ang walang hipay. Saan man pumunta, puros pag-aalala. Ngunit ngayon'y nabuhayan ang aking pag-asa, na ang tadhana'y mas mahalagang makilala ka. Lumilipad-lipad ang puso sa kalayaang natanggap ko, dahil sa iyong sakripisyo doon sa krus ng Kalbaryo. Sumasayaw, sayaw, umiinda ako sa dalan, dahil sa kaligtasan labis mo sa iyong pangalan. Nalaman na tunay na ligaya, ang kapayapaan sa iyong bubuhay. Lungkot, bunot, simangon, nagkalimutan na. Tuwang saya na dalakan. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag. We will now pray the Holy Rosary. Please kneel. O sacred feast, in which we partake of Christ, His sufferings are remembered, our minds are filled with His grace, and we receive the pledge of the glory which is to be ours. You gave them bread from heaven to be their food. And this bread contained all goodness. Let us pray. Lord Jesus Christ, you gave us the Eucharist as a memorial of your suffering and death. May our worship of this sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you won for us and the peace of the kingdom, where you live with the Father and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, the Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Behold the faithful and prudent steward, whom the Lord has set over his household. The Lord has shown him his love and covered him with glory. He has clothed him in splendid garment. Let us pray. Father, you entrusted our Savior to the care of Saint Joseph. By the help of his prayers, may your Church continue to serve our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Lord, open my lips, and my mouth shall declare your praise. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The joyful mysteries.
The Annunciation. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Visitation. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The birth of Christ. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Presentation. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The finding of the child Jesus in the temple. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven. have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world. Have mercy on us. God, the Holy Spirit. have mercy on us. Holy Trinity, one God. Have mercy on us. Holy Mary. Pray for us. Holy Mother of God. Pray for us. Holy Virgin of Virgins. Pray for us. Mother of Christ. Pray for us. Mother of the Church. Pray for us. Mother of divine grace. Pray for us. Mother most pure. Pray for us. Mother most chaste. Pray for us. Mother inviolate.
Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the Holy Rosary, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Queen of the family, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy on us, Queen of the Holy Rosary of Manaoag, pray for us. that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech you, that meditating upon these mysteries of the Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Good morning, brothers and sisters. Welcome to the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. We will now have the morning prayer of the Church, integrated with the celebration of the Holy Mass. We invite you to actively participate in our prayers. Please all stand. Lord, open my lips. And my mouth shall declare your praise. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. Come, let us sing to the Lord and shout with joy to the Rock who saves us. Let us approach him with praise and thanksgiving, and sing joyful songs to the Lord. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. The Lord is God, the mighty God, the great King over all the gods. He holds in his hands the depths of the earth, and the highest mountains as well. He made the sea, it belongs to him.
the dry land too, for it was formed by his hands. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. Come then, let us bow down and worship, bending the knee before the Lord our Maker. For he is our God, and we are his people, the flock he shepherds. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. Today, listen to the voice of the Lord. Do not grow stubborn as your fathers did in the wilderness, when at Meribah and Massa they challenged me and provoked me, although they had seen all of my works. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. 40 years I endured that generation. I said, they are a people whose hearts go astray, and they do not know my ways. So I swore in my anger, they shall not enter into my rest. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Come, let us worship Christ, the Son of Mary. O Mary, of all women, thou art the chosen one, who ancient prophets promised would bear God's only Son. O Hebrew generations, prepare the way to thee, that in your womb the God-man might come to set man free. Please be seated. We do well to sing to your name, Most High, and proclaim your mercy at daybreak. It is good to give thanks to the Lord, to make music to your name, O Most High, to proclaim your love in the morning, and your truth in the watches of the night, on the 10-stringed lyre and the lute, with the murmuring sound of the harp. Your deeds, O Lord, have made me glad. For the work of your hands I shout with joy. O Lord, how great are your works, how deep are your designs. The foolish man cannot know this, and the fool cannot understand. Though the wicked spring up like grass, and all who do evil thrive, they are doomed to be eternally destroyed. But you, Lord, are eternally on high. See how your enemies perish. All doers of evil are scattered. To me you give the wild ox's strength. You anoint me with the purest oil. My eyes looked in triumph on my foes. My ears heard gladly of their fall. The just will flourish like the palm tree and grow like a Lebanon cedar. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God, still bearing fruit when they are old, still full of sap, still green, to proclaim that the Lord is just. In him, my rock, there is no wrong. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. I will create a new heart in you, and breathe into you a new spirit. I will take you away from among the nations, gather you from all the foreign lands, and bring you back to your own land. I will sprinkle clean water upon you, to cleanse you from all your impurities, and from all your idols I will cleanse you. I will give you a new heart, and place a new spirit within you, taking from your bodies your stony hearts, and giving you natural hearts. I will put my spirit within you, and make you live by my statutes, careful to observe my decrees. You shall live in the land I gave your fathers. You shall be my people, and I will be your God. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. On the lips of children and infants you have found perfect praise. How great is your name, O Lord our God, through all the earth. Your majesty is praised above the heavens, on the lips of children and of babes. You have found praise to foil our enemy, to silence the foe and the rebel. When I see the heavens, the work of your hands, the moon and the stars which you arranged, what is man that you should keep him in mind, mortal man that you should care for him? Yet you have made him little less than a god. With glory and honor you crowned him, gave him power over the works of your hand, put all things under his feet. All of them, sheep and cattle, yes, even the savage beast, birds of the air and fish,
that make their way through the waters. How great is your name, O Lord our God, through all the earth. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please all stand. Let us pray. Grant, Lord God, that we, your servants, may rejoice in unfailing health of mind and body, and through the glorious intercession of the Blessed Ever Virgin Mary, may we be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of Exodus. When Moses came to the people and related all the words and ordinances of the Lord, they all answered with one voice, "We will do everything that the Lord has told us." Moses then wrote down all the words of the Lord, and rising early the next day, he erected at the foot of the mountain an altar and 12 pillars for the 12 tribes of Israel. Then, having sent certain young men of the children of Israel to offer burnt offerings and sacrifice young bulls as peace offerings to the Lord, Moses took half of the blood and put it in large bowls. The other half he splashed on the altar. Taking the book of the covenant, he read it aloud to the people, who answered, "All that the Lord has said, we will heed and do." Then he took the blood and sprinkled it on the people, saying, "This is the blood of the covenant that the Lord has made with you, in accordance with all these words of his." The word of the Lord. Thanks be to God. Offer to God a sacrifice of praise. Offer to God a sacrifice of praise. God, the Lord, has spoken and summoned the earth. From the rising of the sun to its setting, from Zion's perfect in beauty, God shines forth. Offer to God a sacrifice of praise. Gather my faithful ones before me, those who have made the covenant with me by sacrifice, and the heavens proclaim his justice, for God himself is the judge. Offer to God a sacrifice of praise. Offer to God praise as your sacrifice, and fulfill your vows to the Most High. Then call upon me in time of distress. I will rescue you, and you shall glorify me. Offer to God a sacrifice of praise. Please all stand. Alleluia, alleluia. Humbly welcome the word that has planted in you and is able to save your souls. Alleluia, alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus proposed a parable to the crowds. The kingdom of heaven may be likened to a man who sowed good seed in his field. While everyone was asleep, his enemy came and sowed weeds all through the wheat, and then went off. When the crop grew and bore fruit, the weeds appeared as well. The slaves of the householder came to him and said, "Master, did you not sow good seed in your field? Where have the weeds come from?" He answered, "An enemy has done this." His slaves said to him, "Do you want us to go and pull them up?" He replied, "No. If you pull up the weeds, you might uproot the wheat along with them. Let them grow together until they harvest. Then at harvest time, I will say to the harvesters, 'First collect the weeds and tie them in bundles for burning, but gather the wheat into my barn.'" My sisters and brothers, the Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Ang pagmumuni-munian natin ngayong umaga ay tungkol sa tinatawag nating duplicity. Duplicity. Yung tinatawag din nating lip service. Makikita natin sa ating unang pagbasa, nung ang Diyos gumawa ng tipan, gumawa ng kasunduan sa mga Israelita, ang sabi niya, I am your God, you will be my people. Kayo ay akin, ako ay inyo. Ang sabi ng mga Israelita, paulit-ulit, we will do everything that the Lord has told us. Sapagkat kami, ang bayan ng Diyos, gagawin namin lahat ang mga sinabi ng Diyos. Paulit-ulit yan, sinabi nila, narinig natin kanina. Pero pagkatapos sabihin ito ng mga Israelita, anong ginawa nila? Gumawa sila ng gintong guya, ng Diyos-Diyosan, ipinagpalit agad ng Diyos. Duplicity. Lip service. Mga kapatid, hindi po natin pinagkakatuwaan ng mga Israelita dito sapagkat kung ano sila, ganoon din po tayo. Yung kasalanan nila, kasalanan din natin. Duplicity. Lip service. Sabi ng Diyos, I am the Lord your God, and you will not take other gods beside me. Ako lang ang Diyos ninyo. Sasabihin natin, we will do everything that the Lord has told us. Pagkatapos yung magsimba dito, baka mamaya bumili kayo sa labas ng agimat, buntot ng pagi, pupunta kayo sa albularyo, tapos ipapabless ninyo yung mga agimat nyo dito. Duplicity. Lip service. We will promise one, we will do another. Sabi ni Lord, thou shalt not kill. Sabi natin, we will do everything that the Lord has told us. Pero tuwang-tuwa tayo sa patayan. Pag may nakita tayong patayan sa TV, wala tayong pakiramdam, pumapalakpak pa yung iba sa atin. Duplicity. Lip service. Promising one, doing another. Hindi lang yung relasyon natin sa Diyos, pati sa relasyon natin sa isa't isa, sa ugnayan natin sa isa't isa. Sabihin natin, mahal na mahal kita, hindi kita iiwan. For richer or for poorer, in sickness and in health, till death do us part. Pero pag yung asawa nyo nag-abroad, nasaan kayo? Di ba? Duplicity. Lip service. Promising one, doing another. Kaya nga ang sabi ni Jesus, tayo daw ay parang mga wheats and weeds. Tila baga mga palay at mga damo. Maiintindihan po ito ng mga magsasaka sapagkat sa bukid, hindi mo mahahalata kung alin ang palay at ang damo. Paano natin malalaman kung alin yung palay at alin yung damo? Pag yung palay namunga na. Sabi nga ng mga pilosopo, we will know a tree
by its fruits. Ang palay namumunga, ang damo hindi. Katulad din natin, yung masama mukhang mabuti, yung mabuti mukhang masama. Pero malalaman natin kung alin ang palay at ang damo sa atin sa pamamagitan ng bunga. Mga kapatid, mabunga ba ang ating buhay? Yung palay, he shares from himself to others. Yung damo, nakikinabang lang. Hindi yan namumunga. Wala yang sinishare. Ang sabi ni Jesus, sa kaharian ng langit, sa kaharian ng Diyos, may mga palay at may mga damo. And we will know the weeds. We will know the weeds by the fruits. Mabunga ba tayo? Kapag pakikinggan natin yung ating mga panalangin, if we listen to ourselves when we pray, malalaman natin kung palay tayo o damo. Kapag ang panalangin natin ay para sa sarili lamang natin, nakikinabang lamang tayo, damo tayo. Kapag ang panalangin natin ay para sa sarili natin at para rin sa ibang tao, doon tayo nagiging palay. Kaya mga kapatid, as we pray together, listen to the prayers that we offer. Let us listen to the prayers that we offer. What kind of person are we in the kingdom of God? Nakikinabang lamang ba tayo sa grasya ng Diyos o ang grasya ng Diyos ibinabahagi natin? We will know the weeds. We will know the weeds by the fruits. At kung tayo hindi namumunga at hindi nagbabahagi sa iba, hindi rin natin nasusunod ang Diyos. Hindi rin natin nagagawa yung pangako sa covenant. We will do everything that the Lord has commanded us to do. Mga kapatid, let us look deep within ourselves. Are we weeds? Or are we weeds? Kayo lamang po makakasagot niyan. Magsitayo po tayo. As a frail and weak people, we bring our petitions before our Heavenly Father, who, in His mercy and love, wants us to be saved and come to the knowledge of truth. For every petition we shall say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That church leaders may also work for the good of souls, especially of the poor and the less privileged. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those entrusted with the delivery of justice may be fair in their judgments. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That as a community, we may recognize the goodness in each other instead of condemning one another for each other's shortcomings. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the sick and those who suffer may be consoled by the truth of God's love for them. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We also pray for our brothers and ministry at Ruma Biara Santo Dominicus and Ruma Santo Tomas Aquino, Saint Dominic, Saint Antoninus, Camiguin, and Calayan. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who have died may enjoy the harvest of everlasting life. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Sa katahimikan po ng ating mga puso, ialay natin sa ating mga panalangin. Heavenly Father, may the power of your love always sustain us. Help us not to get distracted by the cares of the world and not to be overcome by evil in our lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated.
Blessed are you, Lord God of all creation, for through goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. By the mystery of his sacrament, we come to share the divinity of Christ, who humbled himself to share in our life. Blessed are you, Lord God of all creation, for through your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Blessed be God forever. With humble and contrite hearts we ask you to receive us, O Lord. May what we offer before you today be pleasing to your sight. Please all stand. Pray, my sisters and brothers, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Receive, O Lord, we ask, the prayers of your people with the sacrificial offerings, that through the intercession of the Blessed Virgin Mary, the mother of your Son, no petition may go unanswered, no request be made in vain, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we'll lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of all the saints, especially as we celebrate the memory of the Blessed Virgin Mary, to proclaim your kindness as we echo her thankful hymn of praise. For truly, even to earth's ends, you have done great things and extended your abundant mercy from age to age. When you looked on the lowliness of your handmaid, you gave us through her the author of our salvation, your Son, Jesus Christ, our Lord. Through him the host of angels adores your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim, Holy, holy, holy Lord God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please all kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, and Socrates our Bishop, Gerard our Master, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Saint Joseph, her most chaste spouse, with the blessed apostles,
with Dominic, our Holy Father, with Vincent Ferrer and Martin de Porres, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Amen. Please all stand. Let us pray the prayer our Lord taught us. Our Father, Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, and now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Lamb of God, You take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please all kneel. brothers and sisters, behold, this is Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Blessed are we who are invited to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word and my soul shall be healed. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass in air is Reverend Father Art Vincent Pangan O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
Please all stand. The Lord God Most High has blessed you, Virgin Mary, above all the women on the earth. Blessed be the Lord, the God of Israel. He has come to his people and set them free. He has raised up for us a mighty Savior, born of the house of his servant David. Through his holy prophets he promised of old that he would save us from our enemies, from the hands of all who hate us. He promised to show mercy to our fathers and to remember his holy covenant. This was the oath he swore to our father Abraham, to set us free from the hands of our enemies, free to worship him without fear, holy and righteous in his sight all the days of our life. You, my child, shall be called the prophet of the Most High, for you will go before the Lord to prepare his way, to give his people knowledge of salvation by the forgiveness of their sins. In the tender compassion of our God, the dawn from on high shall break upon us, to shine on those who dwell in darkness and the shadow of death, and to guide our feet into the way of peace. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Lord God Most High has blessed you, Virgin Mary, above all the women on the earth. Let us pray. As we receive this heavenly sacrament, we beseech you, O Lord, your mercy, that we, who rejoice in commemorating the Blessed Virgin Mary, may, by imitating her, serve worthily the mystery of our redemption, through Christ our Lord. Amen. Please all kneel for the prayer to Saint Michael the Archangel. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, thrust into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. Please be seated for some announcements. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. From September 27 to October 5, 2019. On September 29, Sunday, additional Masses at 3 and 5:30 p.m. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Solemn Mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in these Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. If you wish to sponsor one or several of the Novena Masses, you may fill out the form at the religious store at the ground floor. The names of the sponsors will appear in the souvenir program if you submit them on or before August 20, 2019. Thank you very much for your continuous support. Please all stand. The Lord be with you, And with your spirit. and may Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Our Eucharist is offered. Go in the peace of Christ. Thanks be to God. Babasbasan po natin ang mga kapatid nating may sakit. Babasbasan rin po natin ang mga religious articles po ninyo. Blessing of the sick. Let us pray. O God, our Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Babasbasan po natin ang inyong mga religious articles. Let us pray. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of His Mother, the Blessed Virgin Mary, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oils, and other articles of devotion be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Let us all sing the Immaculate Mother. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you, as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and
for love of him who is the eternal high priest. Have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion, the priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. It's not just about the manger where the baby lay. It's not all about the angels who
sing for him that day. It's not all about the shepherds on the bright and shining star. It's not all about the wise men who traveled from afar. It's about the cross. It's about my sin. It's about how Jesus came to be born once so that we could be born again. It's about the stone that was rolled away so that you and I could have real life someday. It's about the cross. About the good things in this life I've done. It's not all about the treasures or the trophies that I've won. It's not about the righteousness that I find within. It's all about His precious blood to save me from my sin. It's about the cross. It's about my sin. It's about how Jesus came to be born once so that we could be born again. It's about the stone that was rolled away so that you and I could have real life someday. It's about the cross. The beginning of the story is wonderful and great, but it's the ending that can take you, and that's why we celebrate. It's about the cross. It's about my sin. It's about how Jesus came to be born once so that we could be born again. It's about God's Son nailed to a tree. It's about how every drop of blood that flowed from Him when it should have been me. It's about the stone that was rolled away so that you and I could have real life someday. So that you and I could have real life someday. It's about the cross. It's about the cross. It's about the cross. It's about the I'm the street lights that guide you home. I'll be the GPS when you've lost your phone. I'll be the song that's rocking in your headphones. I'll show you the signs to let you know you'll never be late. Let me start it off by saying this: you mean everything to me, nothing I wouldn't risk. Every single second, a moment that passes by, I'm thinking about you and I really want you to know that there's something more out there, something that will hold you very tight when you're scared. Cause I know when times get tough and it starts to feel rough, it can feel like everything's crashing down on you. When it seems like every road you're on is hit a dead end, there is hope. Let me show. I'm the street lights that guide you home. I'll be the GPS when you've lost your phone. I'll be the song that's rocking in your headphones. I'll show you the signs to let you know you'll never be alone. You'll never be alone. Man, crazy how you got this far. I be sitting just wondering where to start. Last week you were saying that something just ain't right, laying in your bed, staying up all night. Cause this life is harder than it seems. But one thing I've learned is never stop chasing your dreams. And if it ever gets
GPS when you've lost your phone. I'll be the song that's rocking in your headphones. I'll show you the signs to let you know you'll never be streetlights that guide you home. I'll be the GPS when you've lost your phone. I'll be the song that's rocking in your headphones. I'll show you the signs to let you know you'll never be alone. You'll never be alone. Happy Saturday. If you have time, you can go to the field and plant any seed, plant a tree, so that after several years, you will have to reap. Will have a harvest. So plant, and plant. And later on, you will be able to harvest. Happy Saturday. You are the one, there's no one else who lifts me up and gives me water from the well. But there's a hole that seems to drain it away, and once again I'm left in fear and doubt when all my strength is crying out. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do today, and then be raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. The evil wind, it blows a storm to wrap my wound. Just when I think I'm safe and warm, I'm led astray far too easily. It always is hard for me to say I'm wrong until I know I can't go on. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do today, and then be raised to reach me on the pain, like a flower in the rain. Lord, you have searched me and know when I sleep and when I rise. You're familiar with all my ways. Even the darkness will shine like the day when you look into my heart. So here I am again, willing to be opened up and broken like a flower in the rain. Tell me what have I to do today, and then we raised to reach beyond the pain, like a flower in the rain. Shouldn't love you, but I want to. I just can't turn away. I shouldn't see you, but I can't move. I can't look away. I shouldn't love you, but I want to. I just can't turn away. I shouldn't see you, but I can't move. I can't look away.
Our time now is 7 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. O Diyos ko, inihandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa at mga pagtitiis. At isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw nito at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw nito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. A great attitude becomes a great day, which becomes a great month, which becomes a great year, which becomes a great life. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 12 ng Hulyo. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Jesus entered a village where a woman whose name was Martha welcomed him. She had a sister named Mary who sat beside the Lord at his feet, listening to him speak. Martha, burdened with much serving, came to him and said, "Lord, do you not care that my sister has left me by myself to do the serving? Tell her to help me." The Lord said to her in reply, "Martha, Martha, you are anxious and worried about many things. There is need of only one thing. Mary has chosen the better part, and it will not be taken from her." Makikita natin sa Ebanghelyo ngayong linggo ang tagpo na kung saan si Marta ay nagrereklamo sa ating Panginoon na pagsabihan ng kanyang kapatid na si Maria na tulungan siya sa mga gawain sa kusina. Ngunit sinabihan siya ni Jesus na, "Marta, Marta, ikaw ay nag-aagam-agam at nababagabag sa maraming bagay, ngunit isang bagay lamang naman ang mahalaga. At ito ay pinili ng iyong kapatid na si Maria." Maraming beses sa ating mga buhay na tayo ay nababagabag sa napakaraming mga bagay, mula sa simpleng mga bagay sa ating paligid hanggang sa mas malalalim na bagay tulad ng mabuhay at manatiling buhay. Inaanyayahan tayo at pinapaalalahanan ng ating Panginoon na gayon paman maraming bumabagabag sa atin. Nasa atin pa rin ang desisyon kung tayo ay magpapabagabag. Kung ano ang pipiliin nating pagtuunan ng pansin. Katulad ni Maria, pipiliin ba nating ituon ang ating pansin kay Jesus, ang kanyang mga aral at utos, mga bagay na kailanman ay di mawawala sa atin? O tayo ba ay magiging katulad ni Marta, na nililibang ang sarili sa mga bagay na kumukupas at nawawala? Pinatuloy ng magkapatid ang Panginoon sa kanilang tahanan.
Inasikaso ng maigi ni Marta ang mga pangangailangan ni Jesus. Ngunit si Maria ay nakita at nakilala kung sino talaga ang kanilang pinatuloy sa kanilang tahanan. Kaya naman, bukod sa pagbubukas ng kanyang tahanan kay Jesus, binuksan niya ang pintuan ng kanyang puso sa mga turo at aral nito, dahil kanyang napagtanto, nasa kanyang harap ang Diyos. Nawa ay maging aral ang tagpo na ito para sa ating lahat, upang ating matagpuan si Jesus sa lahat ng tagpo ng ating mga buhay. Sa mga pagkakataong pinapatuloy natin siya sa ating mga buhay, tanggapin nawa natin siya hindi lamang sa may bukas na tenga para marinig ang kanyang mga salita, kundi higit sa lahat, may puso na handa siyang tanggapin ng buong buo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos, patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal, hanggang sa susunod na linggo po dito sa binhi ng buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. from September 27 to October 5, 2019. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass to be followed by a solemn procession. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.eradioportal.com or www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manaoag Radio and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM.
sa Manaoag Dominican Radio. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. Get rid of bad habits. You control your habits until they become so strong to control you. You ultimately become what you repeatedly do. Now, are your habits helpful or hurting? Do they bring out the best or the worst in you? A big chunk of your life is controlled by the mind. While you can choose what you eat, who makes the choice to digest your food. While you are aware of your hands, who allows them to sway every time you walk. While you know that oxygen is a must if you want to live, who does the breathing when you are asleep? The answer to all of this is still the mind. There is a part in our head we call conscious, and there is a big part of that we are not even conscious about. It is there. We do not see it, but we know that it exists because of its effects in our everyday life. It is the one for our gasping for oxygen, even when we are daydreaming or dreaming at night. Our beliefs help us react in a manner that is constant and predictable. They also allow us to box people, giving them concrete and precise definitions of who they are. These people operate within the boundaries of what they believe, that no matter what they do, they get the same old results. They do things habitually. They are controlled by the habits that they develop through time. Unfortunately, both good and bad habits make us act spontaneously. The good news is you can always replace your bad habits into something more productive. You can change those old beliefs that do not serve you anymore. You can make a stand and do away with the old patterns that keep messing up with your life. Unless you are an acacia tree, you do not have to stand where you are for the rest of your life. Even trees take roots, grow, bloom, and change through time. Remember, happy people develop as many good habits as they can. Once they're aware of habits that do not serve them well, they scrape and replace them with something more productive. So get rid of the bad habits, because bad habits will only give you a bad, miserable life. So now that you know that there are bad habits that you must get rid, take them away and throw them away. Remember, habits can be replaced by another habit, a good habit for that matter. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Happy Saturday! Welcome the new morning with sweet smile, because you have to be ready like previous schedule of the week. Good morning and wishing you a happy Saturday! Across the world and never find the answer. I could search the sky above and never get any closer. You may
faces. I have nothing left to fear as long as your face is all I can see. You're all I need. Every breath, every step, you're here with me. You give your life for mine to have me by your side. I won't look back anymore. I am yours. You never say goodbye. You are the reason why. I won't look back anymore. I am yours. I belong to you. You and you alone. I belong to you. You and you alone. I belong to you. You and you alone. You're here with me. You give your life for mine to have me by your side. I won't look back anymore. I am yours. Never say goodbye. You are the reason why. I won't look back anymore. I am yours. I can walk across the world. I can search the sky above. You made it all, and I am praise you in the morning, praise you in the evening, praise you when I'm young and when I'm old. Praise you when I'm laughing, praise you when I'm grieving, praise you every season of the soul. If we could see how much you're worth, your power, your might, your endless love, then surely we would never cease to praise. Praise you in the heavens, join with the angels, praising you forever and a day. Praise you on the earth now, join with creation, calling all the nations to your praise. If they could see how much you're worth, your power, your might, your endless love, then surely they would never cease to praise. Everything that
Weak and wounded sinner, lost and left to die. Oh, raise your head, for love is passing by. Come to Jesus, come to Jesus, come to Jesus and live. Now your burden's lifted and carried far away, and precious blood has washed away the stain. So sing to Jesus, sing to Jesus, sing to Jesus and live. And like a newborn baby, don't be afraid to crawl. And remember, when you walk, sometimes we fall. So fall on Jesus, fall on Jesus, fall on Jesus and live. Sometimes the way is lonely and steep and filled with pain. So if your sky is dark and pours the rain, and cry to Jesus, cry to Jesus, cry to Jesus and live. Oh, and when the love spills over and music fills the night, and when you can't contain your joy inside, then dance for Jesus, dance for Jesus, dance for Jesus and live. And with your final heartbeat, kiss the world goodbye. Then go in peace and laugh on glory's side, and fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus and live. Fly to Jesus, fly to Jesus, fly to Jesus and live. Love you po kasama. Let's come now to the Catechism of Catholic Doctrine. The question is, what did Jesus do in the 3 years of his public life? The answer: in the 3 years of his public life, Jesus preached the gospel, the good news of salvation. He taught us the way to heaven. He proved that he was God and that he was the promised Redeemer, Christ the Messiah. Finally, he founded his church. After spending many years in obscurity and humble toil, Jesus Christ began to go about and teach publicly. Leaving his home in Nazareth, he began his public life by an act of great humility. He went to be baptized by St. John the Baptist in the river Jordan. After his baptism, Jesus went into the desert. There he fasted for 40 days and 40 nights. He wanted to teach us to look upon baptism as a call to penance and to prepare for all kinds of activity by mortification and prayer.
After our Lord's long fast, the devil was permitted to tempt him. Christ rebuked the devil, and angels came to minister to him. Upon his return from his 40-day fast in the desert, Jesus called his first disciples. In a few days, he performed his first miracle. He changed water into wine at the marriage feast in Cana at the request of his mother, although he told her his time had not yet come. During the first year of his active life, Jesus drove sellers out of the temple, saying they made it a den of thieves. He cured many people, such as the ruler's son, Peter's mother-in-law, the paralytic at the pool, and the daughter of Jairus. Jesus began the second year of his public life by an act of utmost significance. He chose from the many disciples who followed him the 12, who became his apostles. Jesus himself gave them the name apostles. In the Sermon on the Mount, he summarized his teachings, the law of love, taking the place of the law of fear. During the second year of his mission, Christ performed many miracles. He cured the centurion's servant. He brought back the life of the widow's son at Nain. He multiplied bread and fish. He walked on the water and bade Peter walk on it too. In the second year, he forgave Mary Magdalene and sent the apostles on their mission. He began teaching in the form of parables, connecting what he wanted to teach with common everyday things. Among his parables of this period were the sower, the tares and wheat, the mustard seed, the pearl of great price. In his third year of teaching, Jesus went to Galilee and Phoenicia. He moved on because in Judea, where he had been teaching, the Pharisees, for envy and jealousy, sought to kill him. In Phoenicia, he granted the entreaties of a Gentile, a Canaanite woman, who persevered in asking him to cure her daughter. In Galilee, Jesus cured a deaf and a dumb man using signs that the church has adopted in the baptismal ceremonies. He performed the miracle of the second multiplication of the loaves. On Mount Tabor, he was transfigured in the presence of Peter, James, and John. Among those cures he did were those of the 10 lepers and of the man blind from birth. He promised the primacy over all to Peter, paid the tribute to Caesar, forgave the woman caught in adultery, sent out his 72 disciples on a mission, called the rich young man, instructed Mary and Martha, and was the guest of Zacchaeus. He told the parables of the unmerciful servant, the good Samaritan, the lost sheep, the lost coin, the great supper, the unjust steward, the prodigal son, Dives and Lazarus, the Pharisee and the publican, the laborers in the vineyard. Finally, at the end of his public life, Jesus raised Lazarus from the dead. By this time, the envy of the Pharisees was so great that they were determined to put Jesus to death. Judas came as a ready tool. Mary Magdalene anointed our Lord, as he said, for his burial in triumph. He entered Jerusalem riding on a donkey, with children singing and waving palms. He told the parable of the vine dressers and the heir to show the Pharisees that he knew of their designs against him. Finally, he ate
the Last Supper with his apostles, and instituted holy orders and the Holy Eucharist. In order to spread the good news of salvation, Jesus gathered some 72 disciples. From them, he chose 12 apostles, to whom he gave special instruction and training. Through them, he established his church, which was to carry on his work after his death, to continue teaching what he had openly and publicly taught. He spoke to large crowds, sometimes numbering 4,000 or 5,000 people, as when he multiplied the loaves and fishes. His teaching was called Evangelium, which means good tidings or gospel. Christ taught in the simplest manner, so that all might understand him without difficulty. He used plain, homespun words. He often used signs and parables. He illustrated his meaning by examples from nature and common life. In the doctrines taught by Christ, the leading idea is seek first the kingdom of God. He taught a new rule of faith. He perfected the commandments given in the old law. He taught the precepts of love even for our enemies. He revealed certain mysteries such as this, the Blessed Trinity, his own divinity, the Last Judgment. He instituted the 7 sacraments and the holy sacrifice of the Mass. And the question is, what did Jesus do in the 3 years of his public life? Mga kasama, I have something for you. Let me talk about what school spirit demands of you. Loyalty and enthusiasm are important elements of the so-called school spirit. Proper school spirit, first of all, makes you cooperative. It makes you want to pull together to sacrifice your own wishes for the common good. If you have school spirit, you'd rather attend rehearsals in school than to go to a movie. If you have it, you will do your best to help make your school to the cleanest of all. If you have it, you try to support all the projects of the school, even if you have not been asked to take part. If you have the right spirit, you respect authority. You follow the wishes of your teachers and administrators. If you are in athletics, you obey the coach and the captain. As club member, you abide with the rulings of your class officers. Good school spirit tends to be concerned with everything. Athletic contests and parties are not the only places where it must be shown. You may attend class parties and shout and cheer during games, but if you fail to support the gardening project of your school, if you have no interest in such activities as convocations and debates, you are lacking in school spirit. If you are proud of your school, you will not spit on floors, write on the walls, or make yourself disagreeable with any way. Poor school spirit is noticeable when during convocations, for example, some sing half-heartedly, some whisper to each other, some don't pay attention to what is going on. Selfishness and jealousy have no place in school if there is to be the right spirit. Other unpleasant traits that must be avoided are rudeness, courtesy, pride of the wrong kind. Therefore, take stock of yourself, enter into the game, and take part in everything you can. You are listening to 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami.
as I am, oh God. Broken, wounded, I lay at your feet. You see every teardrop, you feel every pain I feel, 'cause you're not just my God, you're my Father who cares for me. Though the earth gives way, I will bless your name.
hiding in the clouds. I don't feel them shining when I can't see beyond my doubt. The silver lining when I've almost reached the end. Like a flood, you're rushing in. Your love is rushing in. Light up the sky, light up the sky to show me you are with me. I can't deny, no I can't deny that you are right here with me. You open my eyes so I can see you all around me. Light up the sky, light up the sky to show me that you are with me. So I run straight into your arms. You're the bright and morning sun. To show you love, there's nothing you won't do. Light up the sky, you light up the sky. Show me you are with me. I can't deny, no I can't deny that you are right here with me. Open my eyes so I can see you all around me. Light up the sky, light up the sky. Show me that you are with me. Stay tuned for more music. May kasama ka. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-27 ng Hulyo, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Pantaleon. Si San Pantaleon ay isang manggagamot sa palasyo ni Emperador Galerio Maximiano sa Nicomedia, anak ni Eustorio at ni Eubulo. Sa buhay sa palasyo, si Pantaleon ay tumiwalag sa Kristyanismo, subalit nagsumikap ang isang matapat na Kristiyano na si Hermolaos upang mapanumbalik ang manggagamot. Nagsisising inialay niya ang buhay sa pagpapatotoo sa katotohanan ni Kristo nang usigin ng Emperador Diocletiano ang mga Kristiyano noong 303. Siya itinapon sa dagat, binuhusan ng kumukulong tingga at pinugutan ng ulo. Ang punong kahoy na kinamatayan niya ay nagbunga at may lumabas na gatas sa kanyang leeg. Sinasabing ang kanyang dugo sa Ravelio ay nabubuhay hanggang ngayon kung dumarating ang kanyang pista. Siya ay pintakasi ng mga manggagamot tulad ni San Lucas, San Cosme at San Damian. Sumalangit ang santo noong 305. Aral. Kung saan naroroon ang inyong kayamanan, ay naroroon naman ang inyong puso. Kung malabis nating minamahal ang kinapal, ang may-ari ng ating puso at buhay ay hindi ang may kapal. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni San Pantaleon. Ito po muli si Sister Marieta Badua OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Hey guys, every Sunday in the Holy Days, we confess our faith in the communion of saints. Our faith in the communion of saints flows from our faith in the triune God, one God in three divine persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Totally different from one another, but one and the same God. By just being Himself, God draws us closer to Him and teaches us how to live like Him. Though totally different from each other, we can all become one. Those who believe in God are called saints. Through the cleansing water of baptism,
we are made holy and become children under one Father, the fountain of all holiness. Washed clean by one sacrament and sharing one and the same Father, we become brothers and sisters, forming one great community and family, the Church. Within the Church, there are many bonds that bring us closer together. One of them is religious profession, which is a commitment made in public to follow Jesus through a life of poverty, chastity, and obedience. It is a deepening of the vows made during baptism. By making a religious profession, one enters a family within a family, just like the order of preachers. Those who join the religious life become twice brothers and sisters. Every Dominican is warm in heart whenever Dominic, Thomas Aquinas, Albert the Great, Catherine of Siena, Vincent Ferrer, Rose of Lima, Martin de Porres, and many others are honored by the Church because they are twice his brothers and sisters. In each of them, every Dominican finds an example and intercessor while he fares on the road to follow Christ the Lord. Every Dominican is assured that, constantly, his brothers and sisters, closer to him than any other, pray for him and pray with him. These saints, as they eternally behold the face of God, see their brothers and sisters in the present life, helping them too in their life of sainthood. Every Dominican preaching is a grace proclamation as these saints accompany their preaching brothers and sisters through their prayers. The great bond among Dominicans, and indeed among all saints, transcends time and place. It binds believers, holy men and women who have lived in the past, who live in the present, and who are still yet to be in any part of the world. This is 102.7 Dominican Radio. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga may sala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa puso, kaya kami sa lahat ng masama. Bigyan kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga may sala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa puso, kaya kami sa lahat ng masama. Amen.
Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Never forget 3 types of people in your life. One who helped you in your difficult times, who left you in your difficult times, and who put you in difficult times. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. May we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and truly. Ayan, isang mapagpalang umaga, Bayang Pilipinas na naman! Hello dito sa Manaoag, Pangasinan, kung saan naroon ang ating studio, ang Dominican Radio. Magandang umaga sa inyong lahat. Good morning, Noning! Good morning po sa lahat ng mga nakikinig. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, at siyempre yung lahat ng mga, huwag mo kalimutan yung mga nakalagon sa atin sa internet, ha, sa www.radiomanawag.com, at tayo makikita nila live streaming. Ayan, good morning sa mga nakikinig sa atin, yung mga kapatid natin na siyempre probinsya ito, ano, yung mga papunta na sa bukid, papunta sa opisina, papunta sa kanilang mga trabaho. At siyempre, higit sa lahat, yung mga naiwan sa bahay, magandang good morning po sa inyo. Magandang good morning. Siyempre, hyper tayo dahil tuwing magsasalita tayo rito, kailangan natin magbigay ng inspirasyon. Good morning. Ayan, magandang umaga po muli. At ayan, sabahin po kami sa isang oras sa pagtatalakayan at pagbabahagi dito sa programang Ang Kristiyanong Pamilya. At iba pa. Ang programang nagbibigay ng inspirasyon, nagbibigay ng edukasyon at informasyon, no? Na pwede nating gamitin at maging solusyon ng pang-araw-araw nating pamumuhay. Na kaya kung ikaw'y nalulungkot, ano, sa Dominican Radio, may kasama ka. Si Kristo, si Jesus, ayan, Maria, at kami. Kita mo naman, ni Kristo na, may Jesus pa, no? At siyempre, yung mga nakikinig natin dyan, ano, magandang umaga po sa inyo. Samahan nyo kami, at kung gusto nyo tumawag sa amin, at makipag-chat sa amin, o text sa amin, ano? Ang mga telephone numbers ay... Ayan po, mag-text po kayo sa amin, ano? 0917-528-0979 at saka po sa 0917-522-8773. Ayan, pwede rin po kayo mag-email sa amin sa bot_Lea at yahoo.com. Ayun. At syempre ngayong umagang ito, ano? Ang tatalakayan natin ngayon yung grasya ng ating Panginoong Kristo dahil mga nakaraang araw ay tinalakay natin yung pag-ibig ng Diyos. At kung bakit nga ba tayo nakikinig ito? Dahil ito po yung pinangako namin sa inyo na Live Christ, Share Christ na ginagawa natin o gagawin natin dito sa radyo. Ito po yung katuparan ng pangalawang talk, no? Yung grasya ng ating Panginoong si Kristo. Sino nga ba si Kristo? Bakit nga ba siya may biyaya? Ito yung celebration ito, no? Sa 2021 ay magkaroon ng malaking selebrasyon ang ating pamunuan ng simbahan, ang CBCP at sa buong mundo, dito sa Pilipinas, ano,
upang i-celebrate yung 500 years nung tayo ma-discover ni Magellan noong 1521 at magsimula ang unang misa. No? Ito yung patungkol sa ating pananampalatayang Katoliko na tayo tinatawagan ng simbahan at na tayo mga laiko tinatawagan upang mag-evangelize, manghikayat, no? Sa ating mga kapatid na medyo nangihina na o medyo lumalabnaw o nanlalamig sa kanilang pananampalataya, no? At ito ay para sa ating lahat, ano, upang ipakilala muli at muling maipakilala sa inyo ang ating hindi lang ang lumikha, no? Ang katuparan ng paglikhang niya sa pamamagitan ng kanyang bugtong na. Kaya tatalakayin natin, kaya samahan kami, no? Huwag kayong alis dyan. Ang mga telephone numbers namin, kung may mga comments kayo at suggestion ay 0917-528-0979 at saka po 0917-522-877. At yung, yung natin, yung Facebook natin is Bot Leia. Yan, meron din yung ACPI, no? ACPI Radio. Papunta lang po kayo doon at makikita nyo yung ating email din, no? Email, ayan. So, samahan kami, no? Huwag kayong umalis dyan. Kami bigyan, ano? Ang ating Panginoong Diyos ay bigyan ng pagkakataon makapasok sa ating mga tahanan at sa ating mga puso ngayong umagang ito. At subaybayan niyo po itong Live Christ, Share Christ na ito. Sa radio, sa radio. Siyam na talk ito. Siyam na talk po yan, ano? At, maging tuloy-tuloy. Depende yan sa inspirasyon ng Banal na Espiritu na ibibigay sa atin, ano? Kaya, samahan nyo kami, no? At muling natin kilalanin. Sabi nga natin, 3 module to. Yung unang module is Meeting Christ, ano? Ayan, nandiyan po yung paano nga ba natin makikilalang muli ang ating Diyos na lumikha, ang ating Panginoong Kristo at ang Banal na Espiritu, no? Yung Holy Trinity, tatalakayin natin dyan. At ano ba mga biyaya nito, mga pagpapalat gantimpalang makukuha natin kung muli tayong nakikipagkilala at matatamo ang kapangyarihan ng mga nasabing santatlo. Ayan, tawag na! So, simulan natin ito sa maikling panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po, maraming salamat na naman sa umagang ito. Pagbibigay mo sa amin ng pagkakataon upang muling magkaroon ng buhay at makapaglingkod sa iyo, Panginoon. Sa pagkalabit mo sa amin kaninang umaga, ay maraming salamat sa biyaya ng buhay, sa biyaya ng trabaho, sa biyaya ng pagkain, sa biyaya ng lahat ng mga provisyon na ibinibigay mo sa amin, Panginoon. Sa mga answered prayers, Panginoon, maraming salamat. Sa pagpapala at mga gantimpala, dala na ngayong bugtong na anak at ng Banal na Espiritu, Panginoon, maraming salamat. So, maging dalangin namin, samahan mo kami sa programang ito, pangunahan, upang matalakay namin ng maayos. Sino nga ba ang iyong anak na si Jesucristo? Gusto namin siya ipakilala, Panginoon, sa buong mundo, sa lahat na nakikinig sa atin. Kaya samahan mo kami pangunahan ng iyong banal na Espiritu at siyang magsalita para sa amin. Gawin mo na kayong daluyan at gawing instrumento ng iyong kabutihan, pag-ibig at pagmamahal upang ihayag ang iyong paghahari sa sangkatauhan, Panginoon. Samahan mo kami at bigyan ng grasya ng iyong karunungan, ng iyong kaalaman, ng iyong pangunawa. At lahat, Panginoon, the gift of faith, the gift of miracles, upang ito'y maging isang milagro at biyaya para sa lahat ng iyong tagapakinig ngayong umagang ito, Lord. The gift of thanks para maging malinaw at maintindihan ang lahat ng yahayag mo ngayong umagang ito. The gift of thanks para kami makapanalangin at tulad ng ginagawa namin ngayon upang kami iyong samahan at tumimo sa puso't kaisipan ng mga nakikinig ang iyong gustong ipahayag. Ang lahat ng ito'y dalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong bugtong na anak na aming tigapagligtas na si Jesucristo, kasama ang Banal na Espiritu sa kanyang kabunyihan at sa pagtawag at pananalangin kasama ng aming Inang Maria, ang Our Lady of Manaoag. Maraming salamat, Panginoon. Pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. At ang ating pagbasa ngayong umaga natin, babasahin sa inyo ni Leia. Ang mabuting balita yung kay San Mateo. Pumunta si Jesus sa may dakong Cesarea ni Filipo. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, ano ang anak ng tao para sa mga tao? Sino ako para sa kanila? Sumagot sila, may nagsasabing si Juan Bautista ka. May iba pang nagsasabing si Elias ka o si Jeremias o isa sa mga propeta kaya. Sinabi niya sa kanila, ngunit sino ako para sa inyo? At sumagot si Simon Pedro,
ikaw ang Mesiyas, ang anak ng Diyos na buhay. Sumagot naman si Jesus, mapalad ka Simon, Bar-Yona, hindi nga laman at dugo ang nagbigay nito sa iyo, kundi ang aking amang nasa langit. At ngayon sinasabi ko sa iyo, ikaw si Pedro, o bato, at ang batong ito ko tatayo ang aking iglesia, at hindi ito madadaig ng kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang itali mo dito sa lupa ay itatali rin sa langit, at ang kalagan mo dito sa lupa ay kakalagan mo sa langit. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ayun ano, ang ganda nito, no? Dito, hinayag ni Pedro, ang unang Santo Papa, kung ituri nga natin si Pedro, no? At nung tanungin siya ng ating Panginoong Kristo, sinabi niya. At sinabi niyang, kung ibig sabihin, sinasabi na si Juan Bautista ka, no? Sabi ng ibang alagad, si Elias o si Jeremias o mga propeta. Pero nung tanungin niya si Pedro, ang linaw ng sagot ni Pedro. Sabi niya, ikaw ang Misayas, ang anak ng Diyos na buhay. At sabi ng ating Panginoong Kristo, mapalad siya, no? Sapagkat hindi laman at dugo ang nagbunyag dito sa kanya, kundi ang Diyos amang nasa langit, no? Kaya nga, makikita natin dito sa pagbasa ito, ibinunyag ni Jesus kung sino siya kay Pedro. Tayo, di ba, tayo bilang mga Katoliko, di ba, napaka-importanting makilala natin ang ating Panginoong Kristo. At katulad nga na sinasabi namin, ito po yung ginagawa nating Live Christ, Share Christ. Ito po yung galing sa Vatican, ano? Ang Santo Papa Francisco ang unang nagsabi nito noong 2012 at hinayag ang re-evangelization na gustong gawin sa buong mundo. At dito sa atin sa Pilipinas, tayo magsa-celebrate na ika-500 taon ng Katolisismo dito sa ating bansa sa 2021. At bilang paghanday, gusto nating ipabatid sa lahat ng ating mga tagapakinig, especially tayo mga Katolikong Kristiyano, ang tunay at pag-ibig ng ating Panginoon sa atin at hikayatin yung mga kapatid natin, di ba? Siyempre hindi umalis sa dami ng problema, sa dami ng trabaho, wala nang panahon para makinig sa Diyos, wala nang panahon para magpunta sa simbahan at nanlalamig na, no? Kung kaya ang programang ito ay kaisa, ang Kristiyanong pamilya at iba pa ay kaisa, upang muling buhayin natin sa pamamagitan ng pagpapaalala kung sino nga ba ang ating Panginoong Diyos o yung tatlong persona ng Diyos. Mga nakaraang araw, katulad ng sinabi ko kanina, ay natalakay na natin yung pag-ibig ng Diyos. At sa pangalawang tatalakay natin ngayong araw na ito, ay yung sino nga ba? Si Yesu Kristo. No? Kung tatanungin natin ng bawat sarili natin, tayo nga ba? Sino nga ba si Kristo sa atin? Ano ba ang halaga niya sa buhay natin? Ano ba ang nagagawa niya sa buhay natin? Diba kapatid, ano? Yan ba ikaya mo pang sagutin? Diba? Tayo ba ay nakakapanalig pa at nakakapanampalataya sa ating Panginoon? At nasa puso pa rin ba natin siya? Yun ang gusto nating talakayin ngayong araw na ito. Sino nga ba si Yesu Kristo sa ating buhay? Diba? At katulad ng sinabi ko na 1521, nung unang maganap ang misa dito sa Pilipinas at magkakaroon ng 500-year celebration by 2021. So ano nga ba yung grasya ni Hesus Kristo sa ating buhay? Di ba? Lahat tayo mga kapatid, siguro, no? Bata matanda, may iniidolo Maaring yan ay nasa telenovela, maaring yan ay artista sa pelikula, maaring yan ay nasa radyo na papakinggan, ano? At kung saan-saan, maaring yan ay artista o ordinaryong tao, di ba? Maaring yan ay boss mo, maaring yan ay anak mo, nanay mo, no? At kung sino-sino, lahat tayo ay may iniidolo sa ating buhay, di ba? Parang siya yung nagiging pamantayan natin, di ba? Katulad ng mga artista, marami tayong kabataan na pag nakita nilang ganito ang ginagamit na shampoo ng isang artista, pampalambot, nung artista nga, pampalambot ng buhok, di ba? Gamit yan. O sabi ng isa, pampaputi di ba? Gusto natin lahat pumuti, pati nga ako Kaya lang hindi ako pumuti-puti, di ba? At gusto natin maging extra gwapo. Marami diyang mga ipinapahid sa mukha at pagka yung artistang iniidolo mong gumamit ito, para bang kumbinsido ka 101% na ito yung makukuha mo din. Ano ha? Ikaw ba noon, may mga idol ka ba? Sundan. Diba ikaw ang idol mo si Marian, di ba? Marian de la Riva ba o Marian Rivera?
Kasi pag sinabi ko kung sino dun, malaman ko ilang taon na ako. Hindi, pero di ba lahat tayo sinusundan? Kaya nga, tawag niyan, pagka nakikita natin yan, yung iba nga, di ba, pag may Pants Day, pupunta yan doon, at ako, grabe. Talagang inuukol yung buong panahon, maghapon, pupunta rin, mag-aantay upang makita yung kanyang paborito. Ngayon panahon natin, parang Noranin at Bilmanian yun. Ay, parang nalaman din, Oo, pero noong panahon ngayon, pero ngayon, ang idol ko na ngayon, iba na eh. Siyempre, ang idol ko ngayon, yung ipinako sa krus eh. Actually, pinako sa krus, pinagkanulo ng tao, di ba? 2,000 taon na ang nakakaraan. At yan, ang ating Panginoong Hesukristo, no? Marami pa rin ngayon ang maraming hindi nakakakilala, pero marami na rin ang nakakakilala sa akin dahil marami na rin mga komunidad dito na yung Catholic religious communities na talagang nagbibigay buhay, no? Kung sino ang ating Panginoon Diyos. Yung mga komunidad na talagang vibrant ang pananampalataya. Ayan, yes, at dyan ay nagiging idol nila ang ating Panginoong si Kristo dahil sa mga communities na ito nalalaman natin ano nga ba yung mga ginawa ng ating Panginoong si Kristo sa buhay natin noon at ngayon at tuloy-tuloy na paggawa, no? At pag yan na nalaman mo, sigurado ko magiging idol mo din ang ating Panginoong si Kristo. Diba? Dito sa ating mundong ginagalawan, marami na, no? Countless saints ang mga napatay at nakiklaim, no? Maraming tao, milyon, no? Bilyon nga ang nagsasabing follower ni Kristo, no? Marami na ring mga santo at mga martir, no? Ang pinatay, no? Nagpakamartir at napatay dahil sa kanya, no? Maraming mga taong kinilala siya at talagang niyakap na lubos, ano? At sila ay itinaya ang buhay dahil gusto nilang panindigan ang ating Panginoong Hesukristo. Diba? Yung libro na sinulat para sa kanya, diba? Yung banal na aklat ng Biblia, di ba? Dahil 2,000 taon na rin yan ba? Ba't ito hanggang ngayon ay patuloy, no? Patuloy na ay ginagawa natin to bilang pamantayan ng ating pamumuhay. Sabi nga nung iba, ito yung ginagawa nilang manual ng kanilang, di ba? Kasi totoo naman yun, no? Parang mula noon, 2,000 years ago hanggang ngayon, talagang napaka-effective at nandiyan pa rin, no? Lahat ng bilin at panuntunan, pamantayan, utos, at mga aral, no? Ng ating Panginoong Hesukristo. So, sino nga ba si Kristo? Siya ba ay Diyos o isang ordinaryong tao o isang propeta lamang, no? Yan ang tinatanong madalas, ano? Bakit nga ba siya ipinako sa krus at namatay, no? Sino ba si Kristo? Sabi nga nung panahon niya, di ba? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria at kapatid ni na Santiago, Jose, Judas at Simon? Sabi ng iba, taga rito ang kanyang mga kapatid na babae. Hindi ba? Kaya't sila ay nagdududa sa kanya at siya'y hinahamak nila. Yan po yung matatagpuan natin sa Marcos sa stress, no? At dito makikita mo na talagang ang tingin nila sa ating Panginoong Hesukristo nung panahon niya o nung kapanahonan niya ay isang ordinaryong taong may mga kapatid din at namumuhay bilang isang karpintero, no? Katulad ng kanyang amang si Joseph. Kaya wala silang tiwala, di ba? Parang tayo, di ba? Pag may kapitbahay ka, di ba? Sinabi ko, banal yan. Ako, hindi banal. Totoo, banal. Barumbado yan, di ba? Parang hindi natin mapaniwalaan, no? Dahil kilala natin siya. Parang sinasabi natin, alam na natin ang kanyang kalooban, ano? At madalas huhusgahan, ano? Hindi ka nga paniniwalaan, sabi nga nila, sa sarili mong lugar. O, di ba, katulad niya, di ba, sa Nazaret, kung saan siya lumaki, ay hindi siya pinaniniwalaan doon dahil yun nga, lumaki siya doon isang ordinaryong, di ba, wala namang ginawang... Pinagbabasihan kasi nila. Yes. Yes. Inis na makamove on, ano. Pero hindi nila matanggap na ang ating Panginoong Diyos ay ang ating Panginoong Kristo ay isang Diyos at anak ng Diyos, ano. Ang tingin nila, karpintero at isang ordinaryong mamamayan. So, at marami rin na nagkukumpara, no? Sa kanya, kay Buddha, kay Lao Tse, kay Socrates, kay Confucius, ano? Ipinapantay siya dyan sa mga taong yan. Pero kakaiba ang ating Panginoong Diyos, no? Kung titignan natin, ano ba yung uniqueness? Ano ba yung kaibahan ng ating Panginoon sa mga taong ito, katulad nila Lao Tse, nila Buddha, no? Ang kanyang pagdating, mga kapatid, ay pre-announced. Ibig sabihin, wala pa siya. Ay pinag-uusapan na siya doon sa lumang tipan.
No? Sa book ng Isaiah ay sinasabi na at binabanggit na ang kanyang pangalan doon. No? At kung magbabasa tayo ng Biblia, makikita natin doon na talaga nga pala, no? Na talagang noon pa ay pinag-uusapan na. Actually, sa Genesis pa lang nung ilulong ng Diablo si Eva at si Adan, di ba sabi ng Diyos Ama na si Yahweh, may darating na isang lalaki na magiging anak ng isang birhen na siyang dudurog sa ulo ng Diablo na yan. Doon pa lang, no? Kaya nga makikita mo na yung kaganapan ng pag-ibig ng Diyos noon pa lang ay ibinigay na rin ng Diyos mula pa rin sa simula sa Genesis, kung saan nilikha yung si Eva at si Adan. Doon din nung linlangin ito nung sila'y linlangin ng Diablo ay ipinangako na ng Diyos na tutubusin sa pamamagitan ng isang lalaki ay sisilang ng isang birhen, di ba? Siya ay nagkaroon ng dalawang bagay ang kapanahunan, di ba? Merong BC at AD. Ito yung before Christ, ito nga yung sa Old Testament ang nag-usapan siya, at yung New Testament kung saan siya dumating, nabiyak ang panahon mula sa BC naging AD o yung Anno Domini, So, makikita mo, yung kaibahan niya. Yung kaibahan ng atin. Sabi nga nila, every other person who came into this world came into it to live. Jesus came into the world to die. His death was the goal and fulfillment of His life. Yan pa yung kaibahan niya, di ba? O lahat tayo. Di ba? Lahat tayo pumunta rito sa mundo. Sinilang, siyempre, para mabuhay. Sabi nga nila, para matali sa mundo at magpakaligaya sa mundo. Di ba? Panginoon natin, Dumating siya rito para natin. Amen. At yung pagkamatay na yun ay hindi basta-basta pagkamatay na, sapagkat sinubject siya sa maraming bagay, pahirap, pasakit, at kung titignan mo nga siya sa krus, binayubay siya sa krus na kung saan yan ay isa sa pinaka-karumal-dumal na pamamaraan ng pagpatay ng tao nung panahon ng ating Panginoong Diyos. Diba? Sino kaya yung nabuhay dito para mamatay? Siya lang yun, At ang matindi ron, yung pamamaraan. Yes. Oo. At saka yung pagkapatay na yun, yung pagkabuhay na yun, yun ang magdadala sa ating lahat. Salvation. Kung tayo'y maniniwala sa Kanya, di ba? Ano pa ang kaibahan, ng ating Panginoon? Ang buhay niya ay talagang ordinaryo lang, Isa siyang karpintero, di ba? Anak ni Maria. At siguro, iniisip ko, siguro ang gaganda ng ginagawang bangka ng ating Panginoong Diyos, Kasi nagagawa ng mga bangka si Joseph nung panahon na yun, So, gaano kaya kakagaganda yung kanyang mga ginagawa? Dahil noon naman, ay hindi pa naman niya panahon, ay talagang tumutulong siya, So, talagang hindi siya talagang mababa ang simulan niya. Oo. Pero kung titignan mo, kung naging mayabang siguro ang ating Panginoon, pwede naman siya maging hari agad, At, talagang nag-umpisa sa bilang isang tao. Kaya ngayon ito, nag-uusapan yun, parang ito parang walang masabing iba ang tao, nanggaling siya nun, lahat ng nararanasan natin ay dinanas niya bilang tao. Kaya nga, nagkatawang tao siya at hindi niya ginamit ang pagiging Diyos niya doon sa pagiging tao niya. Kaya yun ang mga kaibahan niya, At ganun din ang buhay niya, At ganun din, yung pagiging karpintero niya ay mahabang panahon, Tapos nung kasi nag-30 na, dito nagsimula yung pagiging itinerant preacher, pero yung pangangaral niya yan, hindi man lang umabot ng 100 milya mula sa kanilang tahanan, He had never been into cities with a population of larger than 50,000. So parang mga barangay lang ang pinupuntahan niya, Maliliit lang talaga na lugar. At hindi pa siya malayo. Yes, kung saan siya nagturo, yan, di ba? Kaya nga sa kanyang pagtuturo, pag nakita siya ng mga tao, talagang namamanghain. When the people saw Jesus, they were astonished and ran to greet Him, Doon sa Mark 9:15, makikita natin yan. Yun ang kaibahan niya, di ba, Pag nakikita siya ng mga tao, nagugulat sila, tumatakbo siya ng sinasalubong upang batiin ang ating Panginoong Diyos. Para siya may magnet. Yes, magnetic leader nga din siya, kung tawagin, di ba? Ang buhay niya ay nilalaan niya sa pananalangin, sa pangangaral, di ba?
sa pag-ibig sa tao, di ba? Pinakikita niya ang kanyang misyon, di ba? Pagpapakain, di ba? May pinakain siyang 5,000 katao. Pero yung mga babae at mga bata, ganun na naging buhay niya, no? Puro bigay, grasya, lahat, no? Puro pagpapala ang ginawa niya sa ating mundong ito. Diba? Naging magnetic leader siya, katulad siya nasabi mo, no? Nung tawagin niya si Andres at saka si Pedro ay kasalukuyang naghahabi ng lambat kasama ang kanilang magulang, pero iniwan ito nung magkapatid na yan at sumunod sa kanya. Ganon din kay Santiago, no? At saka kay Juan, no? Kay John and James. Tinawag niya rin ito habang nasa bangka at nagliligpit ng net at hindi na nila natapos iligpit nga yun. Actually, sumunod. Tinawag niya yung disikulo niya. At sumunod, talagang siguro, ano kaya ang dating niya? Gandang lalaki siguro, ha? Talagang parang with power, yung kanyang boses na talagang convincing, ika nga, tapos kahit nga makasalanan, di ba, ang mga tax collector noon, tinuturing na makasalanan. So, sinama niya rin. Kaya nga magugulat kayo, no? Parang ano kaya ang purpose nito? Parang hindi naman masyadong mga aral yung iba. Tapos yung ibang makasalanan pa. Makasalanan ng Pilipinas. Oo. Kasi itong mga tax collector noon, tinuturing na makasalanan sa Saudi yan dahil sila yung nangungulekta ng tax. Nagtatrabaho yan sa Roman Empire. So, bali, ang boss nila, Romano, ang pinahirapan niya, yung mga kapwa nila at pinapatungan pa. Pero, ang ating Panginoon sa Kristo, sabi niya, walang pinipili. Di ba? Meron at wala. Kasama niya, no? At tinawag din niya. Ano pa ang ginawa? Ang buhay niya ay naubos sa, di ba? Meron siyang pinagaling na ipinanganak ng bulag. At nagkaroon pa ng pagkakataon dyan, ang pagalingin niya yan ay pinatawag ang mga magulang niyan. Dahil tinatanong, totoo bang ito'y bulag mula nung pagkasilang? At ito'y pinatunayan ng mga magulang, no? At sinabing totoo. At dumating pa yung panahon, tinakwil sila, no? Sa pananampalatayang Hudyo dahil sinasabing nagsisinungaling sila dahil baka gawa-gawa lang nila yon dahil kay Kristo, no? Si Kristo ay nagpabangon din ng patay, no? Kung matatandaan natin, pag binasa natin, merong isang babaeng nagdadalamhati ang kanyang anak na babae na 12 taon ay malubang-maluba. At pagdating niya ron, sinasabi nga ng mga naroon ay patay na. Sayang lang at nagpunta pa siya. Ngunit sinabi niyang natutulog lang ito, no? O kaya ito'y ang kanyang puntahan ay pinagaling niya ito. No? At lahat ay namangha sa kanya, no? Meron dyan, alam mo, yung amazing na story dito, yung mamang 30 taon na, kasi parang may lugar doon, hindi ko na matandaan kung na parang may bababang anghel at gagalawin yung tubig. Pag ginawa yung tubig, kung sino yung unang makalublob, gagaling. Merong isang mama doon na mahina at hindi siya makapunta sa tubig at nakita niya, sabi niya, anong ginagawa mo rito? Gusto kong gumaling, ika niya. Kaya lang walang maglublob sa akin sa tubig. Every time nagagalawin ng angel yung tubig. So sabi ni Kristo, dahil sa pananampalataya mo, magaling ka na. At dito rin nagsimula, no? Nagsimula dito dahil yung pangyayaring yun ay ginawa niya ng Sabat o yung araw ng pamamahinga na sagrado nung panahon na yun, no? Hindi ka pwedeng gumawa nung panahon na yun. At doon nagsimula yung panghinala sa kanya, no? O isa sa mga tagpo kung saan tinuligsa siya at simulan siyang pagplanuhan kung paano ipapapatay, ano? Yung kung matatandaan natin, ang buhay niya din, ito yung meron 12 taon ng babae na dinudugo, At ito ay nagkaroon ng kagalingan dahil sabi niya, mahipo ko lang yung laylayan ng damit. Sa laki ng pananampalataya, nagagaling siya, no? Oo, grabe, no? Mahipo lang talaga, Oo, grabe. No? Totoo naman nangyari, Oo, di ba? At nagulat pa nga si Kristo dyan, ang ating Panginoon, dahil nagulat siya, may lumabas na kapangyarihan sa kanya, Naramdaman niya. Oo, dahil, pero makikita mo yun, dahil sa pananampalataya ng babae, yung kapangyarihan ng pagpapagaling na yun ay talagang kumawala, no? Dahil sa labis na pananampalataya ng babaeng ito. Ganun din doon sa babaeng Samaritano, no? Na kinausap niya. At pinagaling din. At napakaraming bagay pa. Pero alam mo,
ang pinakasikreto, isa sa pinakasikreto sa buhay ng ating Panginoon, ay yung kanyang prayer time. Di ba? Every time yan, madaling araw, gabi, pupunta yan sa isang lugar, no? Na tahimik at doon mananalangin. Na parang sinasabi niya sa atin na, siguro tayo din, tayo din magkaroon ng praying time, no ha? Yung kanyang buhay ginugol sa pananalangin, sa pagpapagaling, sa pagpapakain, sa pangangaral, at higit sa lahat, di ba? Ang buhay niya ay siyang nagbigay ng salvation. At sa tuwing may gagawin siya, talagang idinadasal muna niya sa Ama. Oo nga, no? Yun ang mapapansin mo doon, Every time nagagawa siya ng himala, gagawa siya ng isang bagay, para bang nagpapaalam siya, no? Humihingi siya ng patnubay, basbas sa atin. So, siguro ganun din ang gusto niyang gawin natin, Tayo tuwing kikilos, tawagin natin siya, isama natin siya, pag tayo'y nananalangin, para maging, maging, umaga, di ba? Sa pangalan ni Jesus, kasama ng banal na Espiritu, yan. Tayo mananalangin ng ganun, At ito, di ba, dun sa 1:14-12, di ba? Oo. Pakatandaan ninyo, ang nananalig sa akin ay makakagawa ng mga ginagawa ko at higit pa kaysa rito sapagkat babalik na ako sa Ama. No, greater things. Diba? Greater things, makakagawa ka. So kung nakakapagpagaling ka pala, ay kung nakakapagpagaling ng ating Panginoon, tayo rin pala, ay makakapagpagaling, at makakagawa ng mas higit sa ginawa niya sapagkat hihinto na yung paggawa niya mula, di ba? After 3 years kasi pinatay siya, Pagbangon at pagkabuhay niya, umakyat niya sa Ama. So, sa mga susunod na panahon, makikilala natin itong sinasabi niya, sapagkat babalik na ako sa Ama at ipapadala ang karungtungan, ang banal na Espiritu. Kaya sabi niya, mas marami kayong magagawa. O kaya nga natunghayan din natin yan, di ba? Sa aklat na mga gawa, di ba? Ang mga apostoles, ang mga disipulo, ay nakagawa ng ginagawa ng ating Panginoong Diyos. At nahigitin pa siguro, nagbuhay din sila ng patay, So, naging martyr din sila para sa ating Panginoon. So, lahat, sinundan nila yung yapak ng ating Panginoon. Ganun, Ganun ang ginawa ng mga disipulo dahil doon, sa basbas nga ng banal na Espiritu, natatalakayin din natin yan later on, At dito nga, pinakikita ko dito sa Mark 14:16-62, Sabi niya, at ang nakakita ng ngunit, diba? Ito yun, ngunit hindi umimik. Namumulol ako, ayan. Sige nga. Ngunit hindi umimik si Jesus at hindi sumagot ng anuman. Muli siyang tinanong ng pinakapunong pari, ikaw nga ba ang Kristo, ang anak ng mapagpalang Diyos? Sumagot si Jesus, ako nga. Makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan sa lahat. Makikita rin ninyo siyang dumarating na nasa alapak ng kalangitan. Ayan. At yan ay makikita sa Marcos 14:61-62. Oh, ito yung panahon na nakasakdal na siya, Tinatanong siya ng high priest kung siya yung pare, Ay kung siya yung anak ng Diyos, na mapagpalang Diyos. At sinabi nga niya, oo. At dito, sabihin niya, dito nagsimula yung nung sirain nung high priest yung kanyang damit at pagsakdal siya na blasphemous at nagpapanggap na Diyos, Kasi maraming insidente rin na ang ating Panginoon sa Kristo yung nagpagaling, hindi lang nagpagaling, kundi nagpatawad pa ng mga kasalanan ng tao. Kung kaya parang ang naging tingin sa kanya ay kakumpetensya at siya'y balakid, sa mga pariseyo, mga eskriba, mga namumuno sa relihiyon ng panahon na yun, Ang tingin sa kanya ay isa siyang balakid at malaking bara sa kanilang lalamunan, kung kaya siya ay pinagsakdal nila siya at hinimok ang taong bayan na lumaban o mag-aklas laban sa kanya, Diba? At kasi sinabi niya rin sa Juan 12:40, at ang nakakita sa akin ay nakakita sa nagsugo sa akin, sabi niya. At ako at ang Ama ay iisa, sa 1:30. Kaya parang antitindi nung binitawan niya rito, sa harap ng kongregasyon nung panahon na yon ng mga pariseyo. Sumagot si Jesus, makatandaan nyo, bago pa pinanganak si Abraham, ako ay ako na. Biruin mo yun, Kung ikaw ay isang high priest, kung ikaw ay isang mananampalataya ng panahon na yon at itinuturing mo ang sarili mong ikaw ang nakakaalam at nakakakilala sa Diyos at makakarinig ka ng isang
karpintero at ordinaryo, no? Na nagsabing siya ay Diyos, no? Naku, di ba? Matataranta ka rin siguro. At talagang ipagsasakdal mo siya. At ang nakakita sa akin ay nakakita na rin sa nagsugo sa akin. Tapos ito, matindi, ako at ang Ama ay iisa sa 1:30, no? Pakatandaan nyo, bago pa ipinanganak si Abraham, ako ay ako na. So, sinasabi niya, ano ko, mga musmus pa kayo, o wala pa kayo, di ba? Ay, Diyos na ako, di ba? Ako na si Kristo. So, yun ang kaibahan, ang kaibahan ng ating Panginoong sa Kristo. Diba? Siya ay Diyos. Siya ay Diyos. Di ba? At kung ititingnan natin yung binanggit natin kanina, kung tungkol kay Buddha, kay Confucius, kay Muhammad, ang kaibahan niya at ang buhay niya, ang mga taong ito ay talagang tao lamang sapagkat wala sa kanilang nag-claim na sila ay Diyos o anak ng Diyos. Ang ating Panginoong Jesucristo lamang. Diba? When Jesus saw the faith of these people, He said to the paralytic, "My son, your sins are forgiven." Now, some teachers of the law who were sitting there wondered within themselves, how can he speak like this, insulting God? Who can forgive sins except God? Who can forgive sins except God, sabi nila sa Mark 2:5 and 7. At sa Tagalog sabi niyan, nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, pinatawad na ang mga kasalanan mo." May nakaupurong ilang tagapagturo ng kautusan na nag-isip ng ganito, bakit siya nagsasalita ng ganoon? Nilalapastanganan niya ang Diyos. Hindi ba't ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan? Grabe, no? O, tignan mo yun, ano ha? Kasi ito yung istorya nung tungkol dun sa paralitiko na may kaibigan at gusto rin bumaling yung kaibigan nila. So, ang ginawa nila, dinala nila kay Jesus. Pero hindi sila makapasok doon sa pintuan. Sa dami ng tao. Kung kaya, dahil sa tindi ng paniniwala nila, na siya ay gagaling, basta makita ni Kristo at mahipo, ay bumuo sila ng isang planong, o nagplano sila na tinanggal nila yung bubong ng bahay. At doon, hinugos, binaba ng dahan-dahan sa harapan ni Kristo. At yun, no? At dahil nakita ng ating Panginoon yung pananampalataya ng kaibigan at ng taong ito, no? Sa laki ng pananampalataya, sinabi niya sa Panginoon, anak, sabi niya, pinatawad na ang mga kasalanan mo, di ba? Kaya, parang sinasabi dito na ang ating Panginoong Diyos ay ganun ang kapangyarihan, di ba? At ang matindi rito, nung sabihin niyang pinatawad na rin, ano? Ang mga kasalanan mo. Na siyang naging, ayun na naman, no? Na-intriga na naman sila. At sinabi pa niya, no? Maliban sa, di ba, sabi niya kanina, ako ay si Abraham, no? Wala pa si Abraham, parang ako ay ako na, no? So, parang yung mga tao talagang, ano ba ito? Sino ba ito? Mayabang, oo, parang mayabang, di ba? Ang nakakita daw sa kanya, sabi niya, ay nakakita na sa Ama, di ba? Di ba? Bago pa ipinanganak si Abraham, siya na. Tapos ang matindi, ako at ang tatay ko ay isa. So parang, wow, sino tong mamang ito, no? Tapos, ano bang sinasabi mo na ang Diyos lang talaga dapat? Oo, nagsasabi, oo, di ba, no? Pero ngayon, meron, sino tong anak ng karpintero? Sino tong anak ni Jose na to na kapatid nila, di ba, na nagsasabing, di ba? Anong kalapastanganan sa Diyos, di ba? At sabi niya, pinatawad na ang mga kasalanan mo. Ang sabi nila, sino ba nagpapatawad ng kasalanan? Hindi ang Diyos, di ba? So yun, ano? Kalapastanganan sa kanila yun. At dyan, nagdagdagan na naman. Kaya nga yung pagkakasakdal sa kanya, ay nagugwat sa mga tagpong ito, no? Yung pagpapagaling niya, paggawa niya ng Sabbath day, pagpapatawad ng mga kasalanan, no? Lahat kalapastanganan. Kaya nga, kung minsan itatanong mo, si Jesus ba ay sinungaling, lunatic, o Diyos, no? Dun sa nakikita natin, sino nga ba siya, no? Kung siya ay sinungaling, ba ay wala tayong kaligtasan ngayon, no? Kung sila ay saraulo, o loko-loko, ba, wala naman siyang ginawa na kalokohan at pwede mong sabihin ginagawa ng mga loko-lokong tao, di ba? Kung hindi niya ginagawa yung mga nun, di ba maliwanag na siya ay Diyos? Na ang ating Panginoong Jesucristo ay Diyos? Di ba? Ano yung mga katunayan? Siya ay binayubay sa krus. Sa kalbaryo ng pagkamao, pinatay siya at binayubay sa krus.
at muling nabuhay. Di ba? Yung binabanggit natin kanina, no? Sila Lao Tse, sila Buddha, sila Confucius, ay ng mga mata yun, pero nabulok. Ang ating Panginoong Diyos ay muling nabuhay pagkatapos ng 3 araw. Katulad ng ipinapangaral niya bago pa siya patayin. Tayo, ang mga tao, talagang kung minsan yun no? Imaginein mo, doon sa may tagpo pa dyan na nung kay Pilato, ang gusto nilang palabasin ay si Barabas, ay isang kriminal, no? Ay isang mamamatay tao kaysa kay Kristo. Na nakita nila na wala namang ginawang masama kung hindi puro kabutihan lang. Di ba? Nagpagaling ng may sakit at lahat-lahat. Di ba? Siya yung resurrected Christ. At sino ba? At dito'y pinatunayan niya yun sa kanyang mga disipulo na siya ay talagang Diyos. Si Tomas na nagdududa sa kanya ng maraming beses. Si Tomas na nagsasabing hindi siya maniniwala hanggang doon sa maipasok niya ang kanyang daliri sa pinagpakuan, no, ng palad ni Kristo, ilagay sa tagiliran kung saan biniyak ng sundalo na tagiliran, ay hindi siya maniniwala. Ngunit ito'y pinabulaanan lahat ng ating Panginoong Kristo sapagkat nagpakita siya kay Tomas. At doon nga ay pinasuot ang kanyang mga daliri sa kanyang mga kamay, ganun din sa tagiliran. Diba? Katunayan ang pagiging Diyos ng ating Panginoong Kristo. Kaya nga tayo, no? Kung tatanungin tayo, sino nga ba si Kristo sa atin? Siya ba'y Diyos nga? Itinuturing ba natin siyang Diyos? Diyos na kakampi natin? Diyos na nagkatawang tao? Diyos na pumunta upang mamatay, upang tayo magkaroon ng buhay? Diba? Diyos na nagpagaling, Diyos na bumuhay ng mga patay. So, kitang-kita natin yung pagiging Diyos niya. Pero marami sa atin ay hindi pa rin tumatanggap, di ba? Yung pagiging centurion, no? Maalala natin siguro, may story sa Biblia, di ba? Yung kanyang alipin o yung servant niya ay may sakit. Sabi ng ating Panginoong Jesucristo, pupuntahan ko, halika, puntahan natin. Sabi niya, hindi na po, Panginoon. Ako din naman ay sundalo. At pag sinabi ko sa aking mga kawal na pumunta ron, gawin to, gawin yan, ay sumusunod sila at nangyayari. Kayon din naman, sabihin nyo lang ng kagalingan para sa aking alipin, ay gagaling na siya. No? Yung pananalig na yun. Yung mga ganung pananalig ang nagbibigay ng parang astonishment, no? Kahit na Panginoon, ang ating Panginoong Jesucristo, talagang nagugulat siya sa may mga ganung pananampalataya, no? Na talagang 100%. No? Hindi ka mukha ni Doubting Thomas, di ba? Nagkaroon pa siya, matagal niya kasama ang ating Panginoon. Ngunit nagduda pa rin. At tulad ng mga Pariseyo na yan, na walang silang nakita kundi pagpapagaling, pagpakahawang gawa, no? Ng ating Panginoong Jesucristo. Kaharap nga sila, buhayin niya si Lazarus, eh. Di ba? 4 na araw nang patay si Lazarus at binuhay niya. Si Simon Pedro, na napahiya dahil sinasabi niyang tapat siya. Ngunit tumating doon sa panahon na 3 beses niyang pinagkanulo o pinagkait ang ating Panginoong Jesucristo. Pero ang Diyos, pinatawad sila. Si Nathaniel, na tinawag ni Felipe, sabi niya, nandun kinakita ko na yung Misayas. Sabi ni Nathaniel, pero sumama. Pero bago sila nakita ng Panginoon, o bago sila kapagsalita, sabi niya, nakita kita sa ilalim ng puno, At nagulat si Nathaniel, sapagkat sino ang makakakita sa kanya? Hindi pa naman niya na-meet ang taong ito. At naniwala din. Tayo, no? Tayo, sa buhay natin ito, gaano ba ang paniniwala natin sa ating Panginoong Jesucristo? Who is Jesus Christ? Ano mo kung titignan natin yung mga pinag-uusapan natin? Puro grasya, no? The grace of Jesus. The grace of Jesus. Ang ating Panginoong Jesucristo nagpunta rito upang tayo ibigyan ng biyaya. Upang tayo kumbinsihin na may buhay na walang hanggan. Upang sa atin isiwalat na ang buhay dito sa ating kinalalagyan ngayon sa lupa ay pansamantala lamang. Marami siyang kababalaghan, katulad ng sinasabi ko kanina, yung pagbuhay niya kay Lazarus na 4 na araw ng patay. At dito pinatunayan niyo, actually, dito sinabi nga niya na para maniwala kayo. Binigyan niya ng kamulatan ng tao.
Kaya't inalis na ito yung sa Juan 11:41-42 eh. Sabi niya, kaya't inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dinirinig mo ako at alam kong lagi mo akong diringgin. Ngunit sinasabi ko ito dahil sa mga taong naririto upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Ayan, hayagan dito. Pinakita niya sa mga lahat ng nando doon. Pero makita mo rin dito, ipinakita niya yung paggalang sa Ama. Na tinawag niya ang Ama. At pinatutunayan, para maniwala, na ikaw ang nagsugo sa akin. Si Kristo, sa kanyang grasya, di ba? Sa lahat ng kanyang ginawa. Tayo, naniniwala ba tayo doon? Bagay, talagang kung titignan mo, napakahirap di ba? Katulad nung kanyang mga apostoles lang mismo, hirap Nung nakita nilang... Nakasama at nakita na nga Oo. Yung grasya niya, hindi pa rin makita Yung Jesus empty tomb, di ba? Yung nawala doon ang ating Panginoong Jesucristo dahil pumunta na nga, nag-resurrect na nga siya. Kung kaya nga, di ba? Tayo mga kapatid ay laging kinakatok ng ating Panginoong Jesucristo sa ating pamumuhay. At makikita natin ang kanyang grasya ay pasimula pa lang ay naroon na. Sabi ko na tayo, marami tayong iniidolo. Sino bang iniidolo natin? Ano bang grasya ang nakukuha natin sa iniidolo natin minsan? Ano ba yung mga pagpapalang nakukuha natin? At yung mga iniidolo mo ngayon, kapatid, ay magbibigay sa'yo ng buhay na walang hanggan. Hindi, Marami ng taong nabuhay. At sinasabi, na sila'y mananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Hinahabon tayo ng ating pananampalataya at ang ating Panginoon na rin. Ngayong taong ito ay taon ng Laiko, o Year of the Laity na tinatawag. Sinabi mong Laity, ito yung mga ordinaryong tao, tayo yun, At tayo tinatawagan, at tayo magsalita. At tulad siguro ng ginagawa natin ngayon dito sa radyo, ipamalita kung sino nga ba ang ating Panginoong Jesucristo. Ano nga ba ang nagagawa niya sa buhay natin? Maglilimandaang taon na ang ating pananampalataya, pero hindi pa rin natin alam kung ano ang grasya ay binibigay sa atin ng ating Panginoon, kung kaya tayo hindi pa rin tumatalima. Karamihan nga o marami na nga, actually ang tumalikod o nanghina ang pananampalataya. Sino nga ba si Kristo? Diba? Ang tingin natin, siya ay isang siraulo dahil pumunta rito para magpakamatay. Diba? Hindi tayo maniwala sa kanyang layunin at plano ng Diyos para sa atin. Diba? Ang tawag sa atin ngayon, ang panawagan siguro, ibalik natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoon. Sabagat kung titignan natin, maraming naging santo, maraming nagpakamatay para sa ating Panginoong Diyos dahil sa kanilang paniniwala. Tayo, nasaan ba yung paniniwala natin? Ang libro na iniwan sa kanya 2,000 years ago, ay iniwan niya para sa atin. Ito ba'y nabubuklat man lang ba natin? O meron ba tayo nito sa bahay? Nahaalikabukan lang. O sinasapot lang. Ang librong naghahayag ng lahat ng grasyang pwede nating makuha sa ating Panginoong Diyos. Sinasabi mo, ito yung manual ng buhay. Oo, di ba? Naitanong na ba natin, sino ba si Kristo? Ano kaya isasagot natin? Pag tinanong tayo, kapatid, sino si Kristo? Diba? Sino siya sa buhay mo? Siya ba isang ordinaryong taong nabuhay lang basta at naging kwento na lamang? Diba? At tayo ba ay naniniwalang siya anak ng isang ordinaryong karpintero na wala naman nagawa sa buhay natin? Diba? Sino ba na ang tingin natin kay Kristo? Siya ba ay si Buddha, si Lao Tse, si Socrates, o si Confucius? Na alam naman nating hindi nagsalita tungkol sa pagiging Diyos at anak ng Diyos. Sila'y namatay at nabulok. Ang ating Panginoong Jesucristo'y namatay, ngunit nabuhay pagkatapos ng ikatlong araw. Ang kaibahan niya ay dapat nating makitang lagi. Ang uniqueness niya, yung pre-announce na pagdating niya, na nagkaroon ng hati sa dalawa ang panahon, mula BC hanggang AD. At ito'y namamayagpag 2,000 taon na mahigit ang nakakaraan.
Diba? Maraming libro, maraming mga taong sinilang o naging bayani o naging significant sa ating panahon. Pero ilang panahon lang ay nawawala na. Ang tinutukoy natin ay ang ating Panginoon sa Kristo mula noon hanggang ngayon ay nariyan pa rin. Ang kanyang kaibahan, di ba? Ang kanyang kumparito'y para sa atin dahil mag-aalay lang siya. Sacrificial lamb. Mag-aalay ng buhay para tayo naman ay magkaroon din ng buhay. So yun ano, kitang-kita natin ang pag-ibig sa atin ng Diyos. Ang ating Panginoong si Kristo walang ginawa kung hindi magmahal at tumubos. Kung kaya nga ang tanong muli, diba? Sino siya sa buhay mo, kapatid? Tayo tinatawagan ng ating simbahan na magbalik loob. Sana wag mahuli, no? Sana makapagbalik loob tayo at tunay na tangkilikin natin ang ating Panginoong Jesucristo bilang anak ng Diyos na nagbibigay ng lahat ng pagpapala sa ating buhay na hiram na ito. Sana huwag din muna natin antayin na may mangyari pa, may mangyaring malaking problema o malaking pagkakasakit o anumang bagay para tayo maniwala at manalig, ano? Oo, maniwala at manalig at magbalik loob sa atin. Sabi nga nila, to see is to believe. Sabi nga natin, believe and you will see. Diba? Ayan ang Diyos di ba? Maniwala ka. Ha? Maniwala ka. At siya ang bahalang gumawa para sa iyo na. Jesus is God. Jesus is not a liar. Jesus is not a lunatic. But Jesus is God. Sa buhay natin, mga kapatid, sana mapanatili natin, sana makita natin, sana mayakap natin. Katulad ng mga taong yumakap sa ating Panginoon, yung paralitiko, yung bulag sa pagkabata, yung babaeng dinudugo, di ba? At sana magkaroon tayong pananampalataya katulad nila Pedro din, nung magkaroon ng panahon dahil alam nilang siya Diyos. Kung sabihin kay Pedro na ilaglag mo sa kaliwa o sa kanan, diba? Kahit na magdamag ng isda si Pedro at professional na fisherman, sinunod pa rin ang ating Panginoon. Dahil alam niya na ang nagsasalitang yun ay Diyos at walang imposible. Dahil magdamag silang ng isda, wala nangyari. Pero nung ihulog nila at sumunod at naging obedient sa ating Panginoon, ano nangyari? Laksalaksang isda. Diba? Ang kanilang nakuha. Diba? Yung pananampalataya nung paralitiko. Sana magkaroon din tayo ng pananampalataya sa ating Panginoon na may paninindigan, hindi. Pagka may pagsubok na, wala na. Talikod na. Ayaw ko na dyan sa relihiyon na yan. Mahirap dyan. Mahihirap ang tao dyan. Puro krus ang pinapasan dyan kasi nandyan si Kristo. Si Kristo pinapapasan yung krus sa mga Katoliko. Hindi po totoo yun, no? Lahat tayo, no? At sana kung makikita lang natin na yung krus na yan ang magdadala sa atin sa kaluwalhatian sa buhay na walang hanggan, no? Sapagkat yung krus na yan na dumadating sa atin, ay darating yan na may kasamang Kristo. Ibig sabihin, pag dumating yan sa'yo, meron kang kaparaanan, di ba? Uno, G's, 13 nga, ng Corinthians, di ba? Hindi ka niya bibigyan ng pagsubok na hindi mo kaya. Ang dating ng pagsubok na yan, bibigyan niya ng kaparaanan. Mura ito yung mapagtagumpanan. Dahil dito, no? Kasi sa mga pagsubok naman, masasaliksik ang puso natin. Na kung tunay na naniniwala tayo sa grasya ng ating Panginoong Diyos. Sa mga pagsubok din, yun ang magpapatibay sa atin. Amen. Di ba? Yan ang magpapatibay sa atin. Yan ang magbibigay sa atin, no? Ng pagkapit sa ating Panginoon na siyang gustong-gusto ng Diyos. Dahil dito, sa mga pagsubok din, makakabalik tayo sa Kanya at maangkin natin ang kaluwalhatian niya. No? Kaya sa susunod, tatalakayin natin, ano ba yung sinasabi niya kanina, no? Na ibibigay niya kapag alis niya. Yan ang susunod na tatalakayin natin. Ngayon sa bukas, huwag kayong bibitaw, no? Bukas ay tatalakayin natin, no? Ang grasya, no? Ng banal na Espiritu. Maliban sa ating, no? Maliban sa ating Panginoong Kristo ng katawang tao, may ipinadala siya na Espiritu upang tayo'y pangalagaan. Pero for now, no? Para maging katuwang natin. Yes, katuwang. Alasag, ikang advocate. Kaya abangan niyo po yes. Susunod na tatalakayin. Yeah, kasi kayo,
Sangay, di ba? Ngayon, i-focus natin. Yung grasya, kapatid, nasa paligid mo lahat yan. At yan, ang unang nagdala ay ang ating Panginoong Jesucristo. At sana mula kung sa Ama. iidolo natin, yung talagang pinanggagalingan ng grasyang dumating sa atin. At sana makita rin talaga natin kung kanino talaga nanggagaling yung mga Walang masamang mag-idolo ka, no? Pero, mas maganda kung maging idolo mo ay talaga nagbibigay ng buhay na walang hanggan. And with that, Amen, di ba? Yung sabi natin, Amen. Jesus is God. Jesus was resurrected. Jesus, di ba? Nagpunta sa Ama. Kaya nga, di ba? Tayo'y kinakatok ng ating Panginoong Diyos sa Revelations 3:20. Papasukin natin siya sa ating buhay upang siya ay makasama natin sa ating hapag. Dahil sabi niya, kung sino man ang bubukas ng pintuan na aking kinakatok, which means tayo, no? Yung buhay natin, ay sasaluhan ko. Ako'y papasok doon at sasaluhan ko siya sa kanyang hapag. Makakasama natin siya, kapatid, kung tayo ay papayag na pumasok siya sa ating buhay. Amen. Hindi na natin dapat ipagpabukas, ano? Ngayon na, now na, sabi niya. Now na. At yan, ano, sana kahit pa paano ay nagkaroon ng liwanag, ano? Ano yung mga grasya ng ating Panginoon? Bakit tayo dapat manumbalik sa ating Panginoon, ano? Ano yung mga matatamo natin, ano? Nakita natin, ano? Ang kanyang mga ginawa para sa atin. Ang nangyari, no? Lalong-lalo na sa panahon, BC AD. Tatapusin natin ang ating programa sa pamamagitan ng panalangin sa anak naman, ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Mapapagin na muli po, salamat na naman. Salamat sa iyong grasya. For unveiling our eyes and ears and our thoughts, Panginoon. Salamat sa pagtatanggal mo ng mga bara sa aming mga mata, sa aming mga tenga, sa aming kaisipan. Salamat at sa umagang ito'y nalaman namin na ikaw nga pala ang grasya ng Diyos, na ikaw nga pala mismo ang anak ng Diyos, na ikaw nga pala ang ginamit ng Diyos upang kami tubusin sa lahat ng aming pagkakasala. Na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng patnubay, na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng mga pagsubok, ngunit kasama kang pumapasa. Na ikaw ang Diyos na nagbibigay ng awa, grasya, pagpapala at gantimpala. Lord God, ang dami namin kasalanan sa iyo. Dahil tinitignan ka namin bilang ordinaryong karpintero, at sinajudge ka namin kapag may nangyayari sa buhay namin, ay wala kang magawa at hindi ka namin kasama. So umagang ito'y salamat sa pagmumulat mo at naipaliwanag ang iyong kabanalan at ang iyong grasya na dala-dala sa sanlibutan ito. Salamat, Panginoon, at tulungan mo sana kaming makapagbalik loob. Marami kaming hindi kayang gawin. Marami kaming kinatatakutan. Marami kaming alalahanin. Kaya tinataas namin siya sa umagang ito ang lahat ng ito. Ang pagpabalik loob ay hindi namin magagawa, Panginoon. Hindi mo kami sasamahan. Bigyan mo kami ng karunungan mula sa iyo upang ang pintuang ito na sinara namin na mahabang panahon ay muli namin mabuksan. Ang pintuang ito yung tinali ng mga pagsubok, pait ng buhay, at mga karanasang hindi mabuti ay muling magmilagro upang magbukas at patuloyin ka sa aming buhay. Samahan mo. Gusto namin ng grasya mula sa iyo. Gusto namin makasama ka. Gusto namin ikaw ang patakbo ng aming buhay. Kaya samot na langit namin. Samahan mo kami. Mga kapatid namin may mga sakit, may mga karamdaman, anong karamdaman ka. Katulad ng tinalakay ngayon, walang imposible siya ang Panginoon sa Kristo. O kaya lahat ng mga sakit ay pagalingin sa mga oras na ito, pipuin sa mga oras na ito, sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ibigay ang kagalingan. At katulad ng aming natunghayan ngayong umaga ito, magmaaliwala sa aming pakiramdam, mawala ang mga sakit na nararamdaman, at magkaroon ng kalayaan sa pamamagitan. Ang lahat ng ito tinataas namin sa grasya ng aming Panginoong Jesucristo, Ama naming nasa langit, at sa banal na Espiritu, kasamang pananalangin ng aming Inang Maria, ng Our Lady of Manaoag. Maraming salamat sa ngalan ng mga Espiritu Santo,
Amen. At yan, muli po, no? Pansamantala kami magpapaalam at bukas, tunghayan nyo muli ang ating pangatlong talk, sa unang module na to, no? Natapos tayo dun sa pag-ibig ng ating Panginoong Diyos sa atin. Tapos ngayon ay yung grasya ng ating Panginoong Kristo. Bukas yung fellowship with the Holy Spirit. Ayan, pag-usapan natin, maganda rin yan. Yung santatlo, di ba? Yan yung nananampalataya natin bilang mga Katoliko. So, sana samahan nyo kami bukas muli, no? So, pansamantala kami nagpapaalam. Ito po si Kuya Bobot. At si Atlea. Bye-bye. God bless. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami na buong pananalig na kami ay diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid. Naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilumin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Just because something isn't happening for you right now doesn't mean that it will never happen. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 12 ng Hulyo. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Jesus entered a village where a woman whose name was Martha welcomed him. She had a sister named Mary who sat beside the Lord at his feet, listening to him speak. Martha, burdened with much serving, came to him and said, "Lord, do you not care that my sister has left me by myself to do the serving? Tell her to help me." The Lord said to her in reply, "Martha, Martha, you are anxious and worried about many things. There is need of only one thing.
Mary has chosen the better part, and it will not be taken from her. Makikita natin sa Ebanghelyo ngayong linggo ang tagpo na kung saan si Marta ay nagrereklamo sa ating Panginoon na pagsabihan ng kanyang kapatid na si Maria na tulungan siya sa mga gawain sa kusina. Ngunit sinabihan siya ni Jesus na, "Marta, Marta, ikaw ay nag-aagam-agam at nababagabag sa maraming bagay, ngunit isang bagay lamang naman ang mahalaga, at ito ay pinili ng iyong kapatid na si Maria." Maraming beses sa ating mga buhay na tayo ay nababagabag sa napakaraming mga bagay, mula sa simpleng mga bagay sa ating paligid hanggang sa mas malalalim na bagay tulad ng mabuhay at manatiling buhay. Inaanyayahan tayo at pinapaalalahanan ng ating Panginoon na gayon pa man maraming bumabagabag sa atin, nasa atin pa rin ang desisyon kung tayo ay magpapabagabag. Kung ano ang pipiliin nating pagtuunan ng pansin. Katulad ni Maria, pipiliin ba nating ituon ang ating pansin kay Jesus, ang kanyang mga aral at utos, mga bagay na kailanman ay di mawawala sa atin? O tayo ba ay magiging katulad ni Marta, na nililibang ang sarili sa mga bagay na kumukupas at nawawala? Pinatuloy ng magkapatid ang Panginoon sa kanilang tahanan. Inasikaso ng maigi ni Marta ang mga pangangailangan ni Jesus. Ngunit si Maria ay nakita at nakilala kung sino talaga ang kanilang pinatuloy sa kanilang tahanan. Kaya naman, bukod sa pagbubukas ng kanyang tahanan kay Jesus, binuksan niya ang pintuan ng kanyang puso sa mga turo at aral nito, dahil kanyang napagtanto nasa kanyang harap ang Diyos. Nawa ay maging aral ang tagpo na ito para sa ating lahat, upang ating matagpuan si Jesus sa lahat ng tagpo ng ating mga buhay. Sa mga pagkakataong pinapatuloy natin siya sa ating mga buhay, tanggapin nawa natin siya hindi lamang sa may bukas na tenga para marinig ang kanyang mga salita, kundi higit sa lahat, may puso na handa siyang tanggapin ng buong buo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos, patnubayan at pagpalainawa tayo ng Panginoong may kapal, hanggang sa susunod na linggo po dito sa binhi ng buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. from September 27 to October 5, 2019. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass to be followed by a solemn procession. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.eradioportal.com or www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manaoag Radio and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM.
from our God. If you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. Sinner's restless heart. You lead us by still waters and to mercy, and nothing can keep us apart. So remember your people, remember your children, remember your promise.
to Manaoag Dominican Radio. Hi and hello, this is your friend and brother, Father Boots Bombase OP, giving you a thought for today. And our thought for today is the Eucharist as a meal. Whenever we have a celebration, it always means that there is going to be a special meal. When we finish our period of mourning, we have a special meal. For graduations and birthdays, we have a celebration. When visitors come or visitors go, we serve special food. When children go back to school, we have a little party. Whenever we want to thank people, we eat a meal with them. In the same way, when Jesus knew he would be leaving his followers, he had a special last meal with them. Catholic churches always have altars in them. The altar is always built like a large table, and all of us are gathered around it, just as the disciples were gathered around Jesus at the Last Supper. The altar is the center of the attention inside the Catholic Church. Most other Christian churches have no altars. They're just large halls which are used for prayer, meetings, and sermons. We Catholics must remember that the main reason why we come to Mass on Sunday is not to hear a sermon by a famous preacher. No, it is to attend Mass and go to communion. Protestant pastors often advertise, even in the newspapers, who the famous speaker at the next Sunday service will be. We Catholics never do that. Like other Christians, we also have the liturgy of the Word, which always includes a sermon. But that only leads up to our main moment, the consecration at the Mass. To attend Mass and not to go to communion means that we are not cheating ourselves. We are not getting everything we can to get. Mass without communion, except for some special reason, is a slap in the face of Jesus. It is like going to someone's house for a party and walking out just when the meal is being served. That is an insult to the people who invited us. Catholics who skip communion just do not believe our Lord's words. Unless you eat my flesh and drink my blood, you will not have life in you. John 6 verse 53. And this is your friend and brother, Father Boots Bombase OP, giving you a thought for today, which is the Eucharist as a meal. Happy Saturday, peace. It does not mean to be in a place where there is no noise, trouble, or hard work. It means to be in the midst of those things and still be calm in your heart. Happy Saturday! Strangers in a hostile
be thanked and praised and worshipped and adored. Worthy, oh worthy are you, Lord. Worthy to be thanked and praised and worshipped and adored. Singing hallelujah, Lamb upon the throne, we worship and adore you, make your glory known. Hallelujah, glory to the King. You're more than a conqueror, you're Lord of everything. Worthy, oh worthy are you, Lord. Worthy to be thanked and praised and worshipped and adored. Worthy, oh worthy are you,
music, may kasama ka. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos. Ngayong Hulyo 27, ating pagnilayan ang kwento na magbibigay inspirasyon, pinamagatang ang mga negosyante bukas. Malamang hindi mo pa naririnig ang Entiac Transportation Ltd, isang kumpanyang Kenyan na pinamumunuhan ni Stony Copia, isang kabataang negosyante na determinadong magtagumpay kahit dumaan pa ang anong hirap. Ipinanganak si Stonic sa isang kraal o baryo sa Maasai Mara sa Southeast Kenya. Dito'y pilit na namumuhay ang mga Maasai. Nagpapastol sila ng mga baka sa tigang na lupain na puno ng nagbabagang buhangin, dala ng hangin mula sa disyerto ng Sahara. Kaawa-awa ang mga tao rito. 2 beses lamang sa isang araw kumain ang mga bata ng lugaw na mais o trigo na may gatas. At kapag wala ng gatas, inihahalo rito'y dugo ng baka. Habang naglalaro ang mga bata, kailangan nilang hampasin ang katawan ng mga langaw na umaaligid sa kanilang mukha. Wala bang dapat ipaglaban? Tanong ng batang David sa kanyang kapatid na takot harapin ang higanting Goliath sa panahon nila. Maraming kabataan ngayon ang nakakakita ng mga dapat ipaglaban para sa Habitat for Humanity. Isinasakripisyo nila ang kanilang bakasyon sa summer. May mga naglalaan ng kanilang oras para magsagawa ng kawang-gawa sa mga liblib na puok. Pero marami pa ring kabataan ang hindi sinusubukan ang landas na hindi pa tinatahak ng iba. Nakatutok kasi sila sa ako at akin. Ang totoo, ang mga Stonic na lumisan sa isang Maasai Mara sa Kraal, isang araw ay maaaring magmaneho ng mga magagarang kotse at mamamahala ng mga korporasyon. Naiintindihan nila na ang pagsusumigasig at pagsisipag ay may dalang sariling gantimpala para sa mga may determinasyon. Di lamang nagtagumpay ang negosyanteng si Stonic, nakilala rin siyang may integridad, ganun din ang kanyang commitment sa pamilya at iglesia. Lord, let our whole lives reflect our gratitude for your many blessings as we seek to serve you. We say thank you for all the things you have done for us, things so undeserved, yet you gave them to us to prove your love for us. Even in our sorrows and sickness, you were always there. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manaoag, Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Just the best songs on the radio. I've seen what you can do in my weakness. Can you hear me? Am I getting through tonight? Can you see it? Can you make it feel alright? Di ako magtataka kung kami magkapiling na. Manaoag Dominican Radio. Can you lay your life down so a stranger can live? Can you take what you need? Take less than you give. Could you close every day without the glory and fame? Could you hold your head high when no one knows your name? That's how legends are made. At least that's what they say. You say
when you lose everything you ever had planned? Can you sit down again and play another hand? Could you risk everything for the chance of being alone? Through the pressure, find the grace. Won't you come undone? That's how legends are made. At least that's what they say. We say goodbye, but never let it go. We live, we die, 'cause you can't save every soul. Gotta take every chance to you. Slowly turn the camera menu. I'll never look back, never look down. I never let go. My name is regret. I'm pretty sure we have met. Every single day of your life, I'm the whisper inside that won't let you forget. Hello, my name is Defeat. I know you recognize me. Just when you think you can win, I'll drag you right back down again till you've lost all belief. Oh, these are the voices. Oh, these are the lies. And I have believed it.
you po kasama. Kaibigan, saglit lang. Ito nga pala si Father Boots Bombasi OP. May ikikwento ko sa inyo ngayon. Ang pamagat ng kwento natin ay ang kambal na halimaw. Noong kalagitnaan ng ika-16 na daang taon o what we call 16th century ay may napasa ilalim ang kanluran at gitnang India sa kapangyarihan ng emperador na Muslim na si Akbar. Sa palasyo ni Akbar ay merong dalawang kawal na ang isa ay mainggitin at ang isa naman ay ganid. Kilalang kilala ang dalawa bilang gaanong uri ng tao. Ninais ngayon ni Akbar na biruin ang dalawang ito sa harap ng kanyang korte upang ipakita sa lahat kung anong uri ng tao sila. Pinasundo ni Akbar ang dalawang kawal at sinabi niya nais niyang bigyan ng pabuya ang dalawang ito dahil sa matagal na nilang paninilbihan. Sinabi ni Akbar na ibibigay niya sa dalawa ang anumang bagay na hihilingin nila. Subalit dagdag ni Akbar, ang una sa inyo na magsabi ng bagay na gusto niya ay tatanggap nito ng minsan lamang. Samantalang ang pangalawa ay tatanggap ng doble ng hingi ng una. Naging tahimik ang dalawang kawal. Napakiramdaman sila at walang nauna sa kanilang magsalita. Ang sabi ng ganid sa nakawal sa sarili, kung ako ang unang magsasalita, kalahati lamang ang tatanggapin ko sa tatanggapin ng kasama kong ito, sapagkat doble sa hihing ko ang makukuha niya. Ang sabi naman ng mainggiting kawal sa sarili, mabuti pang wala na akong tanggapin kaysa makatanggap ng doble ang kasama kong ito na sa hihilingin ko. Naghintay si Akbar sa sasabihin ng dalawa. Nang hindi sila magsalita, ay pinili ni Akbar ang mainggiting kawal upang siya ay maunang magsalita. Inisip ng kawal na ito, ano kaya ang magagawa ko upang itong kasama ko ay hindi makatanggap ng doble sa tatanggapin ko? Kapag humingi ako ng isang kabayo, 2 kabayo ang makukuha niya. Kapag humingi ako ng isang bahay, 2 bahay ang tatanggapin niya. Hindi. Hihingi na lang ako ng kaparusahan upang dobling kaparusahan ang tanggapin niya. O anong hihilingin mo sa akin? Tanong ni Akbar sa mainggiting kawal. Nais ko po, mahal na emperador, sagot ng mainggiting kawal, ay putulin ninyo ang isa sa kamay ko. Sa sagot na ito ng kawal na iyon ay nalaman ng lahat kung gaano siya kasakit. Kaya't nagtawanan sila at kinutnya nila ang dalawang kawal dahil sa pag-iinggitan nila sa isa't isa. Mga kaibigan, diyan po nagwawakas ang ating kwento tungkol sa ang kambal na halimaw. Sa kwentong ito, makakapulot tayo ng aral. Anong aral? Malimit na naiinggit tayo sa ating kapwa dahil sa mabubuting bagay na dumarating sa kanila. Yan ang pinakamasamang uri ng inggit, sapagat kalimitan ay ninanasa tuloy natin na mapasama pa ang ating kapwa. Iwasan natin ang inggit at huwag nating damdamin kung ang ating kapwa ay meron ng mga bagay na wala tayo. Pasalamat tayo sa Diyos na sila ay biniyayaan ng ganito. Sa ganoon, bibiyayaan din tayo ng Diyos. Sa buhay, napakaganda po ang taong
hindi naiinggit dahil ang taong palaging nag-a-appreciate, humahanga, yung wow, okay yan okay yan. At masasabi natin nagpapasalamat at nakakakita palagi ng kabutihan sa kapwa, ay magiging mabuting tao at magiging maganda ang kanyang buhay. Ito nga pala si Father Boots Bombasi OP na maghatid pa sa inyo ng maraming kwento. Manaoag Dominican Radio.
He's a courageous prophet, bold in proclaiming the truth, steadfast and unwavering in bringing God's love and hope. A prophet among us is rare, like stone mined from the deep, but God has blessed us and favored us with a prophet in our midst. Through two peaceful revolts, our pastor has led us safely, holding our hands firmly as we walk through the dark valley. We have a prophet in our midst, a pastor and friend among us, a patriarch and brother with us, a priest and pastor cardinal, I miss him. He is a courageous prophet, bold in proclaiming the truth, steadfast and unwavering in bringing God's love and hope. A prophet among us is rare, like stone mined from the deep, but God has blessed us and favored us with a prophet in our midst. Through two peaceful revolts, our pastor has led us safely, holding our hands firmly as we walk through the dark valley. We have a prophet in our midst, a pastor and friend among us, a patriarch and brother with us, a priest and pastor, cardinal, I miss him. Steadfast and unwavering, bold in proclaiming the truth. He's a courageous prophet, bringing God's love and Two peaceful revolts, our pastor has led us safely, holding our hands firmly as we walk through the dark valley. We have a prophet in our midst, a pastor and friend among us, a patriarch and brother with us, a priest and pastor, cardinal, I miss You are listening to 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Lord, hear my prayer. Oh Lord, hear my prayer. When I call
Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod, sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas, at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Positive thinking evokes more energy, more initiative, and more happiness. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. from September 27 to October 5, 2019. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass to be followed by a solemn procession. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.eradioportal.com or www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manaoag Radio and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. The other day, I came from Thailand. A beautiful place, beautiful people, but what I loved the most, being in that country, in that city, was how they greeted one another. You know, 95% of Thais are Buddhist. And the way they greeted one another was this: they would put both of their hands clasped together in front of them, and then they would bow down in a very gentle way. And I loved it. I really did. It was amazing. And I found out that it didn't come from Buddhism. It came from Hinduism. They called it Namaste. And it meant that when I bow down like this to you, I'm saying, I'm greeting the God in you. Isn't that wonderful? Okay. And how many of you understand this? That the Bible says that we're the temples of the Holy Spirit. And that God is in you. Amen? So could you do that for me, please? I want you to bow to the person beside you and tell that person, I greet the God in you. God dwells in you. Amen? Jesus lives in us. And we're going to be praying and understanding that that power that dwells within us will be the force that will heal us. One more time, everybody say, I will be healed.
Everybody say, the healer lives in me. Are you ready to be blessed today? I'd like to welcome all those who've come for the very first time. Can I see a raise of hands? I want to welcome you. Thank you so much for coming. Thank you so much. I want you just to relax and let the love of God be your home today. I hope to see you, more often every Sunday if possible. Make this your own spiritual home. After the feast, go to the lobby. There's some chairs there. We're going to give you a welcome gift if you've come for the first time. So thank you so much for coming. Thank you so much. Welcome to the place of miracles. Welcome to the place where God's love reigns. Welcome to the happiest place on earth. Are you ready to be blessed? If you are, then let's pray together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Everybody say, today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance. Today, healing and miracles. Today I open myself to God's Word so that I become more like Jesus every day. Today I proclaim that I'm God's beloved. I'm God's servant. I'm God's powerful champion. And because I am blessed, I will bless the world in Jesus' name. We're in the last talk, the last session of our series, Awaken the Healer in Us, in you, in me. And the talk is faith. Everybody say faith. My big message for you is that faith will release the power of God in your life. Say that with me. Your faith releases God's power. I want you to tell someone beside you, your faith releases God's power. We're going to read the word together. Are you ready? Hallelujah. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. In Mark chapter 5, verse 25 to 34, it says, there was a woman who had suffered terribly from severe bleeding for 12 years, even though she had been treated by many doctors. She had spent all her money, but instead of getting better, she got worse all the time. 12 years is a long time. Yes? She was sick for 12 years, and she had tried every human solution, but every time she tried a solution, it turned out to be a dead end. In fact, the solution made her problem worse. Are you familiar with this? Do you identify with this? That sometimes you're facing a problem, you've tried every avenue, you've tried every answer, you've tried every solution, and every solution you've tried did not work. Have you experienced this? Maybe it's your marriage. Maybe you've been trying to resolve that problem and the marriage is still bad. Maybe you've been reaching out to your kids for months and for years, but until now your kids are still wandering away from God. Or maybe it's a financial problem, but no matter what business you've tried, no matter what kind of investment you've been doing, you've always remained in that financial hole, and it's as though you're getting deeper and deeper and deeper. I've got a word for you. God has a word for you today. If this is your condition, if this is your situation, if you're facing an impossible problem, I want you to listen carefully to what's going to happen. You see, this woman, she was bleeding. Everybody say bleeding. But she was not only bleeding physically, she was bleeding financially. Because she spent all her money. I remember this woman, she came up to me. Is it okay if you remain standing for a while? We're gonna do our preaching in a bit of a different way today. I remember a woman, she came up to me in the feast. She said that last year she had cancer. The doctors discovered that she had cancer of the ovaries. She went through surgery. They removed the tumors from her body.
And then the doctor said, you've got to go through 8 sessions of chemotherapy, and then a few more sessions of radiation. She spent all her money. Kulang na yung pera niya. She started borrowing money for her treatments. And then, the sad news was that 6 months later, the cancer came back. More deadly, more fatal. And she had no more money. Exactly what was happening with this woman. Not only was she bleeding physically, not only was she bleeding financially, she was also bleeding relationally. Everybody say why? Because during that time, if you were a woman that bled, it meant that you were ceremonially unclean. Say unclean. In their time, if you were a woman and you were bleeding, that meant that no one could touch you and you could not touch anyone, because the person who touches you or the person you touch becomes also unclean. You cannot enter a synagogue, you cannot enter a church, you cannot join a ritual, you cannot join a ceremony, you're unclean. For 12 years, she could not step into a church. For 12 years, she could not enjoy shaking the hand of a friend, embracing her kid, embracing her mother, stroking the back of a friend, saying high five to a neighbor. She could not do that for 12 long years. She was bleeding physically, she was bleeding financially, she was bleeding relationally, and she was bleeding spiritually. Because if you've had a problem for 12 years, your heart is filled with questions. And you're asking the question, Lord, why? Am I right? She was desperate. Say that word, desperate. How many of you have ever experienced, even once in your life, you reached that point of desperation? Have you reached that point? I have a word for you. Ask me what? Desperation is a good place to be in. Desperation is a good place to be in. And I'm going to tell you why. She had heard about Jesus, so she came in the crowd behind him saying to herself, if I just touch his clothes, I will get well. You know what desperation does? Ask me what? It forces you to do things you've never done before. Desperate people do desperate things. And the desperation in her forced her to push herself in the midst of a crowd, to claw her way in that crowd, to crawl on her knees, weave her hand through the crowd so that she could find an opening whereby she could touch Jesus. She could touch Jesus. Desperate people run to God. Maybe some of you were desperate once upon a time in your life, and that's why you're here at the feast. And that's why you've come to God. And that's why you are touching Jesus. She touched his cloak. And her bleeding stopped at once. And she had this feeling inside herself that she was healed of her trouble. Friends, she did not touch Jesus. She touched the cloak of Jesus. Did you hear me? But you see, it was just the same. Because whoever touches the cloak of Jesus really touches Jesus. And she was healed. Friends, I'm going to invite you today, as you stand there before your God, to touch the cloak of Jesus. When you took communion a while ago, that host that you received that melted in your tongue, that was Jesus. Do you hear me? But did you see Jesus? You know, bearded fellow, 5'8", 5'10", Jewish guy. Did you see Jesus when you received communion? No, but was that Jesus? Yes. Why could you not see Jesus? Because a cloak was covering Jesus. The cloak of that thin wafer, covering the appearance of Jesus. When you read a Bible, guess what? Do you hear the audible voice of God in your ear? Speaking to you? Do you?
actually hear God? No. But does God speak to your heart? You know why? Ask me why. Because there's a cloak that covers the voice of God. It's words printed on ordinary paper. But it's that cloak that when you touch that cloak, you will be healed. This feast, Jesus is here. Do you believe in that? God's power is here. Do you believe in that? God's healing is here. Do you believe in that? God's presence is here. Do you believe in that? But do you see Jesus floating around with brilliant light, with wounds on his hands and his feet and his side? Do you see Jesus? Our physical eyes don't see. Our faith sees. Ask me why? Because there's this cloak. The cloak is a tangible expression of the presence of God. And it's ordinary, it's normal, it's regular. But you touch the cloak and you will be healed. You touch the cloak. Many people have been healed in this feast. Amen? I wrote a story there in your feast bulletin about this woman, about a nun, a sister. Her name is Sister Marisa. Happy woman, 50-ish. You know, she came to the feast one day, and this nun came up to me with a big smile. Brother Bo, first time she saw me, you know, can you pray over me? I have an operation of the thyroid this coming week. And I said, sure. I prayed over her, and then she after the prayer, she said, Bo, should I go with the operation? And I say, why? And she said, you know, I've been postponing and postponing and postponing. And I said, okay, why don't you postpone for one more week, and then you can meet my health mentor, you know, my health teacher. And she said, okay, you know. She called up the doctor, and the doctor said, this is going to be your last delay, okay, sister. And she 2 weeks later we met, and she explained herself. She said, you know, I have this thyroid, and the doctors wants to operate on me ASAP. And I said, do you feel good? You know, do you feel well? She said, yes, I feel well, but the doctors want me. You know, and I said, why don't you get another opinion? And she said, you know, I had 3 doctors, all of them telling me I should have my operation as soon as possible. And I said, well, you know, we can pray for you some more. And she said, you know what? I'm praying that a doctor has to tell me that I don't need the operation, because that's the only way my mother superior will believe that I'm not, you know, she keeps on telling me that I'm scared and I'm just postponing this operation. Well, what happened? What happened was this. She had a brilliant idea 1 week later. She talked to her surgeon and she said, doctor, can I include another doctor in the surgical team when you operate? I want a thyroid specialist to be in this. And the surgeon said, sure, fine. So she calls up a doctor, a thyroid specialist, and she said, can you be part of my team? And she said, yeah. And he said, yeah. So she got an appointment. But before going and meeting this doctor, this 4th doctor, she undergoes a thyroid exam, another one. And it's a funny story, because she was able to do it without a doctor's prescription, but she got it. Another story. And then she goes to this 4th doctor, shows the exam, and the doctor studies it, and then looks at the nun, and he says, sister, you want me to join the surgical team who will operate on your thyroid this coming week? And the nun said, yeah. And the doctor said, I'm reading your exam now. You don't need an operation. There's nothing wrong. Three doctors saying she needed an operation right now. And a 4th doctor saying, a thyroid specialist saying, no, you don't. And today, Sister Marisa, I just met her some last week, I think, or 2 weeks ago. She's just as healthy and as strong, and she changed her diet. We taught her how to do something and to rearrange her emotional life, and healing happens. Miracles happen. It's normal. Amen? You know what happens when you touch the cloak? Ordinary stuff, pregnant with the presence of God. I'm gonna say the most important message to you. Are you ready? It says here, backtrack a bit, she touched the cloak of Jesus,
Her bleeding stopped at once. She had a feeling inside her that she was healed of her trouble. And then it goes on. At once, Jesus knew that power had gone out of him. So he turned around to the crowd and asked, "Who touched my clothes?" His disciples answered, "You see how the people are crowding you? Hundreds of people are touching your clothes. Why do you ask, who touched you?" But Jesus kept looking around to see who had done it. The woman realized what had happened to her. So she came, trembling with fear, knelt at his feet, and told him the whole truth. Jesus said to her, "Daughter, your faith has made you well. Go in peace. You've been healed of your trouble." Here's my big message for you. Are you ready for this? Are you ready to be blown away? Are you sure? Are you ready to receive this message? This is big. This is very big. Jesus healed her, yes? But Jesus never touched her. Jesus never spoke to her. Jesus never even looked at her. Jesus did not even know her. Jesus did not even know her name. Jesus did not know her condition. Jesus did not know her sickness. Jesus did not know that she's been suffering for 12 years. Jesus did not know her background. Jesus did not know where she was coming from. Yet she was healed. You know what that tells me? Ask me what? There is available power. There is available healing. There is available miracles. There is available every blessing in this universe is potentially, everybody say that word, potentially. Every blessing of this universe is potentially yours. Potentially. It's there. It is available to you. And a lot of people think that God has placed favorites. Lord, why is it that that person is so blessed and I'm not? You got me? Maybe you're playing favorites. You know what? No. The rain shines, falls on the good and the bad. The sun shines on the good and the bad. The buffet table of God's blessings and miracles and healing are there. Are there. You got me? And what you need to do is to stand up and grab the blessing. That's what that woman did. She did not go to Jesus and say, "Jesus, I need healing." No. She went from behind and she grabbed the healing. There's this guy, his name is Pedro. I want you to imagine now. And he's from a little barrio and lived there all his life. And Pedro grows into a city for the very first time, walks around in Metro Manila, gets hungry, looks at a restaurant, and then he says, I wanna eat. Goes into this big restaurant, lots and lots of people, looks for a table, sits down on the chair, and then he has this empty plate in front of him, and he's really hungry. And then after a few minutes, no one's approaching him. No waiters, But he looks around and all the people are eating. And there's so much food on the table. And after a while, he's so hungry, he's so miserable. A waiter comes, finally. And the waiter says, "Sir, why are you not eating?" "Because you're not giving me food." And the waiter says, "Sir, this is an eat-all-you-can restaurant. The food is there. It's all available. All you have to do is stand up and grab the food." And you see, it's the first time he's been to a place like this, so he stands up with his empty plate. Oh, this is how it works. So he goes to the buffet table and he says, "Can I get that a little bit of pancit?" And the waiter says, "Yes, sir, as much as you want." He's so overwhelmed, so much food. And then he gets the pancit and he says, he tells the waiter, "Can I get that little piece of adobo?" And the waiter says, "Please, sir, get." And so he gets adobo and then goes back to the waiter, "Can I get 1 cup of rice?" And the waiter says, "Sir, you don't have to ask my permission. Every piece of food on that table is potentially yours. All you have to do is stand up and grab it and put it on your plate."
The universe is an eat-all-you-can buffet. And your life is an eat-all-you-can buffet. And our problem, ask me, what's the problem? We're sitting down on a chair with an empty plate waiting for the blessing to come. That's our problem. When God wants you to stand up and grab the blessing that's available for you. It's there. Don't wait for the perfect job to come. You create the perfect job. Don't wait for money to come. You create a money machine. You discover your core gift. You develop your skill. You hone your craft. You develop who you are and you make yourself more valuable. You make mistakes. You double your rate of failure so that you double your rate of success. Are you getting me? You do not wait for income to flow to your life. You create an income stream. You work. Friends, listen to me. Do you want to be blessed? Then you've got to be two things. You've got to have two things. Ask me, what are those two things? You need to be a person of action. And being a person of action is good, but it's not enough. You need to be a person of faith. But a person of faith is not enough. You need to be both. Everybody say both. A person of action and a person of faith. Where when you act, you believe. Your faith will release the power of God. And your faith Are you ready to touch the cloak of Jesus? Are you? Put your hand over your chest. Everybody say, Father, I believe that the blessing I want, that the miracle that I need is available to me right now. I'm standing up and I'm going to get that blessing. I'm claiming that blessing for my life. You know, friends, sometimes I do not know why some people I pray for, they don't get healed. Sometimes it's because of a lack of faith. Sometimes it's because there's so much emotional baggage. I told you before, you know, the healing of God has to go through the soul and the spirit and then to the body. Are you listening to me? Sometimes it's like this. You're in the buffet table and there are hundreds and hundreds of dishes, but the miracle that you need is not there. Let's say your favorite dish is lapu-lapu. Let's say Pedro's favorite dish is lapu-lapu. And he looks at all the steak and all and there's other fish. There's mackerel, there's salmon, there's, you know, tuna, there's bangos. And he goes to the waiter, wala bang lapu-lapu? Is there no lapu-lapu? And the waiter says, sir, lapu-lapu is being prepared in the kitchen. If you're going to wait, it's going to come. But in the meanwhile, enjoy the other food. And sometimes the specific miracle that you need is not yet in the buffet table. But guess what? It's in the kitchen. And God is cooking it for you. God is preparing it for you. He is baking it to perfection. And your job is to enjoy the other blessings while you wait for that one specific blessing that He is preparing for you. Do I hear an amen? Let's pray. Father in heaven, I believe that You will bless me today. I'm going to take action. But I'll do it all by faith that my miracle is there. Brothers and sisters, I want you to get your novena to God's love. Just get it out. And I like big dreams. Ask me why. Because if they're small ones, I don't depend on miracles. But if they're big ones, I say, Lord, I need Your miracle. I need Your miracle. And I know that miracles are there. Everybody say, Father in heaven, I believe that these dreams will come true. I believe. In Jesus' name.
Amen. Amen. Hallelujah. Father in heaven, I pray that you touch us and you bless us and you heal us in Jesus' name. Amen. Thy word is a lamp unto my feet and a lamp unto my path. Give the Lord a big hand. Praise Him. Worship Him. Glorify His name. Thank you, Father. Hallelujah. Praise God. Just hug someone beside you. Tell that person God will heal you. Amen. Amen. Thank you, Father. Please be seated. I wanted to end the series with a talk on like we had 2 talks today, like I gave you the first one. So you didn't notice it, but I gave you my first talk. But I'm not going to give the second talk. We're going to have a beautiful, inspiring, and I believe powerful presentation on the sacrament of healing. Because all of us are Catholics here. And I want you to understand what the sacrament of healing is and how that is connected to our lives. Are you ready? Please welcome our dear friend, Brother Michael Angelo. Maraming salamat, Brother Bo Sanchez. Palakpakan po natin si Brother Bo. Akala ko po ako po si Miss Saigon. Magandang umaga po sa inyo lahat. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon na nakarating po ako sa takdang oras. Ako po ay nanggaling po sa Dumaguete. Kagagaling ko lang po sa airport. Sabi ko sa Panginoon, nung umalis ako kanina, Panginoon, malimit na lilit ngayon ang mga eroplano, pero nananalig ako sa iyo. I will be blessing people through your name. Tulungan mo ako, Panginoon, wag maliit. And please, Father, dinggin mo ang aking panalangin sapagkat ako yung anak. Ako ang Santo Niño, pinging kindi. No? Ayun, sa awa ng Diyos, nakarating po ako ngayon. Kasi dati ho, napunta ako sa airport kung saan ako nakarating, sabi, we are 20 minutes ahead of arrival. Welcome to Dipolog. Papunta ako Manila, napunta ako Dipolog. Pero salamat sa Panginoon, ako po ay nakarating ngayon sapagkat alam niyo mga kapatid, ang pagkakataon ng ating pagsasama-sama. At ngayon, we are going to close the series of the Awaken the Healer in You. And brothers and sisters, only one thing is very important. Ano man ang maging topic natin dito sa ating community, ano man ang tema ng talk na pinakikinggan natin, only one thing is very important. And that you have to believe that God loves you so much. That God cares for you. Look at your seatmate. Yang mukhang yan. Minsan, Diyos na lang ang pwedeng magmahal dyan. Pero mahal ka ng Diyos. Alam mo kung ba't ka mahal ng Diyos? Sapagkat ikaw ang tanging yaman ng Diyos. Sabi mo nga, ako ang tanging yaman na nasa puso ng Diyos. And that is true, brothers and sisters. We are the very treasure of God. Brothers and sisters, don't ever think that it was us who found God. It was not us who looked for Him first, but it was He who searched for us. And thanks to His love, He has found us in this place, together worshiping and loving Him. Mahal ka ng Diyos. Diba sabi ko sa inyo dati, yun lang ginawa kang tao, Diyos ko, swerte mo. Tingnan mo yung katabi mo. Sabi mo, ang swerte mo, naging tao ka, kahit hindi halata. Kasi parang biruan lang ang itsura minsan ng tao. Di ba nakita nyo ang story of creation? Bago nilikha ang tao, nilagay muna ng Diyos ang lahat ng backdrop. May langit, may lupa, may dagat, merong kalawakan, may mga halaman, may mga hayop, at saka nilikha ang tao.
Bago nilikha ang tao, mga hayop at halaman. At nung inilikha, sino unang nilikha? Nandun kayo? Nakita niyo siya nilikha? Si Adan ang unang nilikha. Pero nakita ng Diyos malungkot si Adan pag walang kasama. Kaya nilikha nandun din kayo nung nilikha si Eva? Si Eva. Kaya nung nakita ni Adan si Eva, napasigaw siya. Sabi niya, thank God, I'm tired of giraffe. No, kasi puro giraffe ang kasama niya. At sabi ng Panginoon kay Eva at Adan, Eva, Adan, kayo pwede kain kahit ano. Hindi ko alam kung ano salita ng Diyos, no? Pero kung in-check mo kang nakakatawa ang Diyos, ano? Kayo pwede kain ano. Naalala ko yung kaibigan ko, no? Hindi siya Katoliko, sinama ko sa El Shaddai. Nung nagmimisa na, kumakanta ng ama namin. Sabi niya namin, bigyan mo kami ng aming kakanin. Sabi niya, ako brother, lugaw lang. Ba't nag-request pa? In-check lugaw lang, konji daw sa kanya. At sabi ng Panginoon, Eva, Adan, kayo pwede kain kahit ano. Wag lang puno, isa. Ano sumunod na eksena? Yung umangata na yung dalawa. Busog na. At isang kagat lang ay sapat na para mabuksan ang isip nila na sila ay pakilakas. Nakita niyo sila doon? Nandun na kayo? Na nakahubad sila? Nang malaman ng dalawang nakahubad sila, isang malaking kakahiyan ng pagiging hubad. Kaya naghanap sila ng damit. Ang swerte ni Eva na patakbo sa kanang bahagi ng hardin. Kung saan nakatanim ang mga dahon ng anahaw, 2 dahon lang, sapat na, covered na siya, sold na. Ang kawawang si Adan, napatakbo sa taniman ng sampalok at malunggay. Ang naisot niya, dahon ng malunggay. Kaya pagharap sa Panginoon, sabi ng Panginoon, bakit see-through? At sapat na mga kapatid ang kagat na yon para masugatan ang ating pagkatao. Nakakapanibago pala dito sa Valle Verde, pag nagtoka ganito lang. Mga kapatid, buti wala dito, hello. Feeling ko magdadalawang session na tayo, palakpakan natin ang Panginoon, Diyos ko. Nako, bilhin na natin tong PICC ha, Brother Bo ha. Dahil sa ginawa ni Eva at Adan, nagsugatan ng ating pagkatao. And that was the beginning that our humanity cried out for healing. We want salvation. And that's how you are to understand why we are having this talk about healing. Ba't ka naman hihiling ng healing kung napakagaling mo? Tingnan mo yung katabi mo. Biogesic ang kailangan yan. Pahinga, stress na stress. At you will understand that we modern people, we cannot help but to cry for healing. It's so hard to be a modern person. Imagine, no? Nung unang panahon, napaka-imposibleng magpadala ng sulat sa kaibigan ng mabilis. Ngayon, mag-i-email ka lang, nasa kanya na in seconds. Dati, you have to go to the post office, ihulog mo sulat mo, nagpadala ka January, matatanggap mo na January next year. Ganun katagal. Ang maganda lang sa post office natin, nung nag-talk nga ako sa kanila, may extrang public service. Sila na nagbubukas ng sulat natin, no? Bukas na pagdating sa'yo, no? Parang kailan lang napaka-imposibleng mag-text, di ba? Nung unang panahon, nung fourth year ako, imagine niyo kung gano'n lang kalaki nung fourth year, parang baso lang ako. Nung fourth year ako, natatandaan ko na ang cellphone na unang nakita ko ay yung parang pangkaskas ng yelo. May dila pa yung cellphone, di ba? At may antena pa. Yung ginagamit sa pag-uulat ng panahon para sa ulo ng mga balita, bagyo, papalapit, bansa, papalayo. Yun yung ginagamit. Ang unang cellphone na nahawakan ko, mga kapatid, 5110. Pag ikaw may 5110 ka, Diyos ka. Lahat na makakita sa'yo, my God, powerful, no? Mayaman. Sapagkat mahal ang 5110. Kaya nung estudyante ako, nung fourth year ako, nahawak ko laging 5110, hindi ko binibitawan yun. Pag nagre-recite ako, tinuturo ko classmate, 2 plus 2, ginagawa mong panturo. Pero ngayon, pag ang cellphone mo 5110, Diyos ko, para ka nabuhay ng panahon ng bato, no? Ang ringtone mo, Flintstones, meet the Flintstones, no? Ang message tone mo, yabadabado, hyper, no? At siyang mga 5110 na yan, pag naiwan mo sa Jollibee, bawa dito sa fees, naiwan niyo yung phone nyo, huwag kayong mag-alala. Giba na ang PACC, nandiyan pa phone nyo. At may note pa, nakakaawa ka, niloadan kita. At alam nyo, pag kayo na-hold up kayo, nakita ng magnanakaw, na hold upper, na 5110 ng phone nyo, iyayakapin kayo. Magkakaroon siya ng compassion, no? Sabi niya, yung susunod kong i-hold up bukas sa'yo. Palitan mo lang ang phone mo. Parang kailan lang. You see, we modern people, we live now in days of irony. Sabi nyo nga, irony. You see a modern person, very busy, yet bored. Ako, nagtotok ako ngayon, busy ako, pero hindi ako bored. Diyos ko, addict na ako kung bored pa ako.
Namamawis na kilikili ko, mag-Amerikana lang, no? Pero may mga kakilala ako, sabi nila, brother, dami akong ginagawa, pero busy ako. Bored ako. Ganon. Kaya pala multitasking. We text while we talk. We eat while we do Facebook. Ang hirap mag-Facebook nowadays. Ako pa nagbubukas ako ng Facebook, maingat eh. Kasi mag-a-add ka lang, oras na yon. Yung sasagot ka ng mga message, may magpapapapa. Hello, Brother Michael. Hi, Brother Michael. Kamusta, Brother Michael? Kung lahat yung sagutin ko, patay na ako. You see yourself being pulled in so many directions. And yet, a modern person has everything, practically everything. Money, material things, people around, so-called friends. And yet, the modern person feels empty and alone. That's why we need healing. Sugatan ng pagkatao natin. Sasabayan ka pa ng maraming kakausapin, maraming susulat, tas may sarili kang issue. May pamilya ka pa. Kaya di ba minsan nakikita nyo na lang ang sarili nyo, nakaupo kayo sa sopat, umiiyak. May nangyari ba sa akin ngayong araw na to? And as your days pass by, you find yourself so wounded. Kaya nga dito napapasok yung biyaya ng mga sakramento. How many 7 sacraments do we have? Yes, 7. Kasi may estudyante ako, no, sa college. Sabi ko, Iha, how many 7 sacraments do we have? 4? Wow, parang kulangot ang utak mo. Huwag kang atsing, baka matanggal. Mga tao ngayon ang gugulo, no? Get 1 whole sheet of paper. May batas na kamay. Sir, 1 whole? Oo. 1 whole Manila paper. Back to back ang exam mo, buisit. Ang gugulo ng mga tao ngayon. Nung isang araw, bago ko pumunta ng Dumaguete, nagpagas ako. Pagbaba ko ng bintana, lumapit ang gasoline boy. Sir, magpapagas kayo? Hindi. Magsisigarilyo ko hanggang sumabog tayong dalawa dito. Siyempre, kaya nga ako nandito. Mukha ba ako magluluto? Yung pinsan ko, sabi ko, iakyat mo nga to, pakiakyat mo, sabi, sa taas ba? Hindi. Iakyat mo pababa. Subukan mong umakyat pababa. Tapos nagpunta ako sa isantok, nung nakita ko ng mga tao, nagsigawan, yay! Andito na si Brother Michael. Hindi, kaluluwa lang ako. Katang-isip. Hindi ako to. Ano ba yan? Ang gulo ng mga tao. Bago ako pumunta ng Macau, nagpunta ako ng SM Mega Mall, bumili akong damit, namukaan ako no sa stadium. Kayo po ba yung nakikita ko sa Channel 5? Malamang, no? Kasi alang makita mo ko sa radyo, no? Wala kang makikita doon. Sabi niya, brother, anong kailangan nyo? May size small ka nito, damit? Para sa inyo po ba? Hindi, para sa iyo. Bibilang kita. Ninong mo ko eh. Siyempre, para sa akin. Ako nagtanong eh. Ang gulo ng mga tao. Kaya lutang na lutang kawawa ang mga tao ngayon. We need healing. Tapos ang hilig mo magpa-feng shui. Feng shui. Chinese feng shui. Bawal magtayo ng second floor pag walang first floor. Siyempre, lulutang ang hagdanan ng bahay mo. Chinese feng shui. Bawal maglagay ng front door katapat ay back door. Siyempre, kapapasok mo lang lalabas ka na naman. Pamahiin. Pag nakakita ka ng itim na pusa, huwag kang tutuloy, maaksidente ka, malas. Diyos ko, bigyan niyo pa ng problema yung pusa kung sa siya dadaan. Kaya minsan nakita niyo yung pusa, lugmong-lugmo na kayo ko. Bakit ba ako kulay itim? Sana naging aso na lang ako. We need healing. Mga simple lang yan. Ang gulo-gulo ng buhay natin kasi sabog-sabog tayo, sugatan. Dito ka lang makakakita, di ba, ng mga tao na hindi maintindihan ng buhay niya kung saan papunta. Kaya nga, we have the 7 sacraments. And when you look at the 7 sacraments, brothers and sisters, the 7 sacraments guide us from womb to tomb. There are 3 classifications of the sacraments. Makinig kayo mga Katoliko. Dahil paglabas nyo naman dito, protestante na naman kayo. Pag may nagtanong sa ibang relihiyon, Katoliko ka, oo. Sarado pa nga eh. Bakit kayo may mga ribulto? Ewan! Pag hindi nyo masagot, kayo namang ines. Gusto namin eh. Trip namin.
Makinig kayo mabuti ha sa mga teaching na to. Buti nga si Brother Bo, may mga teaching tayong ganito. There are 3 classifications of the 7 sacraments. First classification, second classification, and third classification. Now you have 3 classifications. The first classification, the sacraments of initiation. Sabihin nyo nga. O, kita nyo, initiation lang sinabi nyo. Sacraments of initiation. We are being initiated. Ano yung mga sakramentong yun? Baptism, confirmation, Eucharist. Mabilis lang. Binyag. That's our entry to the church. May mga di pa nabibinyagan dito, Diyos ko. Naubusan na ng tubig ang Maynila at magpabinyag na kayo. Ito, pwede to. At pwede ba pag kayo nagpabinyag, yung mga pangalan ng anak nyo, ayusin nyo. It should be names of saints or biblical people so that paglaki ng batang yan, ganun din ang pagkatao niya. Kaya ako, pangalan ko, Michelangelo, umasa ang magulang ko na paglaki ko, magiging anghel ang ugali ko. Nagkamali sila. Una, hindi na ako lumaki. Tingnan nyo ako. Naging anghel, pero kirubin, ulo lang. No? Gwapo naman, no? Umiinom ako dati ng growth balls, tinigil ko, may side effects. Tatangkad ka, pero iksi ang kamay mo. Ang hirap nun. Ayoko mag-preach na para kang dinosaur. Hello po! Kumpil, di ba? Pagka right age, kinukumpilan to confirm the faith which your parents and godparents answered for you. Bakit? Nakakasagot na ba yung sanggol ng binyag? Tinatanong ba ng pare, ikaw batang paslit? Tinatanggap mo ba si Kristo? Opo, ihagis mo pag sumagot yan. Hindi bata yan, sanak yan. Ang sumasagot, magulang, ninong at tinang. Pero sa kumpil, sino nang sasagot? Yung bata na. And then, first communion. Tatanggap ka ng komunyon sa unang pagkakataon. Naalala ko, isang beses, nung seminarista pa ako, nagkomunyon sa burol. Siguro iyak nang iyak yung hindi ko naman namalayan, nakapikit pala, nung susubukan ko na, sabi niya, busog po ako. Ano to, pagkain? Eucharistia, and then the sacraments of vocation, what are they? Marriage, matrimony para sa mga may asawa, at holy orders para sa mga nagpapari, sa mga banal na orden. And now we have the sacraments of healing. And what are those? Penance, reconciliation or confession, and the sacrament of anointing of the sick. At ang napakaganda sa dalawang sacraments of healing nito, they bring healing, pero bibihira ang nag-a-avail. Ayaw natin magkumpisal, Father. Baka kasi chismis ni Father yung mga kasalanan ko. Hindi pwedeng i-chismis ng pare, hindi pwedeng lang sabihin ang mga kasalanan nyo, kahit sa homily o ikwento, dahil may parusa na tinatawag tayong excommunication. Pag ang pare, they break the seal of confession, they will be excommunicated automatic. Kaya minsan may 3 pare nagkikwentuhan, sabi nila, mga pare naman tayo, mag-aminan nga tayo ng mga kasalanan natin. Sabi ng isa, ako, alam mo, dati, mahina ako sa sugal. Mahilig ako magsugal. Sabi ng isang pare, ako naman, mahina ako sa pagkain. Kain ako ng kain. Sabi ng dalawa sa isang pare, ikaw, Father, ano namang makainaan mo? Wala naman akong problema sa sugal. Wala rin akong problema sa pagkain. Pero isang problema ko, may pagkatsismoso ko. Sinasabi ko lahat kay Bishop, lahat ng naririnig ko. No? Tapos, no? Whenever we go and approach the sacrament of confession, we are humbling ourselves and we are admitting because of what I did. I have sinned, I have expressed my weaknesses, pinutol ko ang pakikipagkaibigan ko sa Diyos. That's why whenever you go to confession, there is a practical understanding that the humility that you give expresses already God's forgiveness. Nagkamali ako. Humihingi ako ng tawad sa Diyos. Kaya nga mga kapatid, don't be afraid to go to confession. You can choose your priest. Kung sinong gusto mong alam mo na virtuous ang buhay, kaya makapagpaliwanag. Sapagkat ngayon, ang kumpisal, hindi na magdasal ka ng libang abagi noong Maria. Kaya mga kaibigan ko, sabi, brother, pagka naging pari ka na, sa'yo kami magkukumpisal, mukhang mabait ka magbigay ng penan. Sure. Lakat na kasalanan. Mag-rosary ka lang, isang buo. Kahit nakapatay ako, oo. Kahit nag-abort ako, oo. Di ba ako tapos? In between ng Hail Mary, mag-i-stations of the cross ka. So tapos ka, no? We go to the sacrament of confession because we acknowledge that God is present through the ministry of the church through His priest. And it is biblical. Sinabi ng Biblia, anuman ang ibulid ninyo sa langit ay ibulid sa langit at binulid sa lupa, at anuman ang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Whoever sins you forgive, they are forgiven.
That's why we approach the sacrament of confession. Nagkakasala rin si brother. Sino makakapagsabi dito kung walang kasalanan? Tumayo kayo ngayon, ipapalit ko kayo sa mahal na ina. Kayo na tumayo dito. Lahat tayo nagkakasala. Ako minsan isang pangit kay Brother Michael, minsan mabilis uminit ang ulo ko. Lalo na pagka-gulo-gulo ng invitation, bawa, nag-talk ako, 7:30 daw ang talk, dumating ako 6:30. Pagdating doon, wala pang tao, wala pang upuan. Hindi ko nakita sa invitation na kindly bring the chairs for us. Dumating ang upuan 7:30, dumating ang mga tao 8:30, ang talk pala ay 9:30. Hindi ako magalit-galit kasi ang tema ng talk ay patience and forgiveness. Pag nagkakamali ako, nagkukumpisal ako. At umahanap ako yung medyo binging mga pare, no? Hindi masyado marinig, no? Naalala ko dati, nung ako'y seminarista pa, nagkaroon ako ng kasalanan. Mabigat. Nagkaroon ako ng girlfriend when I was inside the seminary. Sabi ko sa Panginoon, Lord, mali ito. Nagpapari ako, pero bakit may girlfriend ako? Alam ko, gwapo ako, pero bakit ako? So, nadagdagan ng kasalanan ko, yabang, no? Nagkumpisal ako, iyak ako ng iyak, moment ko talaga yung luha ko, uhog ko, laway ko, naglabo-labo na. Pero isa lang ang lasa, lahat, mapait, malaalat, no? At iyak ako ng iyak, sabi lang nung pare sa akin, Kaya ba ginagawa nito? Ba't lang si Father, sinilip ko, Diyos ko, nagbabasa na Meralco Bill. Sabi ko, Father, may liwanag ang buhay. Ako po si Juday, no? Humanap kayo ng paring pwede magpakumpisal at magbigay sa inyo ng magandang payo upang maihatid kayo sa tamang pamumuhay. Ngayon, hindi na lang basta magdasal, kundi you have to replace the vice with a virtue. Sabi mo, Father, madamot ako. Paglabas mo sa kumpisalang ito, maging mapagbigay ka. Father, nanchichismis ako sa isang linggo, 10 buhay ang kaya kong busirain. Sasabihin ng pare, bawas-bawasan mo, 5 muna. Unti-unti. And that's the purpose of ongoing confession, devotional confession, kasi unti-unti, nababago mo sarili mo. Lalo na kung isa lang ang kinukumpisalan mo, kasi mahihiya ka. Kasi pagluhod mo pala, sabi niya, alam ko na, same penance. Diba, pag nagkukumpisal, nagkikwento ka, ganun din tayo pag may problema, masarap yung may pinagkikwentuhan ka. It brings you healing. The sacrament of reconciliation. And the last sacrament is what you call before the last sacrament. Kaya walang gustong kumuha ng sakramentong ito dahil ang pangalan niya, the last sacrament. Ano kaya lapit kita? Gusto mong last sacrament? Nang pwedeng tumanggap nito yung mga matatanda lang at maari na mamatay. Sabi ng simbahan, baguhin natin ang pangalan. So binago. Extreme unction. Sa pangalan pa lang, ihimatayin ka na. Extreme. Kaya binago, sinabi, anointing of the sick. Now, you don't need to be old. Now, you don't need to be dying in order for you to receive the sacraments. But rather, you receive it kahit hindi maluba ang sakit mo. Pero ngayon, ang hirap magbigay ng ganyan pag ang mga may sakit sa ospital, natatakot. Pag nakakakita ng pare, ako, namamatay na ba ako? May kaibigan kami na ICU, Diyos ko, no? Hindi na nakapagsalita, may tubo pa dito. Nung dumating kami, barkada rin namin pare. Itong pare, may pagkabalo ako, nagsuot pa ng kulay itim, tinako talaga. Nung nakita yung pare, nagagaganon yung kaibigan namin. Nung lumapit kami lalo, tapos naglulupasa yung may sakit. Hindi makapagsalita dahil nga may tubo sa bibig. So sumenyas, habang pinipray over, sumenyas, papel daw, sumulat. At in the middle nung pinipray over, nalagutan ng hininga. Namatay. Pero natapos yung sulat, sabi ng kaibigan kong pare, salamat sa Diyos, namatay siya sa piling ng Ama habang tayo nananalangin. Ngayon basahin natin ang kanyang isinulat, ang kanyang huling habilin. Father, naapakan mo oxygen ko. Kaya naman pala. Kaya pala nangingisay. Naapakan yung oxygen. Huwag kayong matakot. Sabi ng letter of James, is there anyone among you who are sick? Call the presbyters. Who are the presbyters? The one who presses the clothes. Who are the presbyters? The priest. Thank you. Love you, Bene. Salamat, ha. Sabi niya, ang santo ninyo pinapawisan. Naghihimala, no? Huwag kayong matakot magpatawag ng pare. Marami na ako nakitang gumagaling. Sa anointing of the sick, brothers and sisters, remember this. Not all our sickness are brought by physical ailment. Genes, no. There are sickness that are brought by sins that we have not repented. I have a friend, close friend of mine.
Kasama ko pa siya nung naggumimi kami. High school kami nun. Aba, siyang kasama ko hanggang mag-college. Nakapag-asawa. From time to time, we still go out. And then one day, nakareceive ako ng tawag, brother, si June. Namamanas ang katawan. Pinuntahan namin sa ospital, Diyos ko, talagang bloated siya. Parang uminom ng tubig na kapag kadami-dami, talagang yung mata niya halos lumuwa na. Sabi ko, June, mukha kang goldfish. At talagang nakita mo na yung mga ugat niya, parang puputok na talaga yung mga katawan niya. Tapos pinacheck sa lahat ng mga espesyalista, walang makita. Lahat ng aparato ginamit na sa kanya, washing machine, oven, kubiertos. Sabi ko, tanong mo yung CT scan, baka yung makatulong. Ginawa na lahat, CT scan, MRI, MRT, LRT. Walang makita. Sabi ng doktor sa kanya, ito pinakamaganda. Only miracle can save you. Wow, thanks. Alam nyo na narinig ko yon. Pinalabas ko lahat ng tao sa ospital, simula first floor hanggang 5th floor. Hindi, yun dun lang sa kwarto. Kayo, sinisado kayo seryoso, sabi nyo. Pinalabas ko yung mga tao sa kwarto. Nagulat ako, mag-isa na ako, pati may sakit lumabas. Hoy, bumalik ka rito. Ikaw ang kakausapin ko. Alam nyo, sabi ko sa kanya, June, magsabi ka sa akin ng totoo. Alam ko, hindi pa ako pare, pero magsabi ka, meron ka bang kasalanang matinding daladala ngayon? Sabi niya, meron. Umiyak? Diyos ko, ngayon ako nakakita ng goldfish na umiiyak. This is history! Talaga mukha siyang goldfish, talaga nasa side na yung mata niya sa laki. Kaya nga pag tumayo ka sa gitna, hindi ka na niya makikita eh. Nasaan ako, June? Alam nyo, nung umiyak siya, alam ko na. Sabi ko, anong kasalanan mo? Sabi niya, brother, may kinakasama akong ibang babae. Sabi ko na, alam ko na, kaya nagkasakit. Kasi ang bait-bait nung asawa niya. Kaya alam nyo, kinuha ko agad yung cellphone ko. Sabi ko, Juliet, yung mister mo ng bababae. Sabi ko na salbahe. Sumbongero, sinumbong, no? Ay, hindi. Tinawagan ko yung kaibigan kong pare, pinapunta ko. I asked my friend, confess your sin and have the anointing. After 1 week, he was healed. Now, this proves that the healing that we need is really spiritual. And that is why we are all here, brothers and sisters. We are claiming in the mighty name of Jesus that through these sacraments of penance and anointing of the sick, ibabangon tayo muli ng Diyos. Bibigyan niya tayo ng bagong pag-asa. Bibigyan niya tayo ng bagong buhay. Before I end this talk, let us remind ourselves with this song. As we ask the Lord, oh, heal me, oh God. And as we sing this short song to the Lord, I want you to remember all your woundedness. I want you to remember how God touched you and now touching you again. Kung paano kayo hinihipo ng Diyos. I will stretch my hand and I pray to the Father that through the power of His Son, through the anointing of the Spirit, you may be healed. After our feast, pupunta ako sa bandang likod. Pwede ko po kayong i-touch. Pwede ko kayong i-lay hands. But this time, I want you to experience the healing power of God. As we remind ourselves the promise given by the Lord that I am the God that healeth thee. I am the Lord your healer. Let this promise of God echo in our hearts. We feel His love now. We feel His tremendous gift of healing because He promised that He is the God that healeth thee. Atin pong napakinggan ang talk ni Boss Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radio Dominico ng Manaoag sa mga pangaral ni Boss Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami.
Our time now is 11 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa pangangailangan pinansyal. Sinabi mo, Panginoon, humingi at kayo'y bibigyan. Maghanap at matatagpuan ninyo. Kumatok at bubuksan ang pinto para sa inyo. Lumalapit ako sa iyo, Panginoon, sapagat ako'y may pangangailangan pinansyal. Liwanagan mo ang aking isip upang malaman ko ang dapat kong gawin. Akayin mo ako sa mga taong may bukas na puso sa pagtulong, sa mga taong may mahigpit na pangangailangan. Naniniwala kong walang imposible sa iyo at nagtitiwala ko sa iyong kapangyarihan at habag. Hinihiling ko rin na gawin mo akong isang mabuting tagapangasiwa ng mga biyayang kaloob mo sa akin upang ako'y maging karapat-dapat sa lahat ng kabutihan mo. Ang lahat ng ito, sinasamo ko sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Never complain, never explain. Resist the temptation to defend yourself or make excuses. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. As we come into your presence, Lord, lifting holy hands as we worship and adore you, Lord. Glorify your name. You are worthy. You are worthy to receive all praise. You are worthy. You are worthy. Worthy are you, Lord. And you shall glorify me. Offer to God a sacrifice of praise. Please stand. Alleluia, alleluia. Humbly welcome the world that has been planted in you and is able to save your souls. Alleluia, alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus told the crowds, this parable. The kingdom of heaven
may be likened to a man who sowed good seed in his field. While everyone was asleep, his enemy came and sowed weeds all through the wheat and then went off. When the crop grew and bore fruit, the weeds appeared as well. The slaves of the householder came to him and said, "Master, did you not sow good seed in your field? Where did the weeds come from?" He answered, "An enemy has done this." His slaves said to him, "Do you want us to go and pull the weeds up?" He replied, "No. If you pull up the weeds, you might uproot the wheat along with them. Let them grow together until harvest. Then at harvest time, I will say to the harvesters, first, collect the weeds and tie them in bundles for burning, but gather the wheat into my barn." Brothers and sisters, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yung aking binasang ebanghelyo ay nagpapaalala sa akin ng ating maraming paraan ng pagsasalarawan tungkol sa buhay. Meron diyang sinasabi nating ang buhay parang gulong. Kung minsan nasa itaas ka, kung minsan naman nasa ilalim. At pag gumulong na yan, kung ikaw'y nasa ilalim, maaring matagpuan mo naman yung sarili mo sa ibabaw. Sabi rin ng iba, at ito ang aking gusto, ang buhay ay parang halo-halo, o di kaya'y sapin-sapin, o di kaya'y pinakbet. No? Iba't ibang ingredients. Subalit, sumasarap ito, hindi dahil sa mga ingredients na nilagay nyo, kundi dahil tamang-tama yung pagkaka-balance nitong mga ingredients na ito. Kaya naman yung alat, o yung tamis, yung pait, yung asim, kapag pantay-pantay ang pagkakabalanse niyan, sumasarap yung pagkain. Ganyan din ang buhay. Kaya nga dito sa Ebanghelyo, narinig natin na merong mga maaayos na pananim. Meron din namang mga masasamang pananim. Merong mga damo na hindi namang kailangan at dapat sunugin. At mayroon din namang nagmumula sa magandang binhi na dapat alagaan sapagkat ito'y magagamit natin. Ganyan ang buhay. Hindi lahat sa ating buhay ay maganda, kapaki-pakinabang, masaya. Hindi po. Meron ding mga bagay na ayaw natin. Ganon din, maski sa pamilya. Hindi lahat ng tao sa ating pamilya kanais-nais, kaibig-ibig. Maski sa ating lipunan, may mga tao tayong gusto nating malipol na, kunin na ng Diyos sapagkat masama sila. May mga tao tayong kasama na parang nakakainis buhayin, subalit nakakaawang patayin. No? Kaya mga kaibigan, ang buhay ng tao, parang ganyan din ang sabi ng Panginoon, yung paghahari ng Diyos ay makikita mo, hindi doon sa parang isa lamang lasa, isa lamang tanawin,
kundi parang halo-halo. At kaya lamang ito gumaganda ay sapagkat mayroong balanse o mayroong pagtatama-tama ng mga different ingredients. Kaya mga kaibigan, sa ating panalangin, humihingi tayo sa mahal na Birhen ng magandang buhay, masayang buhay, masaganang buhay. Subalit alam natin na yung buhay na ganyan, gaano man kasagana, kasaya, kahabang buhay, laging meron niyang kasamang lungkot, may kasamang kasawian, may kasamang mga bagay na ayaw nating maranasan. Pero bakit ganyan ang ginawa ng Diyos? Bakit hindi na lang puro araw? Wala na sanang gabi. Alam niyo, hindi pwedeng lahat na lamang ng buhay natin maliwanag na parang may sikat ng araw. Sapagkat kapag ganyan, paano natin malalaman na mayroon palang magagandang bituin at buwan sa langit? Kaya lamang natin nakikita yung buwan at mga bituin ay sapagkat may gabi. At hindi rin naman dapat puro na lang gabi, sapagkat paano naman natin makita ang kagandahan ng makulay na daigdig? Sapagkat kung walang liwanag, walang kulay. Kaya nga, ang buhay natin parang sapin-sapin, halo-halo, para ring rosaryo. Tingnan niyo, pag nagro-rosaryo kayo, hindi lahat ng misteryo ay misteryo ng tuwa, luwalhati, liwanag. Mayroon ding misteryo ng hapis. So life is like that, as God has created it. Sabi nga ng isang makata, in life, joy lies cheek to cheek with the deepest sorrow, and we can never appreciate one without experiencing the other. Kaya kung puro na lang tayo saya, paano natin marirealize na may lakas pala tayo to overcome difficulties and sadness? Kung puro naman lungkot lang at kasawian, we might despair. Kaya dapat may balance sa ating buhay. Kaya mga kaibigan, pag tayo nananalangin, wag lang tayong manalangin ng kagalingan ng ating mga sakit. Wag lang tayong manalangin na sana bigyan ako ng Panginoon ng tamang yaman. Sana bigyan niya ako ng aking iibigin habang buhay. Ang dasalin din natin at lalong mahalaga ay ito. Sana'y bigyan ako ng Diyos ng tamang pananaw. Sapagkat kung mali ang pananaw ko sa buhay at mga bagay-bagay, mali rin ang aking pag-unawa. At kung mali ang aking pag-unawa, mali ang aking mga desisyon na gagawin. Kaya mga kaibigan, sa pagpapatuloy ng ating misa, alalahanin nating idinadambana natin ang mahal na Birhen. Hindi sapagkat ang buhay niya ay puro tuwa at luwalhati. Saan kayo nakakita ng isang babaeng sinabihan ng anghel, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat? Pero yung babaeng yan, kamuntik ng mamatay sa pamagitan ng pambabato ng mga Hudyo, sapagkat sa kapanahunan ni Maria, pag nalamang ikaw ay nagpakasal, nabuntis na, ikaw ay karapat dapat batuhin hanggang mamatay. Siya'y pinagpalang babae, subalit sinong pinagpalang babae ang nanganak sa sabsaban? Meron bang ina rito na nanganak sa sabsaban? Hindi. Halos lahat kayo nanganak sa ospital o sa banig o sa inyong silid.
Subalit si Maria, na bukod na pinagpala, ng anak kasama ng mga hayop sa sabsaban. Sinong ina ang nakitang ang kanyang anak na ipinako sa krus? Kaya mga kaibigan, lahat ng ito'y dinanas ni Maria, subalit hindi siya nawalan ng pag-asa sapagkat meron siyang tamang pananaw sa buhay. Para sa kanya, ang buhay ay hindi lahat luwalhati, saya at liwanag. Lagi itong may halong lungkot at kasawian at nakasalalay sa ating kung paano natin ito ibabalance upang nang sa ganon mamayani yung ating pagiging positive outlook. As we continue with this Mass, let us ask the Blessed Mother, Mama Mary, give me the right way of seeing things so that even if I encounter difficulties and trials, I will never give up on you because I know that you love me and I am God's beloved. And whatever happens, He holds me in the palms of His hands. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Please stand. Brothers and sisters, we are frail and weak people who encounter difficulties, trials. We bring our petitions before our Father through the intercession of our Blessed Mother, who want us to be saved and come to understand the ways of the Father. Let our response be, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer, that church leaders may always work for the good of souls, especially of the poor and the less privileged. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those entrusted with the delivery of justice may be fair in their judgments. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That as a community, we may recognize the goodness in each other instead of condemning one another for each other's shortcomings. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the sick and those who suffer may be consoled by the truth of God's love for them. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who have died may enjoy the harvest of everlasting life. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. In silence, let us pray for the intentions of this Mass and for our personal intentions. Heavenly Father, may your love always sustain us. Help us not to get distracted by the cares of the world and not to be overcome by the evil in our lives. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord God of all creation. Through your goodness we have received the bread we offer you, which earth has given and human hands have made. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation. Through your goodness we have received the wine we offer you.
Fruit of the vine and work of human hands, it will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, my dear friends, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Lord, as we honor the memory of the mother of your Son, we pray that the oblation of this sacrifice may, by your grace, make us an eternal offering to you, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For truly, even to earth's ends, you have done great things and extended your abundant mercy from age to age. When you looked on the lowliness of Mary, your handmaid, you gave us through her, the author of our salvation, your Son, Jesus Christ, our Lord. And so, together with the angels and the saints, we proclaim your glory as we say, Holy, Holy, holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please kneel. you are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it. He gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. Let us proclaim the mystery of our faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Socrates, our Bishop, Fidelis, his assistant bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and those who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her most chaste spouse, the blessed apostles, Saint Dominic, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, in him,
O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Please stand. Let us now pray with confidence to the Father in the words our Savior taught us. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at ihadya mo kami sa lahat ng masama. Deliver us, Lord, from every evil. Graciously grant peace in our day, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the fulfillment of our blessed hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever." Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer one another the sign of Christ's peace. Lamb of God, you You take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. Behold Jesus in the Eucharist, the Lamb of God who takes away our sins. Blessed are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Roland de la Rosa, O.P. This live Mass on air is for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
pusong pasasalamatan at mahal na ina ng Diyos, mahal na Birhen, kayo ang inang tanging pag-asa namin. Anuman ang inyong ipagkaloob sa amin, buong pusong pasasalamatan at tatanggapin. Mahal na ina ng Diyos, mahal na Birhen, kayo ang inang tanging pag-asa Please stand. Let us pray. Lord, as we receive the Holy Eucharist, we beseech your mercy that we who rejoice in celebrating the memory of the Blessed Virgin Mary may, by imitating her, serve worthily in the mystery of our redemption. Through Christ our Lord. Amen. Please kneel for the prayer to Saint Michael the Archangel. Let us now pray together to Saint Michael the Archangel. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, thrust into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. Please be seated for some announcements. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. from September 27 to October 5, 2019. On September 29, Sunday, additional Masses at 3 p.m. and 5:30 p.m. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Solemn Mass to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in this Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. If you wish to sponsor one or several of the Novena Masses, you may fill up the form at the religious store at the ground floor. The names
of the sponsors will appear in the souvenir program if you submit them on or before August 20, 2019. Thank you very much for your continued support. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. We shall now pray for the sick members of our family. Those who are sick, please raise your hands as a sign that you seek God's healing. And also those who want to pray for the sick members of their families. God, our Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness towards our sick brothers and sisters. Free them from all illnesses and restore them to good health. To the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully praise your holy name. We ask this in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Those with rosaries and other religious articles, please lift them up in order to be blessed. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of Jesus, and to the honor and glory of Mary, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oils, crucifixes, and other religious articles be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses, that they may face
as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their life. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Our Lady of the Rosary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you, as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus, through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart, and bless them abundantly in time and in eternity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Who can satisfy my soul like you? Who on earth
Maari bang umusog-usog ng konti? Hati-hati dahil masyadong masikip ang upuan. At kung iyong kausapin, ako na may hindi maselan at payag matabihan, umusog ng konti. Maari bang umusog-usog ng konti? Madadaan sa usapan ng maaring pag-awayan. Sakali man meron kang napapansin, sabihin lang. At kung makatuwiran, ako'y uusog din kahit konti. Hindi naman buong-buo ang hiniling ko sa iyo, ngunit kahit kapiraso maaring magkasundo tayo. Iba't ibang katuwiran ng taong sa lipunan, ngunit ang kailangan lang tayo'y huwag magtulakan. O kay raming suliranin, araw-araw dumarating, dahil di kayang lutasin, hindi na rin pinapansin. Subalit kung tutusin, ang kadalasang dahilan, kaibigan ayaw nilang umusog ng kahit konti. Hindi naman buong-buo ang hiniling ko sa iyo, ngunit kahit kapiraso maano'y magkasundo tayo. Iba't ibang katuwiran ng tao sa lipunan, ngunit ang kailangan lang tayo'y huwag magtulakan. O kay raming suliranin, oras-oras dumarating, dahil di kayang lutasin, hindi na rin pinapansin. Subalit kung tutusin, iisa ang dahilan, kaibigan ayaw nyo lang umusog ng kahit konti. At kung iyong kausapin, ako na ba'y hindi maselan at payag matabihan, umusog lang kahit konti. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I
This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria, at siya'y naglihi nilalang ng Espiritu Santo. Mabagi ng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Abagi mong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao, at nakipamayan sa atin. Abagi mong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakunggangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin kami ng kanyang pagkabuhay na muli sa kaluwalhatian sa langit sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maghuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng tuwa. Ang unang misteryo ng tuwa ay ang pagbati ng anghel sa mahal na birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos,
ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hangguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng tuwa ay ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng tuwa ay ang pagsilang sa mundo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadyan mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng tuwa ay ang paghahain sa templo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng tuwa ay ang pagkakakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary, the origin and first developments of the Rosary. Until a few years ago, it was rather commonly accepted that Saint Dominic de Guzman, the founder of the Order of Preachers, was the one to whom the Rosary was given by the Blessed Mother. He lived from 1170 to 1221. And his feast is celebrated on August 8. In his time, the sect of the Albigensians was very strong and influential. They originated in France, in the town of Albi, and because of this, they were called Albigenses. They rejected external things and structures in the church, and lived and preached an austere lifestyle
especially in regard to material possessions. This lifestyle of the Albigenses was true alternative to the way of life in the church, which at that time was very rich and powerful. No wonder that this new religion attracted many people and was very successful. Saint Dominic and his brothers of the Dominican order made it one of their tasks to preach the true faith and to counteract the Albigenses. According to the story reported by the Dominican Alanos de Rope in his book De Dignitate Saltarii, Saint Dominic was very much discouraged seeing the many difficulties in converting the Albigenses. He withdrew into a forest near the city of Toulouse, where he prayed unceasingly for 3 days and 3 nights. The Blessed Mother appeared to him accompanied by 3 angels and said, "If you want to reach these hardened souls and bring them over to God, preach my Psalter." She handed him over the rosary and asked him to preach about this prayer and to instruct the faithful in its practice. After this vision, Dominic went to the Cathedral of Toulouse and preached the rosary prayer. So fervently and compellingly did he explain the importance and value of the Holy Rosary that almost all the people of Toulouse embraced it and renounced their false beliefs. In 1743, the Jesuit Father Auguste Willem Coy Pers worked on the critical edition on the life of Saint Dominic. While doing his research work, he found that the above-mentioned story about the Blessed Mother giving the rosary to Saint Dominic is of much later date. It was reported for the first time only about the year 1460, while Dominicus died in the year 1220. For about 240 years, therefore, there was silence about such an important event. Such a silence is difficult to explain. Today, it is common opinion that this story is a legend, propagated or even invented by Alanos de Rope, and not a historical fact. The history of the Rosary has been complicated by the legend which linked its origin with Saint Dominic, a legend supported principally by the writings of Alan de la Roche. Critical scholarship from Dominicans as from others has not sustained the legend. And for more understanding the Rosary, tune in to this station of the angels. More than ever, we need Catholic like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio Dominican Radio, in cooperation with the Franciscan Radio.org,
brings you the Saint of the Day. This is the Saint of the Day for July 27th from the Franciscans in St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate Blessed Antonio Lucci. In 1682, Antonio was born in Agnone, Italy, a city famous for manufacturing bells and copper crafts. He attended the local school run by the conventual Franciscans and joined them at the age of 16. Following his ordination, he earned a doctorate in theology and taught in several Italian cities. 13 years after his ordination, he was elected regional superior of the friars. 1 year later, he was sent to Rome, where he served as professor at St. Bonaventure College for a decade. Perhaps that's where Pope Benedict XIII saw firsthand Antonio's gifts and observed his holiness. In announcing Antonio's appointment as Bishop of Bovino, Italy in 1729, the Holy Father noted, "I have chosen an eminent theologian and a great saint." Antonio's 23 years as bishop were marked by visits to local parishes and a renewal of gospel living among the people of his diocese, including the clergy who were in need of reform. He dedicated his income to works of education and charity. He was known for his warm pastoral style and his commitment to the poor and helpless. Antonio Lucci wrote a major book about the saints and blesseds in the first 200 years of the conventual Franciscans. He was beatified in 1989. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans in St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manaoag Dominican Radio, may kasama ka. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. Huwag ka na nangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi nang ipamamala sa'yo. Paling sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan.
to Manaoag Dominican Radio. Okay, let's have some fun and some laughter. Our story is about the two monks and beautiful woman. Two Buddhist monks on their way to the monastery found an exceedingly beautiful woman at the river bank. Like them, she wished to cross the river, but the water was too high. So one of the monks lifted her on his back and carried her across. The fellow monk was thoroughly scandalized. For 2 full hours, he berated him on his negligence in keeping the holy rule. Had he forgotten that he was a monk? How dare he touch a woman, and more actually, carry her across the river? And what would people say? Had he not brought her holy religion into disrepute? And so on and so forth. The aggrieved monk patiently listened to the never-ending sermon. Finally, he broke in with, "Brother, I dropped the woman at the river. Are you still carrying her?" So, alam po ninyo ano ang mapupulot nating aral dito sa kwentong ito at sa joke nito. Una sa lahat, tayo ay dapat handang tumulong. Okay? Handa tayong tumulong. At sa pagtulong natin, iwanan natin. Basta nakatulong na tayo, tapos na. Nga lang, isa pang bagay dito sa isang monk naman, nagselos at nanghusga kaagad doon sa kapwa niya monghe na tumulong doon sa napakagandang babae. So, nanghusga siya at sabi nga niya na, hindi mo ba alam na masama ang ginawa mo dahil pinagbabawal sa ating batas na sa regulasyon natin na umawak ng babae. Pero yun, hindi mo lang hinawakan, kinalong mo pa at itinawid doon sa kabilang lupa. Pero ito po ang sabi ng monk na masyadong hinuhusgahan. "Brother, I dropped the woman at the river. Are you still carrying her?" Alam nyo, alisin po natin ang inggit. Yan po ang nakakapangit sa buhay ng tao. Pag tayo po'y naiinggit, hindi po nagiging maganda ang ating relasyon sa isa't isa. At halimbawa kung tayo po ay mapanghusga, hindi po magiging maganda ang relasyon natin sa isa't isa. Kaya nga, ang importante, tumulong tayo. At pag tumulong tayo, tapos na. Tulad ng ginawa ng monk nito, tinulungan niya yung babae, makatawid, tapos na. Of course, binuhat niya yun. Pero iniwan niya na. So, dapat tuldukan na natin. Ang sabi kasi dito, yun nga mahirap dahil sa dala-dala pa ng ibang. At yun may sinasabi tayo dito, tayo ba'y nabubuhay sa mga sabi-sabi ng iba? At yung sabi, what other people would say? Ano na lang kaya sasabihin nila? Mahirap din po ang taong nabubuhay na aayon sa ibang tao sapagkat wala tayong sariling desisyon. Dapat meron tayong sariling desisyon sa buhay. Ni sabihin nila o anong sabihin nila, ang importante meron tayong pinaninindigan sa ating mga buhay. Kaya po, ang isang leksyon sa buhay sa kwentong ito, manindigan tayo sa ating mga desisyon sa buhay. Good afternoon mga kasama. Always be a blessing to everyone. Keep on listening to Manaoag Dominican Radio. May kasama ka. There's a sound on the wind like a victory song. Listen now, let it rest on your soul. It's a song that I learned from a heavenly king. It's the song
Tinuring mo na para sa iyo. Hindi mo hinayaang ako'y mawalan. Ibinigay ang higit pa sa kailangan. At kailanman hindi ko mahigitan. Kaya ito na lang ang dalangin ko sa'yo. Dalangin ko sa'yo. Tulungan mo ako, Diyos, na ibigin ka ng higit sa buhay ko. Tulungan mo na kahit tulad lang ako, maging karapat-dapat na makasama mo. Mahirap mang bitawan ang mga nakasanayan. Naligaw ang puso, palayo sa'yo. Ngunit bakit ba mahirap italaga ang buhay na sa'yo naman nagmula? Tulungan mo ako, Diyos, na ibigin ka ng higit sa buhay ko. Tulungan mo na kahit tulad lang ako, maging karapat-dapat na makasama mo. Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Lubin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves.
sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Train your mind to see the good in every situation. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 12 ng Hulyo. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Jesus entered a village where a woman whose name was Martha welcomed him. She had a sister named Mary who sat beside the Lord at his feet, listening to him speak. Martha, burdened with much serving, came to him and said, "Lord, do you not care that my sister has left me by myself to do the serving? Tell her to help me." The Lord said to her in reply, "Martha, Martha, you are anxious and worried about many things. There is need of only one thing. Mary has chosen the better part, and it will not be taken from her." Makikita natin sa Ebanghelyo ngayong linggo ang tagpo na kung saan si Marta ay nagrereklamo sa ating Panginoon na pagsabihan ng kanyang kapatid na si Maria na tulungan siya sa mga gawain sa kusina. Ngunit sinabihan siya ni Jesus na, "Marta, Marta, ikaw ay nag-aagam-agam at nababagabag sa maraming bagay, ngunit isang bagay lamang naman ang mahalaga. At ito ay pinili ng iyong kapatid na si Maria." Maraming beses sa ating mga buhay na tayo ay nababagabag sa napakaraming mga bagay, mula sa simpleng mga bagay sa ating paligid hanggang sa mas malalalim na bagay tulad ng mabuhay at manatiling buhay. Inaanyayahan tayo at pinapaalalahanan ng ating Panginoon na gayon paman maraming bumabagabag sa atin. Nasa atin pa rin ang desisyon kung tayo ay magpapabagabag. Kung ano ang pipiliin nating pagtuunan ng pansin. Katulad ni Maria, pipiliin ba nating ituon ang ating pansin kay Jesus, ang kanyang mga aral at utos, mga bagay na kailanman ay di mawawala sa atin? O tayo ba ay magiging katulad ni Marta, na nililibang ang sarili sa mga bagay na kumukupas at nawawala? Pinatuloy ng magkapatid ang Panginoon sa kanilang tahanan. Inasikaso ng maigi ni Marta ang mga pangangailangan ni Jesus. Ngunit si Maria ay nakita at nakilala kung sino talaga ang kanilang pinatuloy sa kanilang tahanan. Kaya naman, bukod sa pagbubukas ng kanyang tahanan kay Jesus, binuksan niya ang pintuan ng kanyang puso sa mga turo at aral nito, dahil kanyang napagtanto nasa kanyang harap ang Diyos. Nawa ay maging aral ang tagpo na ito para sa ating lahat, upang ating matagpuan si Jesus sa lahat ng tagpo ng ating mga buhay. Sa mga pagkakataong pinapatuloy natin siya sa ating mga buhay, tanggapin nawa natin siya hindi lamang sa may bukas na tenga para marinig ang kanyang mga salita, kundi higit sa lahat, may puso na handa siyang tanggapin ng buong buo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag,
Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos, patnubayan at pagpalainawa tayo ng Panginoong may kapal, hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. from September 27 to October 5, 2019. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass to be followed by a solemn procession. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.eradioportal.com or www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manaoag Radio and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Minsan pa, buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan. Handa na kaming saluhin mga pagpapala mo. Let's declare. Ibuhos mo, ibuhos ng ibuhos mo, ibuhos mo saan? Sa banda rito. Sandali, bakit nilagyan ko yan ng banda rito? Di ba minsan palagi na lang yung katabi mo nagpapatotoo? No? Ngayon, sabi nga, Numbers 14:28, anumang marinig kong pinag-uusapan ninyo, iyon ang gagawin ko, sabi ni Lord. Hello, ang pag-uusapan natin ngayon, Lord, ibuhos mo ang pagpapala sa banda rito, ibuhos mo ang pagpapala sa pamilya ko, ibuhos mo ang pagpapala sa pangarap ko. Ibuhos mo, come on! Ibuhos ng ibuhos mo. Ibuhos mo saan? Sa banda rito. Ibuhos mo, come on! Ibuhos ng ibuhos mo. Ibuhos sa pamilya ko, sa pamilya ko. Ibuhos mo, ibuhos ng ibuhos mo. Ibuhos sa pangarap ko, sa pangarap ko. Itodo mo, hello, itodo mo. Itodo ng itodo mo. Everybody! Todo, todo, todo. Sige nga! 2, 3, 4! Todo,
todo pagpapala mo. Listen to this. Lubos ang kagalakan ko pagkat ikaw ang tatay ko. Dahil mayaman ka, mayaman na rin ako. Lubos ang kagalakan ko pagkat ikaw ang tatay ko. Dahil mayaman ka, mayaman na rin ako. Ibuhos mo, come on! Ibuhos ng ibuhos mo. Ibuhos saan? Sa banda rito. Ibuhos mo, come on! Ibuhos ng ibuhos. Sa pamilya ko. Ibuhos mo. Ibuhos ng ibuhos mo. Sa pangarap ko. Everybody! Todo ng todo mo. Tayo lahat! Todo. Siksik liglig. Todo. Mas mababa. Pagpapala mo. Iba ka na, kitang-kita ko. Minsan pala si Claire, iba ka na, kitang-kita ko. Sumasayaw sa tuwa. Sumasayaw sa gala. Sumasayaw sa tuwa. Sumasayaw sa gala. Hawakan mo yung ulo, sabi mo, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Kitang-kita ko. Minsan pa, bless ka na. Bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Pwede bang tumalon tayo para meron? Tumatalon sa tuwa. Tumatalon sa gala. Tumatalon sa tuwa. Tumatalon sa gala. Eto, hanapin mo yung sasabihan nito. Umayos ka, umayos ka, umayos ka. Dapat makita sa'yo. Umayos ka! Dapat makita sa'yo. Ligligin mo! Umayos ka! Dapat makita sa'yo. Humihiyaw sa tuwa! Humihiyaw sa tuwa. Tayo mo lahat! Hallelujah! Humihiyaw sa galang. Everybody! Hallelujah! Humihiyaw sa tuwa. Everybody! Humihiyaw sa galang. Tayo mo lahat! Upo ka na. Upo ka na. Upo ka na. Upo ka na.
pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Isang lalaking nagtiwala at sumunod sa Diyos. Hango sa libro ng Genesis, Kapitulo 11, versikulo 27 hanggang 32. Muli na namang dumami ang mga tao sa ibabaw ng lupa. Ngunit sila ay hindi rin sumunod sa Diyos. Marami sa kanila ang nakalimot sa Diyos. Sila'y naging masasama at sumamba sa mga Diyos-Diyosan. May isang mabait na lalaking nagmamahal at sumusunod sa Diyos. Siya ay si Abraham. Isang araw, sinabi sa kanya ng Diyos, "Abraham, iwan mo ang iyong tahanan at pumunta ka sa isang lupaing ituturo ko sa iyo. Gagawin kitang isang dakilang bansa at ikaw ay aking pagpapalain. Ito ay isang pangako na balang araw ipanganganak mula sa angkan ni Abraham ang tagapagligtas na si Jesus." Si Abraham ay naniwala at sumunod sa Diyos. Iniwan niya ang kanyang tahanan at naglakbay ng malayo. Kasama niya ang kanyang asawa at ang kanyang pamangking si Lot. Kasama rin niya ang kanyang mga utusan at mga alagang hayop. Hindi niya alam kung saan ang bayang ibibigay sa kanya ng Diyos. Ngunit siya'y nagtitiwalang ituturo iyon sa kanya ng Diyos. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, nakarating sila sa lupain ng Kanaan. Ito ay isang napakagandang bayan. Maraming mga pananim na namumunga. Marami ring tubig at mga damo para sa mga alagang hayop ni Abraham. Sinabi ng Diyos kay Abraham, "Ito ang lupaing ibibigay ko sa iyo at sa iyong mga anak." Kaya't gumawa si Abraham ng isang dambana at naghandog ng pasasalamat sa Diyos. Madalas palipat-lipat ng lugar si Abraham upang may makaing sariwang damo ang kanyang mga hayop. Sa bawat lugar ng kanyang puntahan, siya'y nagtatayo ng dambana at sumasamba sa Diyos, kasama ang kanyang pamilya at mga alila. Madalas sinasabi ng Diyos kay Abraham ang tungkol sa kanyang pangako. Minsay sinabi ng Diyos, "Huwag kang matakot, Abraham. Ako ang iyong tagapagsanggalang at ang iyong Diyos." Nang dumaing si Abraham sapagkat wala pa siyang anak, siya'y dinala ng Diyos sa labas ng tolda. Sinabi ng Diyos, "Tignan mo ang mga bituin. Ganyan karami ang iyong magiging anak." Muling naniwala si Abraham at nalugod sa kanya ang Diyos. Tinupad niya ang kanyang pangako. Binigyan niya si Abraham ng maraming mga anak. Si Jesus, ang tagapagligtas, ay ipanganganak din sa lupain ng Kanaan. Lahat ng tao ay pinagpala dahil kay Jesus na naparito upang tayo'y iligtas sa kasalanan. At yan po mga kasama, ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Isang Lalaking Nagtiwala at Sumunod sa Diyos. Hango sa libro ng Genesis, Kapitulo 11, versikulo 27 hanggang 32. Abangan muli bukas ang isang namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. Father, I feel so weak, frightened and weak in this world of ours. And I hear you call to me, the sinner I be in this world of ours. Oh Lord, I haven't listened much to you. And here in your presence, it's all I can do. And I hear your voice call. It's like a vision of a light that turns
stand by your side. I will go by your way. And Jesus, you are to me all that I need in this world of ours. When you gave salvation to seek for all who believe in this world of ours. Oh Lord, I haven't given much to you. When here in your presence, it's all I can do. And I hear your voice call. It's like a vision of a light that turns night into day. When I hear your voice calling my name, and I will stand by your side. I will go by your way. There is neither of the life I am, no. Would you hold your voice chosen for me? Precious Redeemer of love you have shown. I will walk in the shadow of Jesus for mankind to see. Innocence falls at my feet. Oh Lord, I haven't listened much to you. You're here in your presence. It's all I can do. When I hear your voice call, it's like a vision of light that turns night into day. When I hear your voice calling my name, and I will stand by your side. I will go by your way. Your voice call. It's like a vision of a light that turns night into day. When I hear your voice calling my name, and I will stand by your side. I will go by your way. Father, you call to me, the sinner I be in this world of ours.
Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, brings you the program Ang Forever Ko sa Diyos, the program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams. Every Saturday and Sunday, Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. O sinasadya mong di pansinin. Isang mapagpala at mabiyayang Sabado na naman po ang pagbati namin sa inyo. Naway nasa mabuting kalagayan kayo. At sana lahat po ng mga nakikinig sa atin na nasa ibang bansa, nasa mabuting kalagayan po kayo. Gayon din sa ating mga kababayan dito sa mainit na Pilipinas. Napakainit po ng panahon ngayon. Ano po? So saan man dako kayo na naririyan at sabihin natin, hindi kayo nag-iisa. Kasama nyo kami at magkwentuhan po tayo kasama ng pagninilay, pagmuni-muni natin kung ano yung mga araw-araw na binibigay ng Diyos sa atin, may dahilan para po tayo magpasalamat. Ano po? Kaya pagsubok man, ano man ang mga ito, may paraan at may dahilan ng Diyos. At alam ko, hindi niya tayo pababayaan. So, saan man po kayo naroon, sisimulan po natin ang ating lahat ng mga ginagawa sa panalangin. Kasi napaka-inam na ang ating mga ginagawa po, ipinapabalik, ipinapaubaya, o sabihin natin, ang Diyos pa rin po ang siyang iiral upang nang sa ganon, anuman ang ating inspirasyon, kay mamali, kay maging tama man o hindi, maididirect ng Diyos, redirect niya sa tamang paraan. Ano? So, nais ko pong imbitahin kayo na samahan niyo po ako sa ating pananalangin at hilingin natin sa ating Inang Maria na gabayan tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer of Consecration to the Immaculate Heart of Mary. I, Sister Annabel Pring, a repentant sinner, renew and ratify today in your hands, O Immaculate Mother, the vows of my baptism. I renounce Satan and resolve to follow Jesus Christ even more closely than before. Mary, I give you my heart. Please set it on fire with love for Jesus. Make it always attentive to his burning thirst for love and for souls. Keep my heart in your most pure heart, and I may love Jesus and the members of his body with your own perfect love. Mary, I entrust myself totally to you, my body, my soul, my goods, both interior and exterior, and even the value of all my good actions. Please, make of me, of all that I am and have, whatever most pleases you. Let me be a fit instrument of your immaculate and merciful hands for bringing the greatest possible glory to God. If I fall, please lead me back to Jesus. Wash me in the blood and water that flow from his pierced side, and help me never to lose my trust in his fountain of love and mercy. With you, O Immaculate Mother, you always do the will of God. I unite myself
to the perfect consecration of Jesus as He offers Himself in the Spirit to the Father for life of the whole world. Amen. Immaculate Heart of Mary, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ayan, so na-consecrate na natin ang ating sarili at ang ating mga gagawin at ang buong araw sa Immaculate Heart of Mary. At sana po, gayon din ang ating gagawin araw-araw upang nang sa ganon, ano man ang ating ginagawa, gabayan tayo ng ating Inang Maria at ng Banal na Espiritu. Kasi kung hindi man po tayo makakapagdasal sa tuwi-tuwi na, at least nasimulan na natin ang pag-consecrate sa ating kamahal-mahalang puso ng ating Inang Maria. Okay, babati muna ikaw, Sister Rina. Halika na dito, tabi ka na dito, babati ka muna. Magandang hapon. Ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Naku, solemn pa ang pagbati niya. Okay. Serious? Napakainit sa labas, kaya medyo pinapalamig niya ang kanyang boses. Kumusta, Sister Rina? Baka may mga announcement ka o gusto kang bating happy birthday, anniversary, bago tayo masinsinan ng ating pag-uusapan ngayong hapong ito. Ayan, sige. Lahat po ng magbe-birthday ngayong month of July. Yan. Happy birthday. Pati na rin sa August. Ako sa August. Next month pa yung sister, babatiin ka namin next month. Sige, August Magsimba 25. po kayo kahit hindi nyo birthday. Ayan, ang importansya ng simba at ng pagmimisa, di ba? Sige nga, batiin mo pa yung mga kaklase mo. Kumusta na? Papasok na kayo. Ayan. Sa August pa po ang start ng classes sa Letran. Yan yung mga kaklase ko. May mga kaklase akong nakikinig dyan. Magandang hapon sa inyo lahat. Anong year na ba kayo? Second year na po kami. Ayan, bukas third year na kayo. Isang tulog pa. Kaya nga. Sige. Sa August pa po mag-start ang klase sa Colegio de San Juan de Letran. Yan, August 1 and 5 daw po. Wow. Magkita-kita tayo ulit. Next month na yun, ha? Okay. So, lahat ng mga pagbati, wala ka bang gustong batiin sa parokya? Lahat ng mga parishioners natin, sister. Sa Lady of Miraculous Medal, ang lahat ng BPC, Paris Pastoral Council, lahat po ng mga choir, lahat ng mga katekista, masisipag nating katekista. I-announce mo, maghanap pa tayo ng mga katekista. Yung katekist po, ibig sabihin ano yung young na yan, high school? High school, sige, junior, wanted. Mga out of school youth, yan, pwede po yan. Marami po kasing mga youth dyan na itong taon na to ay hindi makakapag-aral. So, pwede po tayong tumulong sa parokya, mag-approach lang po tayo sa mga katekista natin. Pwede kayong mag-volunteer sa katekist. Yan. Ang aming pong parokya, Our Lady of Miraculous Medal, ay nangangailangan po ng mga volunteer catechist, lalo na yung mga nag-retired na teachers. Kasi kung kayo po ay nag-retired na, madali na po sa inyo ang pagtuturo. At gayon din, alam ko, maski na gusto yung magpahinga, ay mamimiss nyo po, sigurado. Ako, teacher din. Pag hindi ka na nagtuturo, parang namimiss mo rin yung mga ingay ng mga bata. So, ito po yung pagkakataon para sa ating mga volunteer catechist, no, Sister Rina? Opo. Na kung sakali, gusto nyo pong maging katekista, i-approach lang po si Sister Rina. Sister Rina, anong cellphone number mo? Ang number ko po ay 0948-244-9080. Okay po, kahit po sino sa mga katekista natin sa parokya ng Our Lady of Miraculous Medal. Kaya po pupunta kayo, pwede kayo pumunta ng diretso sa parokya. Parish office. Sa office. So, lahat po ng mga gustong mag-volunteer. Actually, may open po ngayon para sa mga junior volunteer catechist at sa mga nag-retired na teacher. Kasi yung mga teachers po na yan, tutulong sa amin na talagang alam ko, may dedication sila kasi sanay nga sila sa pagtuturo. Gusto ko pa rin pong i-announce para sa mga high school at mga estudyante natin na natapos ng nakumpil, mag-join pa rin kayo sa ating mga choir, lalo na yung mga iniwan nating choir, no? Noong last year, sana magpatuloy silang mag-join ng choir. Mga katikis, yung mga sakristan mo. Kumusta? Yung mga sakristan. May pasok na eh. Oo, may pasok. Pwede wala na magse-serve.
Meron pa naman po kasi meron naman tayong tatlong bagong sakristan, 2 elementary at saka yung isa college na siya, sister, pero hindi pa siya, sa August pa daw ang pasok niya. So meron pa naman magsiserve. Yung gusto pong maging sakristan, pwede niyong dalhin yung mga anak ninyo sa parokya o sa simbahan mismo. Pumunta kayo kapag may misa para makita natin at mag-approach lang po kayo na gustong magsakristan ng mga anak niyo. Huwag niyo lang po silang pipilitin, pero i-encourage niyo sila na maglingkod yan sa simbahan. The other week ang ating naging tema ay ang na-interview natin ay ang mga grupo ng kabataan. At itong mga kabataan na ito, sa kanilang murang edad, mayroon silang na-realize sa buhay nila na mayroon silang apostolate. Kasi sa pagjo-join nila ng sakristan at pagjo-join nila sa iba't ibang mga grupo or organization ng simbahan, doon nila nakakakwentuhan ang karamihan sa mga kabataan ay may mga mabibigat na problema. At ito ay isang paraan na nang sa ganoon mapalapit sila sa simbahan. 'Di ba, Sister Lorenza, napakagandang halimbawa ng pagjo-join sa parokya at sa simbahan ng iba't ibang religious organization. Opo, siyempre naman, maliban sa ito ay isang magandang gawain upang mai-contribute mo yung iyong oras at talento sa simbahan, ito rin kalugod-lugod sa Diyos, sa paningin ng Diyos na ginagawa natin yung ating sinumpaanong tayo bininyagan. Yun ang mission kasi natin, by virtue of baptism, tayong lahat ay tinawag ng Diyos na maging katikista. Yan, katikista. Sister, kasi nag-recruit na kami kanina sa parokya para sa mga Ngayon, i-recruit natin, i-encourage natin ng mga kabataan, lalo na Year of the Youth ngayon, na lalo silang mag-involve sa parokya. Oo, yung mga youth, ang dami yung oras. Alam ko, marami kayong oras. Alam ko, ang mga youth, napakaraming oras dahil hindi naman talaga sila inoobligang magtrabaho para sa pamilya. Hindi rin sila inoobliga na sila ang sumuporta sa pamilya, sumuporta sa pamilya. At oo, nag-aaral kayo, pero meron kayo siyempre responsibilidad sa pag-aaral, pero yung mga natitirang idle moments sa inyong buhay, wag ninyo itong gawing idle moments. Involve yourself in the ministry of the church. Yan. Especially a volunteered catechist. We need volunteered katikista! Wanted! Katikista! Ayan. Diba? Katikista, mag-choir, o kaya ano pa bang mga magsakristan. Yan. So, napag-usapan namin last week, mayroon kaming naimbita si Sister Lorenza, sina Judian, tapos sina Briggs at saka sina Toffee. Sila, natuwa ako, sila ay mga sakristan din, at ang iba doon ay nasa sakristan saan, Sister? Sa San Jacinto, sa Hyacinth, at saka sa Manaoag. Sa Manaoag, nandito sila. Tapos, natats ako doon, paano nyo natutulungan sa inyong pamamaraan bilang sakristan, etc. Ang mga kabataan. Natats ako nung sinabi nila sa kanilang, yung isa 18, magkakapareho halos. Sister, alam niyo po ba, sabing ganon, ni-encourage namin silang mag-involve sa simbahan at magsimba. Pero karamihan dito galing sa broken family at ang kanilang nararamdaman daw ay empty sila at may kulang, parang may kulang sa buhay nila, at may mga kabataan na ang issue ay nagpapakamatay. So, sabi ko, kala ko sa India lang to or what, kasi sa Japan, India, yung mga ganong bansa, napakadami na. At ngayon, ang ating simbahan ay umaharap, at ang lipunan ng bansa ay umaharap sa isang isyung napakabigat, at kailangan talaga nating bilang Katoliko panindigan at magdasal tayo. Ito yung inaharap ay same-sex marriage. Oo. Kaya talagang ang demonyo ay gumagawa ng paraan para
Marami siyang, ang pamilya. Wasakin ang pamilya. Ito na nga ang kabataan, sinasabi, empty sila kasi nandiyan ng mga magulang pero hindi sila makapakinig, makatanggap ng para bagang presence nila kasi they supported them financially. Pero wala yung tunay na pagmamahal. Gusto kong ma-share nga yung latest na nabasa ko sa Facebook, yung na-depression ng todo-todo kasi simula nung elementary siya, hindi uma-attend ng graduation ng kanyang parents. Nag-graduate siya na ng elementary, hindi nag-attend ang kanyang parents. Nag-graduate siya ng high school, hindi nag-attend ang kanyang parents. Ngayon nag-graduate siya ng college. Wala pa rin. Nandun pa rin yung inggit. Simula nung maliit siya, yung inggit sa mga kaklase niya, na nandun yung mga parents niya, na mga parents nila na sinasamahan yung kanilang anak na sa pagmamarche sa graduation, nandun pa rin. Kaya right after ng graduation, at nalaman ito ng mga guro niya, no, na depress siya. Bakit hanggang sa college hindi siya nasasamahan ng kanyang parents, no? Kaya nga so akala kasi natin yung mga ganitong kabataan tama nang maibigay or yung material na bagay, yung mga pangangailangan, pero hindi natin nalalaman kung ano yung pinagdadaanan nila pagdating doon sa gusto nilang maramdaman ano ang mayroong tunay na magulang, the presence of the parents. Ano ang role nila, sister? Minsan hindi nila alam. At iyon ang kakulangan minsan sa mga magulang na basta lang ba ipinanganak ang anak pagkatapos wala na. Alam mo ba, Sister Annabel, kaya ako na late kasi hindi halata, sister. Meron akong mga bisita na yung isa doon ay ng Radio Veritas. Mag-a-attend sila ng profession kasi yung isa sa magpo-profess ay estudyante nila. At na-open ko yung sabi ko, inangyayahan ko silang pupunta ngayon. Umalis akong kumakain sila ng almusal. Sabi ko, matiwasay lang kayong kumain ng almusal kasi 2 hours naman yon. Pero pagkakain nyo ng almusal, wag mong kalimutan na inaanyayahan ko kayo. Kasi napakaganda ng topic namin ngayon. Same-sex marriage. At mga, mga LGBT din sila. Pero sila'y mga very professional at napakaganda ng pananaw. Yung ang isa sa mga hamon talaga sa ating mga kabataan ngayon na dapat ay maging tama ang kanilang desisyon, yung sinabi mo. Isang hamon ang same-sex marriage. Kaya nga sa umpisa pa lang palagi kong inaano yung Immaculate Heart of Mary kasi maliligaw talaga tayo. Pero yung puso ng isang ina, maligaw man ang kanyang anak, may ina siyang babalikan at laging nandiyan. Kaya si Inang Maria talagang kailangan ng bansang Pilipinas, lalo ngayon. Ngayong panahon na to. Kasi ang lahat ay naghahangad ng pagmamahal. Ang lahat ay naghahangad na pakinggan sila. Di ba, sister? Sa 3 in-interview ko, common. Isa lang naman po may mapakinggan kami. Yung may makikinig. Yan ang tinig. Kaya nga sabi ko, yung isa na interview ko rin, may kakilala ako. May kakilala ako na natanong ko, kumusta naman ang iyong paghahangad sa Diyos? Sabi niya gano'n, sister, kaya ako naging ganito. Lalaking-lalaki po yun, Gulat ko na lang po kasi hindi pala siya talagang lalaki. Pero forma niya lalaki. Tapos sabi niya gano'n, sister, kaya ako naging ganito kasi sa family ko, hindi ko naramdaman yung tunay na pagmamahal at walang nakikinig sa akin. Nandyan ang mga magulang ko, physically present, nandyan sila. Lahat sila ay nandiyan. Araw-araw, paggising ko, nandyan sila. Magkasabay kaming kumakain. Madalas, lumalabas kami. Kompleto kami bilang pamilya.
Pero, sabi niya ganun, may kulang. Never kaming nag-usap ng masinsinan. Ang tanong lang, anong ulam? Ayan, kain ka na? Ayan. Pero yung malalim na tanong, mas kinasalita man lang na, kumusta ka talaga? Yung talagang kumusta ka. Minsan natanong daw, nung katulong iyon. Katulong pa, sabing ganun daw ng katulong, mukhang matamlay ka, kumusta ka? At naluha daw siya. Parang yun kasi ang pinagdadaanan ngayon, sister, ng mga kabataan, no? Totoo yung yan. kaya sila ay lumalabas na lang, nakikipagbarkada kasi nga hindi sila nakakakita ng attention, ng enough attention from their parents, from their family, no? Kaya yung mga pinagdadaanan nila sa mga barkada na lang nila sinasabi. Yes. Kaya medyo naliligaw sila ng landas, di po ba? Kaya minsan hindi mo rin sila masisisi kasi minsan sinasabi ng mga magulang, hindi naman kami nagkulang. Hindi nga kayo nagkulang sa mga material na bagay. Pero yung hindi nyo alam na may kailangan ang bata na mas sigit doon sa binibigay ninyo ng mga material things. Yung lang mga attention, yung time. Napaka-importante po, no, sa mga kabataan yung mga ganong bagay. Kaya nung nagulat ako, sister, na sinabi niya, sister, lalaki, gwapo na-interview ko siya one time. Ito nga yung mga issue na ganyan ang lumalabas, same-sex marriage. Nagkataon nito, akala ko matipuno. Maginoo. Yung pala maginaa. Tapos sabi niya ganun, sister, alam mo, kaya ako naging ganito. Yun, yung absence ng tunay na communication sa family. Kaya parang yung papansin na lang, nagbakla-bakla na siya, hanggang sa tinuutuon niya daw na parang bakla na siya. Pero ang itsura niya, lalaki siya. Pero sabi niya ganun, I just hope na someday na magbago talaga ako at ito yung hinahangad ng mga magulang ko. Pero ngayon, sabi niya ganun, dahil naging ganito ako, nabigyan ako ng pansin. O, tignan mo yan. Nakakalungkot kung ganun na lang para lang mapansin ka, ano ka ng attraction para sa ganung bagay. Alam mo, yung same-sex marriage, siyempre, ang itinuturo ng simbahan, hindi yan, ano? Yung tinuturo ng simbahan na yon na hindi dapat magkaroon ng same-sex marriage ay hindi equal o hindi equivalent sa galit kami o galit ang simbahan sa mga taong nakakaramdam ng ganitong hindi dapat itama ang sarili natin. Kaya nga kung maiintindihan lang natin, kaya nga malaki ang papel ng isang magulang sa pagtuwid, sa paghuhubog ng ating mga kabataan, ng prinsipyo at pananaw sa buhay ng mga kabataan. Kaya ang una siyempre nating tinatawagan dito ay yung mga magulang. Gabayan natin. Hindi natin nire-reject kung meron tayong anak na ganyan, bakla o tumboy. Hindi natin sila nire-reject. Kaya lang dapat maging tama yung landas na tatahakin ahead of their life. Tsaka yung mga kabataan ngayon, sister, parang hindi na rin nila maintindihan kung anong gusto nila. Yung yung kapag nagkaroon sila ng attraction, whether na babae ba to o lalaki ba siya, parang kumbaga susugod na lang talaga sila kahit na sabihin mong lalaki medyo gwapo yun. Parang nagkakaroon na lang sila ng ganong attraction. Parang hindi na nila, parang nalilito na ba sila kung sino sila, kung ano sila, di ba? Minsan kasi nai-influensyahan sila na may barkada silang bakla, kaya parang babakla-bakla na lang din sila kahit na hindi sila bakla. Parang ganun po ba, no? Parang influensya din po siguro. Isang factor din ay nakaka-influensya sa mga nakakasama nila, sa mga barkada nila. Kaya, yung na-interview ko rin minsan, sabi kong ganun, oy, ano ka ba? Babae ka ba? Lalaki ka? Tapos sabi yung ganun, sumagot siya, bakla po ako. Pero sabi niya, actually sister, nagsimula iyon nung high school daw siya, confused lang siya. Kasi yung parang naging mas malaki ang influence ng kanyang nanay sa buhay niya. Parang dahil mas malapit siya sa kanyang nanay,
Ayun. Ayun. Feminine na lang siya. No? Nagbakla. Nakakatuwa nga, sister, no? Nung last week kasi nag-attend ako ng convention ng Society of St. Vincent de Paul. Meron doon, sister, na isang 70 years old na gay, na bakla siya. Nag-share siya, sabi niya, 25 years. Nakakatuwa nga siya eh. 25 years na daw po siyang celibate. 25 years, sabi niya, hindi na ako ng lalaki, hindi na rin ako ng bababae. Kaya tinanong daw siya ng Vice President ng SSBP, ano ka ba talaga, babae o lalaki? Pareho! Sabi niya, babae o lalaki, pero hindi na ako ng lalaki, hindi rin ako ng bababae. Pero napakaganda po ding makita na kahit mga ganito sila, nanglilingkod talaga sila sa Diyos. Kumbaga, hindi sila nahihiya ba, sister, na ipakita yung pagmamahal nila sa simbahan. Kung minsan kasi nakikita natin na, ay, bakit naman ang dami dito, di ba? Yan ang tunay na pagsisilbi, yung talagang you will live a celibate life sa ganung, yun ang tunay na ayun ang naging commitment niya dahil alam niya nagsisilbi na siya. Tsaka nakakatuwa nga kasi sabi niya na-convert lang daw po siya nung may involve siya sa SSBP. Nang naging Vincentian siya, doon lang siya na-convert na parang wala na rin siyang time sa sarili niya. Parang yung time niya ay para sa trabaho at saka para sa organization. Ay nakakatuwa talaga, sabi niya, 25 years na talaga akong celibate, sabi niya. Hindi kayo maniniwala pero 70 years old siya, pero kung titignan mo, para lang siyang 50. Ang ganda-ganda ng boses, ilang beses siyang kumanta pa nga siya ng The Prayer. Nakakatasabi ko nga, kinongratulate ko nga siya, pero kung makikita mo, sister, bading na bading talaga. Pagsasalita, paglalakad, tapos ang puti-puti niya, parang nag-ano-ano pa siya sa mukha niya, pero ganun pala yung ano niya, yung talagang single siya. Kumbaga, yung time niya, dinedicate talaga niya sa simbahan. You see? Kasi nabigyan siya ng grace of conversion. At siguro kaya siya nabigyan ng grace of conversion, nakita rin ng Diyos na siya ay nagdadasal na maging diretso. Hindi nga siya diretso. Hindi siya diretso. Hindi talagang, kung makikita mo, nung first day pa lang talaga, sister, binati niya. Kasi siyempre, religious ka, binati niya ako. Tapos, talagang nakita ko na bading talaga ito, pero matanda na, pero sa itsura niya hindi siya mukhang 70. Kasi nagulat nga kami nung sinabi niya magse-70 na siya. Sabi niya, pwede pala yun, no, yung kahit na gay ka, pwedeng mamuhay ka ng matino at banal. Oo, matino. Tsaka nagpaglilingkod ka sa Diyos, makakapaglingkod ka sa simbahan, no. Kasi ang sabihin natin, ang hinusgahan o ang tinitingnan nating mali ay ang act. Act, hindi yung tao. Halimbawa, may kilala akong tomboy, ang bait-bait niya. Pero, gano'n siya. Pero hindi niya ginagawa yung act against chastity or whatever na sabihin natin that will against the commandment number 6. So, basahin ko, dito sa, you shall not commit adultery. Sa number 6 po iyon. And yung number 9, ang 10 commandments. You shall not desire your neighbor's wife. Ngayon, kung ang act ng babae-babae, o lalaki-lalaki, o maski babae at lalaki, ay against dito, dun sila nagkakasala. Diba? Pero kung ako ay maging bakla, sabihin na natin, sorry po LGBT, LGBT na lang, sabihin ko ganon. Pero wala akong ginagawang masama. Hindi ako nagiging against dito sa 6th and 9th commandment, okay ako. Ang difficulty ko lang siguro, yung naging behavior ko para akong lalaki. Dapat ako dapat maging babae. Pero minsan kasi nakaka-epekto nga yung influence ng aking background na mas malapit ako kay mama o kay papa. Kaya yung ugali ko, minsan, brusko naman ito, di ba? Pero wala akong ginagawang act. Yun ang importante. Yun ang importante talaga. Yun ang importante na ikaw ay pinagsisikapan mong maging matuwid ang iyong buhay. No? Na hindi mo ginusto na gano'n ang maging damdamin mo, hindi mo ginusto yung mga karanasan ng pagiging LGBT, pero yung tinanggap mo yon ng malinis. Correct. Tinanggap mo yon ng maluwag sa iyong
kalooban na yun ang grasyang naibigay sa iyo ng Diyos, hindi naman ikaw naging hindi ka naman naging anong tawag doon, gumagawa ng something pleasurable, immoral. Okay, ikaklaruhin natin yun, sister, ano? Okay, yung personality ko ay ganun. Ganon. Okay. Kaya nga sabi kong ganon na, kung halimbawa talaga namang hindi pwede at talagang yan ang itinuturo natin, at kahit na sa ating naturalesang ay law, the natural law, talagang hindi naman yan, alam natin na hindi yan tama. Pero tayo, dahil ewan ko kung ano yung pinagdadaanan talaga ninyo, na hindi namin maintindihan kung bakit ginugusto nila yung same-sex marriage, no? Yung pag-against namin, uulitin ko, sister, Annabelle, yung pag-against natin dito, ay hindi dahil sa against tayo. Dahil sa kanilang pagiging bakla tomboy. Against tayo against tayo sa kanila. Yes, no. Against sa kanila. Yes. Against tayo kasi lagpas na sa natural law, lagpas na sa kung ano yung dapat nating gawin. Yes. Hindi na yun tama. Parang gusto natin saklawin lahat ng mga gusto natin, ayun ang mangyayari. Gusto nating saklawin ang gumawa ng sarili nating batas. Correct. No? What I mean of batas is the natural law in us that by conscience we do not like it to have the same marriage, same-sex relationship. Okay. No? Kung may relationship, hanggang friendship lang. Dito, ang kinukundi ng palagi ay ang act. Halimbawa, maski na yung mga bagong magpakasal, sinasabi natin, kayo po ba ay nakasal na? Hindi, mayroon 3 anak na. Ay, sandali lang po. Wag po kayo magko-communion muna kasi ito po ay under sa ganitong, sabihin natin na may gabay ang simbahan na ang babae at lalaki pag nagsama sila at nagkaroon ng anak, of course, intercourse prior to marriage, ang tinatawag po doon na sabihin nating terminology ay fornication. So, fornication. Ito ay klarong kasalanan. Okay, ulitin ko po. Ang act, hindi yung tao ang ating sinasabihan na mali. Ang act na ginawa nila, maski na yung babae o lalaki o babae at lalaki, prior kasi sa kasal, sa sakramento. At ang sakramentong yon ay igagawad lang po sa tunay na babae at lalaki. Kaya ang pagsasama nila, isang lalaki at isang babae. Yes, na nagkaroon sila ng anak, ng kasal, na prior to marriage ay fornication. Kasi po ang sakramento ng kasal ay isang banal na sakramento. Okay, sige, sister. Na tinatag ng ating Panginoong Jesucristo para pabanalin ang pagsasama, ang pagsasama ng isang babae at ang isang lalaki bilang mag-asawa. Kaya nga. So, yung sakramento na yan ay itinatag para sa mag-asawa na isang lalaki at isang babae. So, yung kabanalan na yun, yung sanctity of marriage na yun, dapat ma-preserve hanggang sa sino man ang henerasyon na darating pa. Hay, naku, mamatay na tayo, sister, hindi mababago. Sa lahat ng henerasyon, hindi yun po pwede nating baguhin. Yes. Dahil yun po ay itinatag para pabanalin ang pamilya. Ang pamilya. At pag sinabing pamilya, alam natin na ang pamilya ay binubuo ng isang ina at ama at mga anak. Kaya dapat makita nila ang sakramento ay hindi tinatag ng tao na pwedeng baguhin kung hindi ang Diyos. Kaya nga. Tignan mo, sasabihin, same-sex marriage, it is a matrimony, it is a sacrament, it is sacred, and it was established, it was instituted
Hindi nga pwedeng matawag na same-sex marriage, sister Kasi ang marriage ay pinag-iisa ng babae at lalaki. Oo, hindi pwede yun. Kasalan. At ang kasalan ng babae at lalaki ay sagrado sapagkat ang tao ay sagrado at ang katawan ng tao ay sagrado. Oo. At kaya nga pinababanal, binebendisyon na, binabasbasan. Ang pagsasama ng isang babae at ang isang lalaki. At hindi pwedeng lalaki o babae. Yung lumang tugtog, yung lumang kaisipan, kahit sino pwede mong maging karelasyon sa... Ay, hindi Yun yung mga luma nang dumating ang Panginoong Jesucristo. Kaya nga inayos niya. Inayos niya. Nung una, sister, di ba? Sabihin natin, sa pagkakasala sa Sodom at Gomora. Anong nangyari? Nangyari na nga iyon. At iyon ay nakita ng Diyos na kasalanan. So, anong ginawa? Punishment. At dahil dito, gusto nating ulitin ulit na magkaroon ng asawahan kung sino lang ang gusto mong asawahan. Hindi na tayo naiiba sa hayop. So, sa ganoong punto, para na tayong nagiging kahawig ng hayop. Kaya nga, hindi mo pwedeng asawahan yung basta na lang gusto mo. Ang tawag po dyan ay rape. Pag pinipilit ang isang... Di ba? Ngayon, kung ikaw naman ay malaya kang, sige, maski sino na lang gusto, ang tawag po dyan ay prostitution. So, hindi po tayo hayop na pwede tayong ibigay natin na basta na lang ang ating katawan dahil una sa lahat, tayo ay naging templo ng banal na Espiritu Santo. Nung tayo'y bininyagan. And kaya nga, ito yung sakramento. Sa umpisa pa lang, binyag, pinabanal na tayo ng Diyos at naging kawangis. Ginawa na tayong templo ng Espiritu Santo. Nung tayo'y binyagan. Napakaliwanag na bakit kasi ang labo-labo nila na hindi po pwedeng masabi ang same-sex marriage. Hindi po. Basta't ginamit yung same sex, that's using your body like an animal. Kasi sinasabi dito, we are God's temple. The body of man is God's temple. Sana makita nating maliwanag iyon. And marriage was instituted for that purpose. Man and woman relationship. Yes. Kaya sana po sa lahat ng mga nakikinig, baka po kayo nagulat na ibang programa natin. Ito pa rin po yung programa nating Ang Forever Ko sa Diyos. Kaya nga po nasasabi namin to kasi naniniwala po kami na forever natin ay sa Diyos. So, kung talagang tayo ay maninindigan at maniniwala na ang forever natin sa Diyos, meron pong mga bagay na hindi natin dapat tinatanggap na bilang isang prinsipyo o bilang isang moral na katulad nito, hindi po talaga natin ito matatanggap. Yan. So, nakikita natin, kinaklaro din po natin, hindi po natin inuhusgahan ang mga kapatid natin na LGBT. Kung hindi, ang act na pagnanais ng ilan na makasal sila. At sa atin po, sa mata ng simbahan at sa mata ng Diyos, ang kasal lang po ay para sa babae at lalaki. Naalaala ko nung ako'y nasa Karkar, ay napakarami kong mga estudyante doon na LGBT, mga bakla talaga. Tapos, pero sila yung mga katulong ko sa anumang gawain. Kasi sister, masisipag sila. Katulad ng isang beses, Ayan na sila. Ayan. Yan yung mga nano ko. Yan yung mga na... Sa radio? Taga Radio Veritas yung... Ayan, nandito po yung ating mga bisita. Okay. Maupo po kayo dito. May bisita po tayo. Sige po, akin na muna. Sir, dito po kaya. Ayan, sorry po. At mayroon yan tayo. Yan po bata pa po ako, nakikinig na ako ng Radio Veritas. Okay. Ngayon bata pa rin naman po ako Maupo po kaya. Ayan. Sige po. Naupo po kayo. Ayan. Yan. Kayo muna dyan kasi sisip. Sige po. Dito pero po. Pero nagkakasya pa rin. Oo. Yan po ha. Meron po. Habang nagkaroon po ng konting interruption ang ating mga movements sa... Okay. Siguro natin to start.
ka na, sister. So, itong hapon na to, sorry po may konting interruption po dahil may mga guest po si Sister Lorenza. Timing naman at nakadalaw sa ating programang Ang Forever Ko sa Diyos. Welcome po sa inyong lahat. Good morning, sister. Good morning po. Opo, good afternoon po. Opo, sige. So, i-welcome muna po natin. Ito po yung programa ng Armwald. Armwald Ang is... ibig sabihin po ng Armwald ay Association of Men and Women Religious of the Archdiocese of Lingayen, Dagupan. Armwald. Yan. Kaya po, pagkamisan punong-puno ito ng pare, pagkamisan naman punong-puno ng madre, minsan pagkamisan naman laiko. Kaya last week, ay mga youth yung mga nanda. Kami po'y nagagala. Pwede pong magpakilala muna po ang bawat isa. Yan. Una po sa lahat, isang mapagpalang hapon po sa lahat po nakikinig ng Radyo Manaoag. Ako po si Brother Louis Hermosa ng Company of St. Dominic ng Archdiocese of Manila. Yehey! Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Darwin Besril ng Company of St. Dominic ng Archdiocese of Manila. Yehey! Isang mapagpalat, mabiyayang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Nestor Limcueco ng Company of St. Dominic, Archdiocese of Manila. Yan. Naku, Nandito po sila ngayon sa Manaoag at natutuwa akong nandito sila ngayon kasi po mamaya lang po ng konti mag-a-attend po sila ng oo nga, nag-attend sila noon. Oo nga pala, nag-attend. Oo nga, okay. Hindi, mag-attend sila ng ng profession, ng temporal profession or first profession ng aming mga Dominican novices dito sa Manaoag. Sige. Sister, mainit yung ating talakayan ngayong hapon. Mabuti na lang at dumating sila at medyo dadami yung ating mga ideas. Ano po? Oo nga, kasi napakaganda dahil mga sisters tayo, at least meron din sila mga yung mga ideas ng mga sa Laiko. Okay. Tingnan mo sila. Company of Saint Dominic. Bago kayo magbigay ng inyong mga opinion o mga ideas sa ating sa topic natin sa araw na ito, sa hapon na ito, pwede nyo rin sabihin sa amin paano kayo nabuo bilang isang, kasi Dominican, nagsimula po kasi kami na yung mga kabataan ay inaanyayahan namin na maging involved sa simbahan sa iba't ibang organisasyon. At ngayon nandito yung Saint Dominic, Company of Saint Dominic. So, ikwento natin ng konti, baka from this place meron ding maging Dominican like you na nandoon sa Maynila na maging Dominican Company. Yung simula, paano nagsimula yung Dominican Company? Salamat po sa Lorenza sa pagkakataon na ito. Una-una po, ang Company of St. Dominic po ay hindi isang religious group, hindi rin po kami isang third order. Ito po ay secular institute. Ang ibig pong sabihin noon, under po kami ng obispo. And besides, hindi po nila alam ng mga tao sa amin na kami ay may vows. We renew our vows every year. So ang ibig pong sabihin noon, kami laiko, pero kami consecrated. Ang pagkakaiba po natin, kayo po ay religious na kami po ay lay consecrated po. You mean to say, nasa isang community kayo? Ay, hindi po, sister. Optional po yon. Kung kayo pamilya sa NDB, Notre Dame DB, yung po ay, meron silang, sama-sama sila. Pero may option din na kanya-kanya. Kami po ay required to meet once a month for recollection. Parang yun na yung meeting ninyo, kumustahan, etc. Kumustahan. Meron po kami recollection, may formation din po kami. That's good. Kami po ay, hindi kami under ng Dominican, like sa Sor Lorenza. Under po kami ng obispo, ng bishop. Pero, ng Archdiocese of Manila. Ay Dominican, syempre. Kasi ako po yung nagmula sa third order. Ito pong katabi ko, Dominican laity po ako. Matagal po for 25 years. Ako lang Dominican laity. So kami po ay, ulitin ko po, laiko. Hindi kami religious at hindi kami third order.
Clear na clear yun. Okay pa. Maraming salamat. Kailan nagsimula yung inyong company, no? Nagsimula po ito nung panahon po ni Padre Quirico Pedragosa. Kasi nung time po kasi na ang Dominican... Siya pong provincial noon during his time. Si Mother Rosario po, dating misyonera, Daughters of Saint Dominic. Dati po sila originally kasi sila po ay secular institute. Unfortunately, hindi sila nag-persevere. Sila naging religious. Kaya nangyari po ngayon, that was the time, ni-revive ni Padre Dudoy ang Secular Institute. Kaya kami po, inaprubahan kami ni Lolo Densi, Cardinal Rosales. Emeritus Cardinal Rosales. Yung po nag-approve sa amin as a community. So siya na. Opo. Hanggang ano na po, onward. Mga year? Siguro po, that was 1997. 1997. At ilan po kayo sa mga buo, membro? Siguro more or less sa almost 30 po rin kami. Marami. Natutuwa ako. These are all young professionals, if I'm not mistaken. May gustong idagdag si Brother Darwin po. At bukod po sa, hindi lang po kami lalaki. So kami, mayroon po kami mga female branch, meron din kaming male branch. So, ang mga males po namin ay around 15, tapos nasa around 15 din ang aming females. Yan. So, yan. Kaya, dito, hindi na kami puros mga lalaki. Kasi usually, ang ibang mga secular institute, either puro boys, girls, males, or puro females. Puro male, puro females. Okay po. Ang pangunahing apostolate po ng Company of St. Dominic ay yung pagbibigay po ng katulad nating catechesis, yung pagtuturo po sa ating pananampalataya, pagbibigay po ng recollection, ng retreat and formation. So, kulang na lang as of misa. now po, as of now po, meron po kami apostolate sa Quiapo, sa Basilica of Black Nazarene. So, doon po kami nagbibigay ng formation po sa mga Ministry of the Word, tapos po sa parish po ng San Isidro Labrador sa may Pasay City. In case na gusto nyo magpare, pwede. Hindi man magpipersibel sila as lay. Magpipersibel sila as lay. Ngayon ko lang nakilala. Hindi matagal na kami magkakilala. Nalaman. Magkaibigan. Ngayon ko lang nga sila naimbitahan para magbigay ng formation talk sa mga katiki sa vicariate natin. Kaya nga magmi-meeting kasi kami, tapos maglalagay na kami ng tentative schedule for the whole year. Sabi ko gano'n, ipipresent ko yung mga formation dates sa kanya, at pumili sila kung kailan sila available. Bakit ngayon lang kayo? Yung panahon naiisip ko kanina, sister, na imbitahin natin sila na magbigay ng bakit ngayon ka lang dumating? Kayo sister naman bakit? Kasi ngayon ko nga lang naalala. Oo na nga. Talaga pala, yun ang kanilang strong apostolate na kami po ay katikista. Proud to be. Proud to be catechist. Kaya madadaldal po kami. Baka po, Sister Lorenza, i-add ko lang po, baka sa mga interesado rin po na dumalo po ng tinatawag natin Theology Crash Course po sa UST. So every third and fourth Sunday po, meron po kaming Theology Crash Course with Father Tony Auriada OP sa UST Graduate School every third and fourth Sunday from 9 to 12 noon po. So open po yun sa lahat po ng gustong matuto patungkol po sa ating pananampalataya. Lagi po yun. So, brother, pakiulit nyo nga po. So meron po tayong Theology Crash Course sa UST Graduate School with Father Tony Auriada OP tuwing alas 9 po hanggang alas 12 ng tanghali po. Tuwing linggo po, third and fourth Sunday po, kada buwan. Ayan, welcome po kayo. Third and fourth Sunday. Third and fourth Sunday. Theology course. So, yung fee lang po ay meron pong solidarity fee na 100 pesos po every meeting po. Okay, 100 pesos lang naman. Pero matututo ka. Matututo ka ng pagpapalalim sa iyong pananampalataya at pagpapalalim din ng iyong relasyon sa Diyos, di ba? Para sa mga ganitong pagkakataon, nagagabayan ang ating prinsipyo at ang ating paninindigan at pananaw sa buhay, di ba? O ngayon nga very delicate yung aming actually
kaya ko sila inimbitahan kasi nga alam kong sila ay involved sa education, formation. Sabi ko may delicate kami topic ngayon. At yun ang gusto naming marinig na ano ang inyong maibabahagi sa topic na ito. I hope bawat isa sa inyo ay maibigay yung inyong pananaw, yung inyong paninindigan at inyong prinsipyo sa topic. Alam nyo naman, same-sex marriage. At lahat tayo ay nagka-campaign to vote no. And I am very happy na nakatatagpo ko kayo ngayong araw na to. Isa sa amin para mag-vote ng no. Sige na. Sino po, Jack and Paul? So ako po, sige po. Take time, Brother Louie, take time. Sa mga kapanalig po at nakikinig sa ating pong Radyo Veritas. Radyo Maria po. Radyo Manaoag po. Yun po. Una po sa lahat, lagi po nating tatandaan yung stand po ng simbahan, katulad po ng sinabi po ni St. Augustine, we hate sin, but we love sinners po. Lagi po natin tatandaan yun. Hindi po kinukundina ng simbahan ang mga kapatid natin, tinatawag nating LGBT o yung mga may attraction po ng yung same-sex. So maliwanag po, tinuturo po ng simbahan na minamahal po natin sila, pero ang pagkakamali po ay hindi po tinotolerate ng simbahan o yung kasalanan po. Yun po ang ating pong stand bilang simbahan. Sabi nga po sa Catechism of the Catholic Church, akin pong i-quote, ito po 2359, homosexual persons are called to chastity by the virtues of self-mastery that teach them inner freedom, at times by the support of disinterested friendship, by prayer and sacramental grace, they can and should gradually and resolutely approach Christian perfection. So lahat po ng mga may tinatawag nating same-sex attraction, tinatawag din po sila sa tinatawag nating chastity o pagpapakabanal o kalinisan. So sila po, nag-struggle din po sila na pwede natin silang tulungan papalapit ng simbahan. Kaya nga sabi ni Pope Francis, kung ang sino man ay gustong lumapit sa simbahan, kung meron po siyang same-sex attraction, who am I to judge? So maliwanag po yun, pero hindi po kinukondina ng simbahan yung tao. Ang kinukondina po ng simbahan ay yung pong kasalanan. Yan. Maraming salamat, Brother Louie. Napakaganda ng iyong pagbabahagi sa hapong ito. At maliwanag, sister. Napakaliwanag. Sana po sa mga nakikinig, ito po ay isa sa mga bagay na ating panghawakan. Hindi po tayo kinukondina, tayo po ay minamahal. Ang kinukundina po sa atin ay yung kasalanan kasi lahat tayo'y tinawag upang maging banal. Klaro din yon, sister, na ang ating bokasyon ay maging banal. Anumang estado ng buhay mo, maski na masasabi mo na ikaw ay LGBT na category, pero ikaw pa rin ay kasama sa isang hamon na maging banal ka anumang estado ng buhay. Yan man po. So ngayon naman, ayun naman po ang ating susunod na magbabahagi sa atin ay si Brother Darwin. Ayan. Okay po. Yes, sige. Brother Darwin, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po ulit. So, gaya po na nabanggit nga, so, yung mga tao na tinatawag natin may same-sex attraction, so, hindi natin sila yung yung kinokondem, no? Nabanggit na kanina. Kundi hinahayaan natin silang maging malapit sa simbahan. Kaya mapapansin natin, yung simbahan natin, puno ng mga tao na may tinatawag natin same-sex attraction, no? Sila yung tipong taga-ayos ng bulaklak, yes. taga-ayos ng mga santo, taga-linis, no? So, tanggap sila sa simbahan. Huwag natin sabing hindi sila tanggap, kundi tanggap na tanggap. Ang hindi natin lang pwedeng tanggapin ay yung tinatawag nating homosexual activities, no? Okay. Kaya ito yung inaano na ito yung inaayawan ng simbahan, no? Yung pagsisiping bilang mag-asawa, no? Okay. Na parehong lalaki o parehong babae, no? Kasi medyo ito no? Lihis na ito sa ating turo ng simbahan, no? At saka minsan na nakakatakot din kasi minsan itong problema, no? Pag yung idealismo nila na ipinapasok
hindi lang ito po yung hindi lang ito dito nakakasira sa pananaw natin sa bilang tao, no? Kundi yung parang gusto na kasi ang purpose nila yung kung anong gusto ko, yun ang gagawin ko. Tanggapin mo, no? So parang minsan parang ang sa ano nga parang ito yung kung anong tama sa akin, no? Tama sa akin pero pwedeng mali sa'yo. So hindi magandang pananaw 'yon, no? Correct. No, hindi magandang pananaw. Yun ang hindi inaayawan natin na pananaw na kung ano yung totoo, dapat tanggapin natin ano yung totoo. Ano ba yung totoo? Kung yung totoong kasarian. Sa totoo lang nakakatakot din kasi kahit sa mga public school, ipinapasok na yung ganyang pananaw. Yes. Sa totoo lang po, no? So, mga ganyang pananaw. So, yun po ang ayaw natin, no? So, ang tao mahal natin, pero yung pananaw na ganun nga, same na ay dapat iwasan natin, no? Takwil natin. Ayan, so maraming salamat. Maraming salamat, Darwin, no? Brother Darwin. Ako'y natutuwa na kayo ay natagpuan nyo yung inyong mga sarili na bumuo ng isang organisasyon na tinatawag na Company of St. Dominic, no? Parang pinag-iisipan ko ng malalim na bakit kaya Company of St. Dominic? Siguro nakilala nila ang tunay na buhay ni St. Dominic at yun ay naging ideal sa kanila para talagang buuin yung sarili nila na maging company si St. Dominic. At dahil kayo ay member dito, bilang company ni St. Dominic, ay talagang tinutupad ninyo yung isang adhikain o isang pananaw na company ng isang santo na maging banal din ang buhay. Congratulations. Isang tawag kasi din, sister, bokasyon. Sa pagiging laiko nila, gagampanan nila na may kabanalan. Nakita mo yung focus ng kanilang pananalita kanina, klarong-klaro na ito ang tawag ng Diyos sa atin, kabanalan. Anumang estado ng buhay. Oo. Kaya nga, bago kayo tumating actually, sabi ko, nakakahiya na ikakabit natin yung marriage doon sa same sex. Kasi yung marriage, yun ay, ang tawag natin doon ay sacrament of matrimony. So, and the sacrament of matrimony was established for man and woman to sanctify their relationship, di ba? Kaya nga natutuwa talaga ako na nandito kayo ngayong hapon. Sister, sa title pa lang nila, contradictory na same-sex marriage. Hindi yan pwedeng makategorize sa tawag ng pagpapakabanalang same-sex marriage. Kaya nga. Kaya bago tayo magpatuloy, meron pa, siyempre may isa pa dito. At mamaya, mamaya makakatanggap pa po sila ng kanya-kanyang tanong galing sa amin dalawa ni Sister Annabel. At alam kong kayang-kaya nilang sagutin. Kaya nila yan, Sister. Ngayon naman, ang magbabahagi ng kanyang pananaw sa ating very delicate topic for this afternoon ay walang iba ang dati naming at ngayon pa rin ko dyan, lay Dominican na si Nestor Lemcueco. Ayan, palakpakan! Isang maganda mapagpalang hapon po muli sa inyong lahat. Unang-una po, babalikan natin yung ni Santo Tomas de Aquino. Okay. Ang pangipagtalik po, ang purpose po nito ay procreation, magbigay ng buhay. So therefore, same-sex marriage is against the natural law. Yes. Hindi ito katanggap sa natural law. Contrary is ito po sa ating natural law. Pangalawa, ang same-sex marriage po, ito po'y bahagi din ng tinatawag nating DET. Ano yung DET na ano po yan acronym. D stands for divorce, E stands for euthanasia, A stands for abortion, T stands for total contraceptives, and H stands for homosexuality. Ito po, panahon pa po nito ni Archbishop Sok, nasa Maynila pa siya, ito po'y pinapropagate na. Against po tayo sa tinatawag nating death, kamatayan, culture of death. Ang same-sex marriage ay hindi kailanman tatanggapin ng inang simbahan dahil ito po ay against the natural law. Yun lang po. Kasi nagbigay na nila lahat. Maraming salamat, Brother Nestor. Yan po napakaliwanag natin ngayon hapon na to. Malinaw at maliwanag ang mga pagbibigay ng opinyon at
ng kanilang pananaw tungkol sa ating topic Same-sex marriage. sa hapong ito. Ako ay may isang delicate question para sa inyong tatlo. Delicate talaga, sister. Bunga. O sige na, magbubunga yan, yung delikatong tanong mo. Sige, sister. Kung kayo kaya ang nandoon sa kalagayan na hindi natin alam kung anong nararamdaman nila, ano kaya ang inyong masasabi? Oo, ano kaya yung nakukuha kaya natin o naiintindihan kaya natin yung kanilang nararamdaman? No? Naiintindihan kaya natin yung kanilang nararamdaman? At kung naiintindihan natin yung nararamdaman, anong payo ang maibibigay natin sa kanila? At sa mga nakikinig po ulit, no, tayo po tinatawag po yung magpahayag po ng pag-ibig sa kapwa at pag-ibig sa Diyos. Ang pag-ibig po kasi meron pong mga level yan, no? Yung bang agape, meron pong eros, meron po tayong pilyo, ganun po. Kung siguro po, kailangan po ma-purify din po yung tinatawag nating pag-ibig. No, yun po, ma-purify po. Kasi kung ang pagmamahal po ay, kumbaga, kung sexual, tinatawag po tayo ng Diyos na mas lumalim pa po o talagang yung pagpapahayag ng ating pag-ibig ay, kumbaga, maging godly po. No, yun po ang tawag po sa atin. Kaya nga si Kristo, nagmahal po siya, na talagang inalay po niya ang kanyang buhay. Hindi po ito yung bang sexual o carnal, no? Minsan ganun po. Minsan kasi nawawala po yung ating focus, no? Medyo nawawala po sa alignment. So akala nila po pag-ibig, pero ang lagi po natin tatandaan, no? Sabi po ni Saint Paul sa kanyang sulat sa Korinto, ang nagmamahal po ay it is not rejoicing in wrongdoings but in truth po. No, yun po ang lagi natin tatandaan, katotohanan. Lagi po natin tatandaan yun. Ang pag-ibig ay talagang yung pagbibigay ng sarili, pagsasakripisyo. Hindi lamang po ito about sexual ng relations, no? Yun po, lagi po natin yung tatandaan. Alam mo, Brother Louie, yun ang naiisip ko baka hindi nila napapalalim yung kanilang pag-ibig, no? Nananatili lang dun sa eros. Na hindi naman yun talaga ang pinakamataas na level ng pag-ibig. Yun talaga ang nakukuha kong sa kanila na hindi, yun po, malila po yun. May mga level ang pag-ibig at hindi ang tunay na kaligayahan ay hindi nakukuha sa eros, sa level ng eros love, no? Na ganun, kundi pwede pa natin itong pataasin. Ano? Sinong susunod? Si Brother Darwin ulit. So, ito po kasi kadalasan na nangyari natin sa sa kalagayan nila. Sa pagtiyanong na hindi nyo kasi, ang madalas sasabihin, hindi nyo kasi naintindihan yung yun ang sasabihin nila. Kaya tinatanong ko sa inyo kami, ordinaryong tao, marunong din kaming magmahal, marunong kaming masaktan. Naunawaan namin yung pangangailangan na merong kang taong pinag-uukulan ng iyong pagmamahal, no ba? So, ang kaso, minsan, na yung pagmamahal na ito na pinag-uusapan natin, hindi siya ganun kaayos, no? Kumbaga ba, hindi siya align sa talagang tunay na pagmamahal. So, pag pinag-usapan natin, pagmamahal talaga, ito handa kang magbigay ng buong puso mo, ng buong kakayahan mo sa taong gustong paano. Kaya lang ang problema minsan, ang tingin natin lagi sa pagmamahal, yung feelings, nararamdaman, kailangan mo ng company, ang gratification lagi sa sarili. So hindi yung pag sinabing tunay natin pagmamahal, hindi yung talagang sabi nga nagbibigay ka nang hindi mo hinihintay yung kapalit. No, kaya nga ang the best translation talaga dun sa binanggit ay hindi love kundi caritas, charity. Charity talaga, karidad. Yun yung tunay na larawan ng pagmamahal. Handa ka magbigay. Ang problema kasi sa mga ganitong idea, yung idea nito, yung ano yung makukuha ko, ano yung matatanggap ko, na ano yung makakasaya parang sa emotions ko, sa yung feelings sa feelings ko. So yun ang problema. So
hindi tayo dapat manatili sa ganun na ano yung matatanggap ko, kundi ano yung maibibigay ko. So, at may isi-share lang ako, no? So, kasi ganito. Kaya sinasabi ko na naiintindihan namin. At ang ending lagi, pagka ganyan yung style ng pagmamahal, lagi kang masasawi. Kaya sa pag-ibig na maraming sawi eh. Totoo, yung sarili. Unahin ang sarili, masasawi ka talaga. Kasi nag-gratify yung wants at needs mo. Pero hindi yun ang ano eh. May kakilala ako, ano siya, same-sex attraction, no? Nakailang relasyon na siya at ang ending lagi sawi. Bakit? Kasi ang hinahanap niya yung magmamahal sa akin o gano'n. So kung talagang nagmamahal ka, hindi mo hintayin na mamahalin ka, kundi magmahal ka lang. Ang laging perfect na larawan ng pagmamahal natin, si Kristong napako sa krus, di ba? So hindi naman siya naghintay ng kapalit. Kundi ibinigay niya lahat at yung pagbigay niya yun, hindi siya sa kung sino yung kailangan mahalin din yun. Love me back, di ba? Hindi. Na kundi talagang nagbibigay eh. Kumbaga ba yung salvation nga, itinapon niya. So, salamat na lang kung may magmamahal sa kanya, pabalik. No, yun yung ano. So, yun ang laging larawan natin. So, handang pag magmahal, hindi tayo naghihintay. Yun ang problema lagi, no? Sa pagmamahal na ganung estilo na laging yung feelings. Kaya, ang ending, sawi. Napakalinaw din, Sister Annabel, no? Malinaw. Ang pagmamahal ay hindi for self-gratification. Mas magiging sawi daw tayo dyan lagi. Sawi. At napakasakit ng sawi, no? Yun ang parang may kantang ganyan parang hindi natin matatanggap yung ganon. Kaya nga isang malinaw ulit na isang malinaw ulit na pananaw sa buhay. Kung tayo magmahal, dapat yung tamang pagmamahal, yung pagbibigay ng sarili, wag nang mag-antay ng kapalit. Yung charity sa level ng karidad, sa level ng charity, yung ating pagmamahal na ibibigay. At lahat tayo mahal ng Diyos, lahat. Kaya uulitin ko, kung pinagbabawal ng simbahan ang same-sex marriage, hindi dahil sa gusto nila itong ipagbawal, kundi dahil itinalaga ito, galang natin kung bakit itinalaga ng Diyos ang sakramento ng kasal. At maliwanag din sa sinabi niya, no, na ang tunay na kahulugan ng pagmamahal ay nandun sa krus. Ang taong nag-aalay ng buhay sa krus, wala siyang personal na gratification na hinintay at wala siyang hinihintay din na kapalit na gaganti ba tayo na magmamahal. Hindi niya inisip na kung gaganti tayo o hindi ko na lang mamahalin ito para bagang conditional. Ang pagmamahal niya wala. So yun ang tunay na pagmamahal. Walang condition. Wala talaga. Maraming salamat Brother Darwin. At syempre, marinig natin ang pangatlo, si Brother Nestor. Salamat, Sir Lorenza. Dalawang salita lang po ibibigay ko. Una-una po, kenosis and paternal charity. Yes. Bakit kenosis? Pag nagmamahal ka, kalimutan mo ang sarili mo. Self-emptying ang ibig sabihin nun. Nung si Jesus po ay nagkatawang tao, kinalimutan ng kanyang sarili, ibinigay ang sarili, buong buo. Buhos na buhos. Sabi nga niya, walang gratification, walang hinihintay na kapalit. Without any condition, without any reservation. Pangalawa po, paternal charity. Isa naman sinasabi lagi ni Pope Francis, mercy and compassion. Para po sa lahat ng may ganitong namumblema sila itong klaseng sitwasyon, kailangan po lang habag at awa. Awa at habag. Ilagay natin yung kanilang mga sarili, parang empathy na rin po, no? But at the same time, we need to correct them. Yes. Kailangan makorek. Kasi maling pananaw dapat itinutuwid. Alam niyo po yan, di ba? So, binibigyan mo ng karidad, binibigyan mo rin ng correction. Kaya pag nagmamahal tayo, hindi tayo dapat nasasaktan eh. Dapat tinatanggap natin ng, kung yung tama, tanggapin. Kaya nga po ulit, kenosis and paternal charity. Yan. Thank you, brother. Napakalinaw ng mga pananaw ng ating mga panauhin sa hapong ito, sa ating mga nakikinig. Kaya nga, sister, tinutulungan natin sila na
tinutulungan natin sila na maging malinaw din. Magkaroon sila ng malawak na pangunawa. Hindi lang yung, ito yung nararamdaman ko, bibigay ako. Kasi ito yung nararamdaman ko, nagmamahalan kami eh. Teka. Hindi naman puro lang sa nararamdaman. Oo, hindi. Kung hindi, i-define natin ano ba yung tamang pagmamahal na tinuturo sa atin ng ating Panginoon. O di kung on the level of feelings na lang, lahat na lang siguro mag-aasawahan. Hindi na order. Disorder na talagang mangyayari sa mundo. At sad to say, same-sex marriage, klarong-klaro, para bang ito yung temptation na binibigay ng demonyo sa atin na, okay, give in to what you feel, it's okay. Kung mo ba ganun ang nangyayari, bibigay tayo. Kaya ito yung mga nangyayari din na dapat natin turuan o bigyan ng pagpaliwanag. Baka minsan dahil sa sobrang pagmamahal nila, namamali. Parang ganun. Tingnan nyo, inang simbahan. Ang ina ay laging nag-a-advise. Ang ina ay laging nagtutuwid. Ang ina ay laging nagko-correct. At ang correction ng ina ay hindi dahil nagagalit siya sa kanyang anak, kundi siya ay minamahal. Nagmamahal siya sa kanyang mga anak. Kaya sana makinig tayo sa boses ng ating ina, ang ating inang simbahan. Pagdating sa mga ganitong usapin sa ating buhay. Issue, okay. Ikaw, Sister Annabel, may gusto kang itanong sa kanila bago sila magpaalam dahil malapit na po yung oras na sila ay lilisanin nila tayo ngayon. Kaya one more question siguro, mapapagbigyan pa nila tayo kung may tanong ka sa kanila, Sister Annabel. Actually, maliwanag na, Sister, sa kanilang pagbabahagi, yung sa sinabi nila sa atin. Gusto ko lang magpasalamat sa kanila. Paano po ninyo, sa huling salita siguro, paano po ninyo mai-encourage lalo na yung mga kabataan ngayon na magbigay lalo sila ng, sabihin natin na, tingnan natin yung magagawa ng laiko na hindi naman puro kapalpakan or what. Kung hindi, on the level of laiko, mayroon po silang mission. Mayroong hamon sa kanila na kung ano man. So, ito siguro magbibigay ng huling inspirasyon para sa ating mga nakikinig. Okay. Tamang-tama po, Sister, sa taon ng mga kabataan kasi Year of the Youth ngayon eh. Yes. So, ang magandang siguro pong ipaalala sa mga kabataan ay ang pag-ibig po ay dakila. No? Yes. Ang pag-ibig po ay pagbibigay. Ang pag-ibig po ay walang hinihintay na kapalit. At saka siguro po pinakamaganda sa lahat itong pag-ibig na ito, ma-realize natin na yung pag-ibig ni Kristo, dakilang pag-ibig para sa lahat. Na ang pag-ibig ay binabahagi at ito po ay walang hinihintay na kapalit. Ayan. Thank you, Brother Darwin. Sa akin naman, masasabi ko paano matutulungan, makilaling So, ang una, siyempre, alamin natin yung pananampalataya natin. Yes. No? Kilalanin natin para mas maintindihan natin bakit ito yung pananaw ng simbahan. So, importante yung pag-aaral natin sa pananampalataya, mag-research tayo bakit itong pananaw ng simbahan. Maraming resources na magpapaliwanag sa atin bakit ang pananaw ng simbahan tungkol sa same-sex marriage ay ganito. Bukod sa pag-aaral, importante rin samahan lagi natin ng dasal. Magdasal tayo lagi na mapalapit tayo sa katotohanan na ibinibigay sa atin na itinuturo sa atin ng Diyos. Magbasa rin ng Bible, ando doon naman lahat eh. Yes. So yun lang yung sa akin. Thank you. Okay pa. Sister, po sa mga nakikinig po ulit, ang simbahan po, mahal na mahal po, lagi po niyong tatandaan, mahal na mahal po ng simbahan ang mga kapatid nating may same-sex attraction. Lagi po niyong tatandaan, welcome na welcome po kayo sa simbahan. In fact po, meron pong apostolate ang simbahan na tinatawag nating carriage. Wow. Yung po yung grupo na meron pong same-sex attraction, na sila po ay nagkakaroon din po ng mga recollection, ng mga formation about sexuality. So kung meron po kung gusto niyo pong sumama, kung meron po kayong tinatawag po kayo sa kabanalan at gusto niyo pong tumugon sa panawagan ng Panginoon, ito pong grupong ito ay malaki po ang maitutulong po sa atin.
Carriage. Yun po, pwede nyo pong i-search yan sa Facebook. Meron pong, meron po silang grupo. Nagmi-meeting po sila, siguro po every month po o every week. Nagkakaroon po sila ng formation about sexuality. So yun po, ang simbahan po talagang welcome na welcome po ang mga tao. Dahil po ang simbahan po ay tinatawag nating, hindi lang po siya Gallery of Saints, kundi tinatawag pong Hospital of Sinners. Kaya welcome na welcome po talaga ang mga same-sex at may same-sex attraction po. So yun po. So yun yung courage, Okay. Samahan nyo ng courage. Sa Metro Manila din yan. Manila yun, okay. Kaya hindi man mauubusan. Nawawala po yung microphone ko. Hinanap po pa po. Wag po kayong mag-alala. Napakaliit lang po itong radio station namin. Kaya madaling po mahanap yung ating microphone. Madaling mahanap. Okay. Kaya nga po nasa atin po yun, sa ating paninindigan, sa ating kaalaman, sa ating tunay na paghanap ng kung sino tayo at kung ano ang ating ginagampanan dito sa mundong ito, nasa atin po yun. Napakarami pong binibigay na pagkakataon ng inang simbahan. Napakaganda nung sinabi mo, Brother Louie. Ang simbahan ay hindi lang gallery of saints, but hospital of sinners. We have to accept it. We have to accept that we are all sinners and we need healing. And we can find it in our Mother Church. Thank you very much. Nakakatuwa. Nakakatuwa yung share ko. Sige, isang bata. Kumanta ulit yan. Sige. Sige. Hindi, wag na. Bago natin bigay microphone kay Brother Nestor, dahil aalis na sila, ikaw yung sige, kwento mo. Sabi nung isang bata, kasi uncle niya ay bakla. Di, nandun siya, pero namatay na yung uncle niya. Di, nandun siya sa kabaong. Tapos, gusto niyang abutin kung anong itsura ng uncle niya. Tumatalon siya sa kabaong para tignan niya. Anong itsura ng uncle ko? Sabi niya ganon. Babae ba? Lalaki ba? Kasi bakla nga siya. Tapos, sabi ng kapatid ng uncle niya, nanay niya. Sabi ganon. O di bakla pa rin. Kasi bakla siya Sabi ganon. So, anong itsura niya? Bakla pa rin nga. O di ayos daw niya, bakla. Pag pumasok siya sa langit, anong itsura niya? Tumahimik yung bata. Nanay. Yung nanay. Tapos ako tinignan nung Ikaw ang tinignan. Ako tinignan nung nanay. Tapos, Sister, ano ngayon ang kapatid ko pagdating sa langit? Sabi ko na lang, aroy Diyos ko po. Sabi ko na lang, sa langit wala na pong kasarihan, magiging anghel tayo, katulad ng mga anghel. Wala na yan, hindi na yan. Hahanapin yung makeup, hahanapin yung mahabang buhok niya, hahanapin yung nakasaya siya or what. Tapos sabi ng bata, ay, magiging anghel si Tito Bakla. Magiging anghel siya. Sabi ko, sa langit, sabi ko na lang, God is merciful. At ang pagiging bakla niya, hindi niya kasalanan kasi naging mabuti naman siya. Wala siyang kinasama. Ang ginawa po niya kasi, maski naging bakla siya, binigay niya yung kanyang resources sa kanyang pamangkin. Iniwan kasi yung kapatid niya. So, siya yung naging nanay para lang magtrabaho. In short, naging missionary siya sa pamilya niya. So, na-appreciate ko doon, maski na naging bakla siya, love na love siya ng pamangkin niya. In that sense, sabi ko, naging mabuti siyang tao. Wala siyang kinasama, bakla lang nga siya, gusto niya maging babae siya, pero hindi pwede. Pero in heaven, we will understand God's heart and His unconditional love is for everyone. So, nasabi ko na lang, magiging anghel tayo sa langit. Wala nang bakla, wala nang tomboy, wala nang babae, wala nang lalaki, wala nang kasarian. Heaven is for everyone. And God's mercy is greater than our sins. Yes, oo. Kaya nga yun hindi lang tayo makakarating doon kung pipiliin natin ayaw nating makarating doon. Yes. No?
Pero lahat tayo, nandyan ang awa at pag-ibig ng Diyos Correct. sa bawat isa sa atin. Kanina kasi bago kayo pumasok, kinikwento ko, meron akong mga estudyante ding mga LGBT doon sa Karkar. Ang sabi, at sila nagtanong sa akin, masaya ba kayo, sister, na nandito kami? Sabi ko, masaya kasi ang sisipag nyo. Tingnan mo kung wala kayo dito, paano na ako? Mag-isa ko lang gagawin ang mga bagay-bagay na ginagawa natin dito. Ngayon, nagde-decorate tayo ng ating stage para sa ating program. Talaga, masayang-masaya ako. Hindi kayo nagagalit sa amin? Hindi! Magagalit lang ako sa inyo kung hindi nyo gagawin ang tamang bagay. Yes. Ayun. Yeah. At saka, huwag kayong mahiya na kayo ay mga bakla. Huwag kayong mahiya. Huwag kayo ay lalaki na may pusong babae, hindi itsurang babae. Kaya, don't aspire to be like a lady. Basta, be natural as you are. Be natural as you are. Because we love you. Okay. Ayan na. Malapit na tayong magpaalam dahil pare-pareho kami magpapaalam sa iyo. Tatapusin mo ang programa ito dahil alam mo naman ngayon ay kami ay may importanteng pupuntahan. Ayan, okay. Huling mensahe bilang naging bisita natin. Kami po ba ay masayang-masaya sa inyong pagdalaw sa ating programang ang Forever Ko sa Diyos. So, salamat po, sister, sa pagbibigay mo sa amin ng oportunidad, Sir Lorenza, Sir Annabel, sa pagbabahagi na sa sa oras na ito. May paalala lang po ako sa inyo, parang si St. John Bosco. Sinasabi nga lagi sa mga kabataan to avoid para daw po makaiwas sa kasalanan, avoid occasion of sin, make yourself always busy, constant prayer, and devotion to the Blessed Virgin, tsaka communion. Constant communion. Ulitin natin. Una-una, avoid occasion of sin. Iwasan po natin yung mga lugar, tao na manghihila sa atin sa kasalanan. Pangalawa, make yourself always busy. Dapat busy tayo lagi para huwag tayong gumawa ng kasalanan. Tapos, constant prayer, lagi magdadasal, constant Holy Communion, confession, and devotion to the Blessed Virgin Mary. Yes! Thank you very much, Brother Nezo. Thank you very much, Brother Darwin, and thank you very much, Brother Louie. Okay. So, baka may huling ano pa sila, sister. Wala na. Siya, very good. Ngayon po, ang society po natin, sabi po nila, ang June is month of pride. Sabi nila month of pride. Pero po, ngayon pong buwan po ng Sacred Heart of Jesus. Pero ang turo po ng ating Panginoon, I am meek and humble of heart. Yun po talaga ang tinuro ng ating Panginoon, maging masunurin po tayo sa kanyang utos, maging mababang loob, dahil dun po ang makakamit po natin ang tunay na kaligayahan. Maraming salamat po sa huling paalala na yan, Brother Louie. Sister, may kanta yan. Sige, kakantay natin. My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid. Tagalog. Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa, sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan. Mga singer din sila, sister. Yay! Talaga kami dito. Kumakanta po, instant minsan, instant concert. Maraming salamat sa aming mga panauhin sa hapong ito. Talagang ito ay tunay na isang mapagpalang hapon at na punong-puno ng biyaya,
para sa ating lahat. So maraming salamat, Brother Louis, Brother Darwin, and Brother Nestor. I hope next time you will come again sa Radio Manaoag sa programa ng Armwag, ang Forever Ko'y sa Diyos. Huwag niyong kakalimutan. Hindi ito ang first time, sister. Dadalasan nila. Maski wala na tayong pareho. At babalik sila. Kasi natutuwa kami nga ito na nandito kami sa programang ito. Kahit laging ako'y absent at nag-iisa si Sister Annabel, pero patuloy pa rin. Patuloy na... Sister Blessing, nandyan sila. Hindi ba yan sign ng pagmamahal ng Diyos sa kabila ng lahat? Nandyan, Sige. Sige, maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamaya. Magkita tayo sa langit. Simbahan. At sa pagpapala ng Diyos ay nandito sa lahat ng ating mga listeners. Ayan, di po ba jackpot? At ang gaganda ng kanilang mga pinaniliwanag sa atin, na enlighten lalo tayo. At nagkaroon tayo ng inspirasyon pa, na lalo pa talagang kumapit tayo sa Diyos. Di ba, sister, yung technique para mapalayo tayo sa kasalanan? Una, make yourself busy. Yeah. Ano pa yung isa? Avoid temptation. Yung occasion of sin. Avoid occasion of sins. Constant prayer. Ang linaw-linaw ng sinabi ni Brother Nestor, iwasan natin yung mga lugar, mga tao, mga events na alam nating hindi natin kakayanin ang tentasyon dahil magkakasala tayo. I-avoid natin yon. May mga tao, kaya pinipili yung mga tao na kaibigan o ating makakasama. Kung ito ay magdadala sa atin sa isang kasalanan, hindi natin ito dapat sinasamahan hindi natin pinapalawak ang ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Kung talagang gusto nating palalimin siguro ang ating ugnayan sa taong nagdadala sa atin sa kasalanan, kailangan ma-impluensya natin sila o siya, na siya ang madala natin sa katotohanan. Hindi at tayo. Sa tunay na buhay ng kabanalan. Ayan. At saka ang maganda rin doon, sister, nakikita nila yung ang linaw-linaw, no? Ang misyon at ang tawag sa atin para magpaka-banal. Diba? Isa lang naman talaga ang hangarin ng Diyos na makapiling niya tayo, makasama niya tayo. Kung sige. Tsaka yung sinabi nga ni na brother po kanina na yung simbahan is not only a gallery of saints, no? Napakaganda. But it is also a hospital of sinners. No? Kaya para pong yun, sister, yung sinasabi natin na lahat tayo ay welcome sa simbahan. Ang simbahan ay nakabukas para sa lahat. LGBT ka man or ano ka man, bukas ang simbahan. Kasi yung iba po kasi mga nasa LGBT community, akala nila nire-reject sila ng simbahan. Hindi po. Kaya minsan hindi sila nagsisimba. Hindi sila nagsisimba. Sinasabi, ay, hindi kami magsisimba kasi bawal ang bakla dyan o bawal. Hindi po. Lahat po tayo, ang simbahan po ay parang nag-i-embrace sa atin at nakabukas yan para sa lahat. Alam mo, kaya magkadugtong kasi yan yung pagkatapos ng pagkatapos mahil ng isang sinners, masasama na siya doon sa gallery of saints. Masasama doon siya makakapasok po. Makakapasok na doon. At lahat tayo. So, pati yung mga nandun sa gallery of saints, galing sila sa hospital of sinners. No? Galing sila doon. Kaya, lahat tayo may pag-asa. Lahat tayo ay inaangyayahan na makasali doon sa gallery of saints. Pero talagang dadaan tayo sa hospital of sinners. Ayan. So, wag po tayong malungkot. Siguro, sister, masasabi natin na hindi ito ang panahon para tayo ay maging malungkot. Kung hindi magbigay ito ng pag-asa na balikan na lang natin ulit-uli ang grasya at pagmamahal ng Diyos at awa niya. Nadapa tayo? Bangon! Kaya ako po, alam kong napakarami nating natutunan sa ating mga guest ngayong hapon na to.
Kaya pansamantala po ulit ako magpapaalam dahil may po nga po sila yung mga bisita po. Entertain niya muna po. O, sige, thank you very much, Sister Lorenza. Ayan. So, tayo muna rito, Sister Rina. Ikaw kasi, Sister Rina ang galing-galing nila, Kaya nga Oo. Ganda. Ang pagbabahagi nila ay nagbigay sa atin ng linaw. Tsaka ng inspirasyon po. No? Yan. So, sa atin pong pang-araw-araw na pakikibaka, minsan may nai-encounter tayong mga ganyang mga tao, minsan aloof sila dahil nakasuot kami ng pangmadre. Di ba, Sister Rina? Pero hindi nila alam, naintindihan yun ng simbahan. Kaya nga po. At binibigyan sila ng pagkakataon na makita ang kanilang sarili na hindi naman sila kinamumuhian, kung hindi yung pagiging mahina nila sa ganong aspeto ay binibigyan sila ng pangunawa ng simbahan. At sana makita din nila na hindi sila yung binibigyan ng pansin para kamuhian, kung hindi yung act lang nila kung mayroon mang magagawa. Kaya klarong-klaro po, same-sex marriage ay hindi po para sa atin mga mananampalataya, sapagkat ito po ay act na gagawin na hindi sang-ayon sa turo ng simbahan. Ayan. So, Sister Rina, nag-init ang booth kanina, no? Mainit yung talakayan natin. So, sa mga listeners po natin na maaaring ngayon, wala pa kayong tanong, ibibigay ko po ang number ko at ang Facebook ko, just in case mayroon kayong katanungan. Alam ko, nabubuo ngayon yung mga tanong. Sister, paano yan? Ako rin na-realize ko, ika-categorize kong sarili ko na nandun ako sa LGBT, no? Sister, parang may attraction ako. Ano pong gagawin ko? Sabi nga kanina, yung mga attraction, okay, attraction lang yun. Pero wag yung act o yung gagawa ka na laban sa turo ng simbahan. At mayroon pong 4 na technique na binigay si Brother Nelson kanina na hango kay Saint Don Bosco. Di ba, Sister Rina? Number 1. Yung iwasan po daw natin yung mga bagay-bagay na makakapagdala sa atin sa kasalanan. Yung mga events, lalo po yung ngayon sa social media, napakarami po siguro niya, no? Lalo na sa ating mga kabataan, yung mga napapanood nila, yun po yung mga iwasan na, lalo na yung mga kasama din natin, yung mga binabarkada natin na kung saan nagdadala sa atin doon sa hindi tamang landas, no? Yes. Ang pangalawa po ay yung pangatlo po ay pangalawa ay constant prayer po dapat, no? Yung constant prayer, yung talagang magdadasal tayo, nahihingi tayo ng gabay sa Diyos na turuan niya tayo o palakasin yung ating pananampalataya na makaiwas nga po tayo dito sa mga ganitong mga pagkakasala. At ang pangatlo po ay yung to make ourselves always busy. Ano pong ibig sabihin nito? Yung ibig sabihin po yung na lagi tayong dapat may ginagawa, hindi lang pang sarili, kundi lalo po sa community. Pwede nga tayo, yung sinasabi nga namin kanina si Sister Annabel nung pagkaumpisa po ng programa, yung mag-volunteer po tayo sa simbahan. Yes. Lalo na yung kanina na sinasabi natin na lahat po ay welcome sa simbahan. So, kahit pa kayo ay member ng LGBT community, kayo ay welcome sa simbahan na maglingkod sa simbahan. Ibigay nyo yung magbigay kayo ng konting panahon, ng konting araw para maging katikista, maging sakrista, o kaya naman mag-lector commentators, para nang sa ganun po ay mas lalo pa tayo mapalapit sa Diyos at sa simbahan. Kasi pag busy ka nga naman, mayroon kang ginagawa, hindi mo entertain yung mga bagay na tukso na sasagi sa isip mo, di ba? At yung isang bagay dito ngayon, media, marami ang mga sa cellphone man lang, sa social media. Kung ang weakness mo ay ganun sa flesh, ay iwasan po yung mga porno. Lalo na ngayon, ang dami nating mga nakikita. Mabuti nga ngayon, binaban na yung mga film na kung minsan medyo malalaswa, maski na sa bus. Sa bus po, madalas pagka manood ka o nagbabiyahe ka, andyan at pinapalabas. Or even yung mga rape cases. So, ito, kailangan nating ma-avoid. Kailangan nating iwasan na makakasira sa atin laban sa kalinisan.
Ayan. So, Sister Rina, siguro may ilang minuto na lang tayong natitira. So, gusto nating imbitahin ngayon ang mga kabataan na gustong magmadre naman. Lipat naman tayo ng mga issue natin. Okay, sa inyo po, yung lahat po ng mga kabataan, mga babae lang po Kung pagmamadre po ang pinag-usapan, siyempre mga babae, hindi po diyan kasama yung mga gay. Hindi po pwede mga gay. Sige. Ano po, pwede po kayong mag-text or pumasyal. Lalo na po magpasyal. Yung dito sa Diocese ng Lingayen Dagupan na pwede kayong pumasyal sa parokya. Sa parokya sa Mangaldan. Address. Our Lady of the Miraculous Medal Paris dito po sa May David, Mangaldan. Yan. Pag po magko-commute lang kayo, bababa kayo sa Mangaldan at magtanong lang kayo yung mga tricycle na papuntang David. Sabihin nyo lang po, ibaba kayo sa simbahan ng Our Lady of the Miraculous Medal. Yung pong kumbento namin ay malapit lang po sa Our Lady of Miraculous Medal. Pwede din po kayong mag-text sa number ko. Sister Annabel po kasi ay pupunta... sige, number mo na lang. Number ko lang kasi siya po ay pupunta sa ibang bansa. Kung iti-text nyo siya, baka hindi siya makasagot. Baka po hindi makarating. Mag-i-aeroplano pa po kasi yung text nyo Sige. Ibibigay ko na lang sa'yo po na lang, number ko. 09... ano yan? Nakalimutan ka. 0948-244-9080. Yan, dito lang po kami yung pong mga dito lang sa Lingayen Dagupan na parte sa Pangasinan. Sa Mangaldan po kami Ulitin ko po ang number ni Sister Rina. 0948-244-9080. Sige. Pagtanong nyo lang po din kung pupunta kayo, yung saan po ang kumbento ng mga sisters. Kami lang naman po ang mga religious women doon sa David. Malapit lang po ang kumbento namin sa simbahan. Yan. At ano naman ang qualification, Sister Rina? Dapat po siyempre babae kayo. Unang-una po yun, no? Hindi, joke lang Siyempre. po. 18 to 30 years old, sister, no? 30 years old po. High school graduate. High school graduate, sister, no? Ngayon kasi mayroon na tayong K-12, kaya pwede na yung high school. Senior high school. Dapat graduate ka ng senior high school. Yan. At siyempre po, dapat may desire ka talaga na maglingkod sa Diyos, yung ibigay mo, yung sarili mo sa Diyos. Pero siyempre po, pag pupunta kayo doon, minsan kasi meron pong pumupunta na curiosity o kaya naman gusto lang nila na makita ano ba talaga ang buhay ng mga madre. So, pwede po kayo, welcome po kayong lahat. Maganda rin po yun na dadalaw kayo para makita nyo rin kung paano namumuhay yung mga madre. At ano yung ginagawa natin, Sister Rina? Ano yung apostolate? Natin. Okay. Yung pong apostolate natin dyan sa Mangaldan, naka-immerse po tayo sa catechetical ministry. So, nagtuturo po tayo sa mga public schools. Tapos, meron din po tayong family visit. Tapos, member din po tayo ng mga organization dyan, ng BEC. Yan, palagi po tayong nandyan sa BEC. At, meron din po tayo minsan na mga apostolate sa mga poor families. Yan, pag po may mga calamities, sumasama po tayo sa parokya na nagbibigay ng mga reliefs, ng mga tulong na na pangkabuhayan, no? Parang ganun si Sir, no? Pero ang pinakaano po natin diyan ay yung school-based po tayo sa catechetical ministry po tayo. Nagtuturo po tayo sa mga public schools kasama yung ating mga volunteer catechist. Sister Rina, ilang taon na nga po kayo bilang madre? Ako po ay bilang madre po. Kung bilang madre ay nag-profess po kasi ako ng 2001. So, ilang taon na yun, sister? 18. Oo, pero sa kumbento po, 23 years na. Ayan. Siyempre po, may formation pa yan. Bago ka talaga maging madre, may formation yan. Okay. Saan ang mission area na po kayo nakarating? Ang unang assignment ko po, kasi ang ano natin, sister, ang formation natin ay sa Quezon City. Yan, aspirancy. Tapos ang postulancy po natin ay sa Tagaytay, novitiate sa Tagaytay. After po ng profession, nag-stay pa po ako ng 1 year or 2 years
sa Tagaytay. Tapos, ang first assignment ko po talaga ay sa Italy. Yan, sa northern part po ng Italy. Nandoon po ako, I was assigned there for 9 years. After ko po doon, bumalik ako ng Pilipinas, tapos na-assign po ako sa Indonesia. At pagkatapos po sa Indonesia, 1 year lang naman po ako doon sa Indonesia. Ang matagal ko pong assignment dito sa Pilipinas ay sa Aklan. Yan, sa bandang Bisaya, sa Panay. 5 years po ako dyan sa Kalibo, sa Banga, Aklan. Dyan, malapit po sa Kalibo. Diyan yan po ang pinaka Akala ko sa Italy ka mas nagtagal. 9 years. Dito sa Pilipinas, kasi yung pinaka-una kong assignment talaga sa Pilipinas ay parang yung Aklan. Kasi from the formation house, pinadala na ako sa Italy, tapos nung pag-uwi ko sa Indonesia, tapos sa Aklan, 5 taon. Ngayon po dito sa Pangasinan, 1 taon pa lang po ako. So ito pa lang po talaga yung pinaka pastoral na assignment ko dito sa Pilipinas. Puro pastoral naman po, kahit po dun sa Aklan ay pastoral work din naman. Involved din ako sa catechetical ministry. Ako ang secretary ng parokya sa catechetical ministry. So talagang ko yun, step, kumbaga yun na rin siguro yung line ko, yung sa catechism, no, sa pastoral. Tapos meron din kasi kami doon na kami din ang nag-raran ng parochial school ng parokya. So involved din ako doon. So sa iyong pagiging madre, masaya ka ba naman, Sister Rina? Masaya. Wow. Siyempre naman po, meron tayong up and downs, di ba? Pero masaya siya. Siyempre okay. Masaya. Tsaka siguro po kung hindi tayo masaya sa ganitong buhay, hindi rin siguro tayo magtatagal ng ganong katagal, no? Kahit saan po sigurong aspeto ng buhay, no? Kahit man sa pag-aasawa or sa trabaho, kapag hindi tayo masaya sa isang trabaho, minsan maghahanap tayo ng iba na mapapasukan, di po ba? Kasi hindi tayo masaya, kumbaga hindi tayo at peace. Pero kung masaya at peace tayo sa isang bagay na ginagawa natin, na gusto natin, doon po magiging masaya talaga tayo at mananatili tayo doon. Ayan. So, sa iyong pag-aaral ngayon, Sister Rina, maaari mong ma-encourage ang inyong mga kaklase, di ba? Na mag-join sila or sa search-in o yung pagbisita sa ating community o kaya mga kumbento. Last time nagkaroon ng search-in, at may mga patuloy na nagte-text sa atin na they cherish that moment na nandun sila at naka-experience ng tinatawag nating search-in. Ayan. So, sa mga ilang minuto pong natitira ng ating programang Ang Forever Ko sa Diyos, gusto ko pong balikan ang lahat ng mga naging topic natin ngayong umagang ito. Ang una ay ang pagbibigay natin ng importansya sa mainit na talakayan na napapanahon sa ating society ngayon. Ang tinatawag nating same-sex marriage. So, ang simbahan, maliwanag po. Hindi kinukundina ng simbahan ang ating mga kababayan o kapwa na naging, sabihin nating, LGBT. Kung hindi, ang pamamaraan o ang act na pagsasama ng babae at babae o ng lalaki at lalaki ay hindi angkop. Hindi po tama at hindi po naaayon sa turo ng simbahan, sapagkat ang sakramento na tinatawag na marriage ay tinatag ni Kristo para sa kabanalan. At patuloy ito na anuman ang mangyari, hindi po yun magbabago. Ang turo ng Diyos, ang turo ng simbahan, 10 utos po yun, nakapaloob, yung number 6 and number 9, na ang ating katawan, templo, tirahan ng banal na espiritu. Sabi nga kanina, nagbahagi na ang ating mga guests na 3 mga brothers. Ang tawag sa atin ay maging banal. At kung tayo man po ay nandoon sa estado na nandun ka, bakla o tomboy, tinatawag ka pa rin ng Diyos na maging banal. At ito ay ang mission natin, di ba, Sister Rina? Na magkaroon tayo ng isang bukasyon na maging
maisabuhay natin ang hangarin ng Diyos sa atin na maging banal. Lahat po kasi tayo ay tinatawag sa kabanalan. Ito ba? At dahil dyan, maski na ikaw ay LGBT, ikaw ay tinatawag ng Diyos sa isang special mission, special vocation, na gawin mong maging banal ang iyong buhay. Hindi na kailangan pang magmadre ka o magpare. Kung hindi ikaw, kung anong estado ng buhay mo, ikaw ay maging banal. Sa paanong paraan pwede kang maging banal? Ayan, isa kang simple brother, ordinary brother, gawin mo yung natatama. Gawin mo yung naaayon sa utos ng Diyos. May dagdag si Sister Rina tungkol sa pagpapakabanal. Siguro po isang bagay na may dadagdag ko ay yung panalangin. Yung nga sinasabi kanina ni brother no, na constant prayer. Kasi po din sa malalim na pakikipag-ugnayan natin sa Diyos, doon din nararamdaman natin na yung kabanalan na tinahak ng ating Panginoong Jesucristo ay yun mararamdaman po natin sa pamamagitan ng pananalangin. Oo, na-define din doon, Sister Rina, na ang tunay na kahulugan ng pag-ibig, hindi yung carnal. Kaya nga, ang kinukundi na po doon, yung act, yung gawa. Kasi, kung ang pag-aasawa ng babae at babae ay to satisfy themselves, sabi nga ni brother kanina, Brother Darwin, no? Klarong ito ay kasalanan. Lumilihis sa turo ng Diyos. Kaya doon, maling-mali siya. Hindi pwede na ang babae at babae mag-asawa, maski sabihin at i-define nila yung pagmamahalan nila ay talagang tunay na pagmamahalan. Hindi. Ang tunay na pagmamahalan, walang hinahangad para sa kanyang sarili. Kaya nga, ang tunay na pagmamahalan doon ay kaakibat ang sakripisyo. Kung mahal mo ang taong iyan, na alam mo kapag kayo nagsama, magkakasala siya, magkakasala kayo, then it is better to say no and stop. Yun ang tunay na pagmamahal. Kasi kung tunay mo siyang minamahal, hindi mo siya pahintulutan mahulog sa impyerno. Para bagang kapag nagsama kayo, pareho kayong dalawang mapupunta sa impyerno dahil ang gagawin ninyong act, gagawin ninyong bagay ay isang kasalanan na hindi naaayon sa turo ng Diyos. May dagdag ka, Sister Rina? Yun na lang din po siguro na kung talagang nagmamahal ka, dapat gugustuhin mo na maligtas siya, di ba? Yes. Mahal mo na hindi mo pababayaan, na mapabuti ang buhay niya o ang magiging kahinatnan ng buhay niya. Kaya better to stop na nga lang po na kailangan alam natin yung bukas ang isip natin kung ano ba ang dapat nating gawin, na tayo ay ganito, pero yun nga po yung sinasabi natin kanina na hindi naman kinukondena ng simbahan yung tao, kung hindi yung gawa. Yun po. So, sa ilang minutong pagbabahaginan po natin, sana may napulot po kayo na tungkol sa pagpapahalaga ng ating dignidad bilang tao. At dito makikita natin ang tunay na purpose ng pag-aasawa ay to procreate. At kung sakali man, sa ganung paraan, tayo nagiging kawangis ng Diyos sa paglikha. Mayroon po akong nakita na tungkol sa ano ba talaga ang buhay may asawa. At dito, nakapaloob, babasahin ko po of Human Life, Humanabita ni Pope Paul VI. Ano po? Ang tawag ng isang babae at lalaki na kapag pinag-isa sila ay mag-asawa. Kaya hindi ko po ma-define yung babae-babae o lalaki-lalaki na mag-asawa kasi ang nag-define sa sakramento ng kasal ay walang iba kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo. So, Sister Rina, pwede mo sigurong mabasa dito, to Christian husbands and wives. So, ito yung klaro na mag-asawa. At mayroong paalala ang ating Santo Papa
tungkol dito para sa mga mag-asawa. Mainam po na mabigyan ng kaliwanagan. Sige nga. Okay. To Christian husbands and wives. And now our words more directly addressed our own children, particularly those whom God calls to serve Him in marriage. The Church, while teaching imprescriptible demands of the divine law, announces the tidings of salvation, and by means of the sacraments, opens up the paths of grace. Yan! Ang ganda niyan. Ang sakramento po kasi ng kasal ay nabubuksan para maging daluyan ng grasya. Yun po yung dahilan. Kaya ang sakramento ay talagang para sa naaakmang mag-asawa, babae at lalaki. At kapag tinanggap yung sakramento ng kasal, kayo ay nagiging daluyan. Alam niyo po ba yung daluyan? Parang yung tube. Yung tube para dadaan doon, yung tubig. Hindi po dadaan yung tubig pag barado. At yun yung kasalanan ng magbabara sa atin. Continue. Kaya yung pong kasal na yun na magbubukas sa atin sa grasya, which makes man a new creature. Yes. Capable of corresponding with love and true freedom to the design of His Creator and Savior. Yan. Yun yung plano ng Diyos para sa kanila. Go ahead. And of finding the yoke of Christ to be sweet. O nga naman po, no, yung yoke na yun na sinasabi natin, yoke, pag pasanin mo. Yung pasanin mo, magiging... Katulad ka ni Kristo. Oo, tsaka yung, hindi na siya mabigat. Hindi Magaan na siya magiging burden sa'yo, no? Kasi meron si ka ng Kristo, grasya. Dumating na kasi yung grasya tinanggap natin through marriage. Christian married couples then docile to her voice must remember that their Christian vocation, which began at baptism, is further specified and reinforced by the sacrament of matrimony. Kaya nga, noong tayo po'y bininyagan, ang bukasyon natin ay maging banal. At doon, naging anak tayo ng Diyos. Isang identity natin, anak tayo ng Diyos. At ang ating Ama ay ang Diyos. So, ang kabanalan na yon lalo ngayong naging banal sa pamagitan ng sakramento ng kasal. By it, husband and wife was strengthened and as it were consecrated for the faithful accomplishment of their proper duties, for carrying out their proper vocation, even to perfection. Yes. And the Christian witness that is proper for them before the whole world. Yes. To them, the Lord entrusts the task of making visible to men the holiness and sweetness of the law that unites the mutual love of husband and wife with their cooperation with the love of God, the author of human life. Kaya nga nagiging kabahagi sila ng Diyos sa mission niya. We do not at all intend to hide the sometimes serious difficulties inherent in the life of Christian married persons. For them, as for everyone else, the gate is narrow and the way is hard that leads to life. Totoo, mahirap talaga ang magpabanal. Mahirap, makipot pa ang kalsada papunta doon. But the hope of that life must illuminate their way, as with courage they strive to live with wisdom, justice, and piety in this present time, knowing that the figure of this world passes away. The hope that illuminate the way. Para bagang ang pag-asa natin ang siyang magbibigay sa atin ng pag-asa pa. Kasi iyon ay nakatali sa pananampalataya. Let married couples then face up to the efforts needed, supported by the faith and hope which do not disappoint. Because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Let them implore divine assistance by persevering prayer. Above all, let them draw from the source of grace and charity in the Eucharist. Napaka-importante po. Ang banal na Eucharistia. Kung ang mag-asawa na kinasal, maging sentro ang misa, sa atin po, wala nang tatalo pa.
Kung ang misa ay binibigyan nila ng importansya, lalo na ang pagtanggap sa banal na communion, hindi nila mararamdaman ang kapaguran sapagkat ang kanilang mga sakripisyo ay nagbubunga sa pakikibahagi sa misyon ni Kristo. And if sin should still keep its hold over them, let them not be discouraged, but rather have recourse with humble perseverance to the mercy of God, which is poured forth in the sacrament of penance. Ito naman po yung sakramento ng kumpisal. Kaya nga, alam ng Diyos na mahihirapan na mamuhay. At alam ng Diyos mayroong challenges. Kaya nga pabalik-balik tayo, balik sa Diyos, magkumpisal, ihingi tayo ng kanyang habag. Kaya kailangan natin minsan ng magpakumbaba. Kasi kailangan iyon sa relasyon ng mag-asawa at alam ng Diyos. Sa anumang pagkakataon madapa tayo, magkulang tayo, manghina tayo, ang kanyang pagpapatawad ay nandiyan kung tayo lalapit. In this way, they will be enabled to achieve the fullness of conjugal life described by the Apostle. Husbands, love your wives, as Christ loved the church. Kaya ang simbolo niya ang simbolo ng marriage ay ang pagmamahal ni Kristo sa simbahan. Husbands should love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. Yan, ang ganda noon. Kaya nga, ang pagpapakasal, pag sinabing for better or for worse, in sickness and in health, till death do us part. Kaya nga, ang pag-aasawa, pag kinasal sila, hindi na sila dalawa. Kung hindi, iisa na. Kaya nga si Kristo, kung ano yung nangyayaring sakit ng simbahan, masakit para sa Kanya. Kung ang mag-asawa, hindi sila nagmamahalan, nagmumurahan sila, masakit para sa Diyos. He who loves his wife loves himself. For no man ever hates his own flesh, but nourishes and cherishes it, as Christ does the church. And lastly po, this is a great mystery, and I mean in reference to Christ and the church, yung sinasabi po kanina ni Sister Annabel, yung pagmamahal, kinumpara ng Diyos, yung pagmamahal niya sa simbahan, parang yung pagmamahal mo sa asawa mo, ay ang pagmamahal ng Diyos sa simbahan, sa inang simbahan. However, let each one of you love his wife as himself, and let the wife see that she respects her husband. Reciprocal po siya, di po ba? Ang pagmamahal ng mag-asawa ay simbolo ng pagmamahal ng ating Panginoon sa simbahan. Naku, magpapaalam na po kami, ang bilis ng oras. At sa puntong ito, Sister Rina, pasalamatan natin ang lahat ng mga faithful listeners. Kayo pong mga nakikinig na may mga katanungan, pwede nyo rin po akong i-Facebook o i-text. Kung sakali mas maigi, libre ang Facebook, Sister Rina. May wifi naman yata doon sa Indonesia, Sister. Okay, messenger na lang po. Ano po sa messenger? Ang aking pangalan po ay Annabel Pring. Kung sakaling may tanong kayo at wala pa ngayon, edi ipaabot niyo po sa akin. Kung mayroon din po kayong comment, okay din po. So, sa ngalan po ng bumubuo ng ating programang Armaldang Forever Ko sa Diyos, kami po taos pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga nakikinig. Binabati ko pong lahat ng mga parishioners ng Our Lady of Miraculous Medal. You are so very supportive to our mission and apostolate here in Pangasinan, and I am grateful of what you have done for each one of us. So, pray po natin ang lahat ng mga intention ng mga nakikinig sa atin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, itinatas po namin ang aming mga kapatid na nakikinig sa ating programang ang Forever Ko sa Diyos. Gayon din po ang lahat ng mga nasa ibang bansa, ang mga jobless, ang mga may sakit na nasa hospital, the dying, those who are in prison, those who are lonely, parents who are working abroad, separated from their loved ones. O Lord, provide all the graces that they need. We pray for our Mother Church. We pray for our church leaders. We pray for our government leaders, that you may bless them and make them wise in everything that they do. Inspire them.
Lord, sa mga taong pinangakuan naming ipagdarasal namin sila, ikaw na pong bahalang mag-provide sa kanilang mga pangangailangan. Ipagkalob mo sa kanila, lalo na yung mga may sakit, may cancer at iba pang mga malalalang karamdaman. Panginoon, yung mga naghihirap na nasa ibang bansa, ingatan mo po sila at gayon din ang kanilang mga mahal sa buhay na naririto. All this we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Together we pray, Saint Michael the Archangel, defend us in battle. be our protector against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, thrust into hell Satan, and all the evil spirits who wander through the world for the ruin of souls. Saint Michael the Archangel, pray for Radio Manaoag and for us here. Our Lady of Manaoag, pray for us. So sa ngalan po ng bumubuo ng ang Forever ko sa Diyos at ang Armod, ito po ang inyong lingkod, si Sister Annabel, ang nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagkikinig nyo. Lagi po nating tatandaan, may kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Hanggang sa muli po, God bless you. We've just heard the Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen de Gupan, the program Ang Forever Ko sa Diyos, only here at Manaoag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami.
Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominicanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-28 ng Hulyo, ika-17 linggo sa karaniwang na panahon. A reading from the Holy Gospel according to St. Luke. Jesus was praying in a certain place, and when he had finished, one of his disciples said to him, "Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples." He said to them, "When you pray, say, 'Father, hallowed be your name. Your kingdom come. Give us each day our daily bread, and forgive us our sins, for we ourselves forgive everyone in debt to us, and do not subject us to the final test." And he said to them, "Suppose one of you has a friend to whom he goes at midnight and says, 'Friend, lend me 3 loaves of bread, for a friend of mine has arrived at my house from a journey, and I have nothing to offer him.' And he says in reply from within, 'Do not bother me. The door has already been locked, and my children and I are already in bed. I cannot get up to give you anything.' I tell you, if he does not get up to give him the loaves because of their friendship, he will get up to give him whatever he needs because of his persistence. And I tell you, ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened. What father among you would hand his son a snake when he asks for fish, or hand him a scorpion when he asks for an egg? If you, then, who are wicked, know how to give good gifts to your children, how much more will the Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask Him." Karamihan sa mga dasal ng mga bumibisita dito sa simbahan ng Mahal na Ina ng Manaoag ay patungkol sa kanilang mga kagustuhan o di naman kaya ay mga kahilingan. May mga nagdarasal na makakuha ng trabaho sa ibang bansa o makapagtapos sa kanilang pag-aaral, makaipon ng maraming pera, maayos na kalusugan, at marami pang iba. Siguro sa malamang ko, tayo din, isa din tayo sa mga nagdarasal para sa ating mga kagustuhan o mga kahilingan. Nakikita rin natin na marami ang lumuluha habang binubulong itong mga panalangin na ito sa Mahal na Ina. Naalala ko ang isang linya mula sa isang pelikula kung saan tinanong ng anak ang kanyang nanay, "Nay, naririnig ba ng Diyos ang panalangin ng lahat ng tao?" Naririnig ba ng Diyos ang panalangin ng lahat ng tao? Sigurado pong nakikinig ang Diyos at naririnig ng Diyos ang ating mga panalangin. Isang siguradong sigurado ito. Ngunit mga kapatid, siguro dapat ang ating tanong ay, tayo ba? Nakikinig din ba tayo sa Diyos? Nakikinig ba tayo sa Kanyang mga kagustuhan para sa atin?
Ilang oras po sa isang araw na nakikinig tayo sa Diyos? 1 minuto? 1 oras? 2? O baka naman tayo lang ang nagsasalita, salita ng salita. Maraming beses na hindi natin pinansin ang kanyang mga katok. Maraming beses nang hindi natin pinakikinggan ang kanyang mga tawag. Maraming beses nang hindi natin binuksan ang ating mga puso sa kanya. Marami sa atin nagagalit sa Diyos dahil hindi niya binibigay ang ating mga pinapanalangin. Mga kapatid, may plano ang Diyos, isang perpekto at magandang plano. Kung alam lang natin ito, hindi na sana tayo lumuluha o nagagalit. Pero hindi Ang tanging bagay na pwede nating malaman ay kung anong daan o kung anong hakbang ang pwede nating kunin. Ngunit hindi natin malalaman ito kung hindi tayo matututong makinig. Bago ang lahat, bago tayo humiling sa Diyos, makinig muna tayo sa Kanya. Sapagkat kung makikinig tayo sa Kanya, kung anuman ang ating mga paglalakbay sa buhay, kung anuman ang mangyari sa daan na ating nilalakbay, hindi tayo madidismaya sapagkat alam natin na ito ang pinili ng Diyos. Ito ay hinanda ng Diyos para lamang sa atin. Kaya mga kapatid, kung tayo ay nagdarasal at humihingi, humihiling o nakikiusap sa Diyos, bago lahat ng ito, buksan muna natin ang ating puso't isipan at hayaan natin makapasok siya rito. Nang sa ganon ay maintindihan din natin ang kagustuhan ng Diyos. Lahat tayo ay nasa puso na ng Diyos. Ang tanong po, siya ba nasa puso na rin natin? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos, patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo po dito sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. And I'll never take this way, just from above. I know that one day this road will take us there. Even if forever, that I will walk into the pathway of restlessness. I know that I can cross your head. One day, this world will always have peace, and I an instrument to
throne to be there. There one day would I have found myself in need of heart, needs a helping hand, and I'll never take this way, just from above. I know that one day this road will take us there, even if forever. That I will walk into a pathway of restlessness. I know that I will cross through there. One day, this world will always have a peace and I an instrument to that. And I know that I'll go on to walk this road to be there. I know that one day this road will take us there, even if forever. That I will walk into a pathway of restlessness. I know that I will cross through one day. This world will always have a peace and I an instrument to and I know that I'll go on to walk this road. I'll go on to walk this road. I'll go on to walk this road to be My heart is steadfast, O God. My heart is steadfast. I will sing and make music. I will praise you, O Lord, among the nations. I will sing of you among the peoples. For great is your love, reaching to the heavens. Your faithfulness reaches to the skies. Be exalted, O God, above the heavens. Let your glory be over all the earth. Here we go. Give thanks to the Lord, our God and King. Your part. Love endures forever. For He is good, He is above all things. Love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise. With a mighty hand and outstretched arm. Love endures forever. For the life that's been reborn, His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise, sing praise. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever God is with us. Forever and ever. Forever. From the rising to the setting sun, His love endures forever. And by the grace of God, we will carry on. His love endures forever. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise.
His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Forever you are faithful. Forever you are strong. Forever you are with us. Forever and ever. Forever you are faithful. Forever you are strong. Forever you are with us. Forever and ever. Forever you are faithful. Forever you are strong. Forever you are with us. Forever and ever. Forever you are faithful. Forever you are strong. Forever you are with us. Forever and ever. Be a clean station. Hey guys, every Sunday in the holy days, we confess our faith in the communion of saints. Our faith in the communion of saints flows from our faith in the triune God, one God in three divine persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Totally different from one another, but one and the same God. By just being Himself, God draws us closer to Him and teaches us how to live like Him. Though totally different from each other, we can all become one. Those who believe in God are called saints. Through the cleansing water of baptism, we are made holy and become children under one Father, the fountain of all holiness. Washed clean by one sacrament and sharing one and the same Father, we become brothers and sisters, forming one great community and family, the Church. Within the Church, there are many bonds that bring us closer together. One of them is religious profession, which is a commitment made in public to follow Jesus through a life of poverty, chastity, and obedience. It is a deepening of the vows made during baptism. By making a religious profession, one enters a family within a family, just like the order of preachers. Those who join the religious life become twice brothers and sisters. Every Dominican is warm in heart whenever Dominic, Thomas Aquinas, Albert the Great, Catherine of Siena, Vincent Ferrer, Rose of Lima, Martin de Porres, and many others are honored by the Church because they are twice his brothers and sisters. In each of them, every Dominican finds an example and intercessor while he fares on the road to follow Christ the Lord. Every Dominican is assured that, constantly, his brothers and sisters, closer to him than any other, pray for him and pray with him. These saints, as they eternally behold the face of God, see their brothers and sisters in the present life, helping them too in their life of sainthood. Every Dominican preaching is a grace proclamation as these saints accompany their preaching brothers and sisters through their prayers. The great bond among Dominicans, and indeed among all saints, transcends time and place. It binds believers, holy men and women who have lived in the past, who live in the present, and who are still yet to be in any part of the world. May kasama ka! Nalulumbay at nalulupaypay ang mga likha ng ating kamay. Siya ang buhay na di nabubuhay at nagbibigay buhay. Tayong lahat ay babay.
ay babaguhin, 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 at ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Napapagal ang hinihimpilang pansamantalang lupang katawan. Siya ang bukal na pinagmumulan ng diwa ng walang hanggan. Tayong lahat ay babaguhin, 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 at ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Tayong lahat ay babaguhin, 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 at ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Papahirin ang bawat luha, kamatayan inabanta, at magiging kasalamuha na ng bayan ang may likha. Tayong lahat ay babaguhin, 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 at ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Tayong lahat ay babaguhin, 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 at ang lahat ay babaguhin, babaguhin ang lahat. Isang pintong mahiwaga, di bubukas na kusa. Si Jesus ang looy tumutuktok, naghihintay ng sagot. Sumagot ka na ba sa Kanya? O ayaw mo paabala? Ang buhay mo ay laging gugulo kung wala si Kristo sa'yo. Pag-isipan o anong ligaya ang iyong malalasap doon sa kaluwalhatian. Puso mo'y buksan at si Kristo ay niyayahang kaligtasa'y tunay na makakamtan. Isang pintong mahiwaga, ibubukas na kusa. Si Jesus ang dooy tumutuktok, naghihintay ng sagot. Pag-isipan o anong ligaya ang iyong malalasap doon sa kaluwalhatian. Puso mo'y buksan at si Kristo ay niyayahang kaligtasa'y tunay na makakamtan. Pag-isipan o anong ligaya ang iyong malalasap doon sa kaluwalhatian. Puso mo'y buksan at si Kristo ay niyayahang kaligtasa'y tunay na makakamtan. Kaligtasa'y tunay na makakamtan. Kaligtasa'y tunay na makakamtan.
time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin pinagrarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina na aming Panginoong Yesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. This is Manaoag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour: never dwell on one obstacle too long, for tomorrow is another day. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin yan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay, hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O, kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba? Sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa kasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yon, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang,
Kaya hanggang ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero nung ginawa, yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung kaunting-kaunti na lang sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya, na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Our Lady of the Rosary, Manaoag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo at pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing. Pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano? Sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought o hindi na makakatanim. Lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Ano mangyayari kaya? Kung bawiin kayo sa atin ng Diyos ang mga ito, kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Boots, na nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 p.m. from September 27 to October 5, 2019. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass to be followed by a solemn procession. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.eradioportal.com or www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook at Manaoag Radio and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Minor Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manaoag. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company.
Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio Call me to worship every day. Pain or in joy, I will sing praise. Your word is the answer when I don't know. I rely on your presence wherever I go. To love, to serve, to praise your holy name, created to be used by you. To live your word every single day, to learn to hear your voice of truth. Jesus, I long to be used by you. You ask me to seek you when I'm alone. Softly I hear you calling me home. Yeah, I'm nothing without you, an empty soul. Yeah, you promise fulfillment when I heed your call. To love, to serve, to praise your holy name, created to be used by you. To live your word every single day, to learn to hear your voice of truth. Jesus, I long to be used by you. Every time that I am suffering lonely, Lord, you carry me. With every breath that you have given me, I will live for you. To love, to serve, to praise your holy name, created to be used by you. To live your word every single day, to learn to hear your voice of truth. To love, to serve, to praise your holy name, created to be used by you. To live your word every single day, to learn to hear your voice of truth. Jesus, I long to be used by you. Be a clean station. Hi kasama! This is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one man a day for July 27, entitled Win the Race.
taken from the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 9, verse 24. Remember that in a race, everyone runs, but only one person gets the prize. You also must run in such a way that you will win. Insight. Christians, do your best to win the race for eternal life. Time is limited because we don't know when is the second coming of our Lord Jesus Christ. We have to move fast to maximize the persons we can evangelize. Reminder, do not give in to worry or danger. Trust God and He will help you. This is again your DJ Sky sharing one mana a day only here at Manaoag Dominican Radio. Hindi ka nag-iisa dahil may kasama ka. A reminder from this station. What are the 6 reasons why we should trust the Lord? Because God knows us by name. Because God thinks about us. Because God will fight for us. Because God is our refuge. Because God has a plan for us. Because God is always with us. And that's why we are very special to God. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. You say love is just a word, just 4 letters in a row, just a thing that people say, or they never tell you so, and you use every excuse to let nobody in. Now this cloud you bring around has become your only friend, and everybody's saying that it's gonna go away, but it don't go. And everybody's telling you one day it's gonna change, but you don't know if it's really gonna end. But there is a way, there is a spark, there is a hope that you can hold on to. There is a lifeline come to the rescue, just like a hand that's waiting for you. And if you believe in this, I promise that you won't be alone. There is a way, the truth and the life and the way. What if love became a man? If the word had flesh and bone,
pasalamat. Pinili mo, ginawa mo anak. Binago mo ang buhay ko, iniligtas mo. Kaya't sa'yo'y aalay itong aking buhay. Kaya't kami aawit at sasayaw sa'yo. Sa tugtog ng gitara, sa tinig at nota, kami ay sama-sama, sa'yo ay sasamba. Pagkat ikaw ang aming Panginoon, pagkat ikaw ang aming Panginoon, pagkat ikaw ang aming Panginoon. Panginoon, kami nagpapasalamat. Pinili mo, ginawa mo anak. Binago mo ang buhay ko, piniligtas mo. Kaya't sa'yo'y aalay ang aking buhay. Kaya't kami aawit at sasayaw sa'yo. Sa tugtog ng gitara, sa tinig at nota, kami ay sama-sama, sa'yo ay sasamba. Pagkat ikaw ang aming Panginoon, pagkat ikaw ang aming Panginoon, pagkat ikaw ang aming Panginoon. Kaya't kami aawit at sasayaw sa'yo. Sa tugtog ng gitara, sa tinig at nota, kami ay sama-sama, sa'yo ay sasamba. Pagkat ikaw ang aming Panginoon, pagkat ikaw ang aming Panginoon, pagkat ikaw ang aming Panginoon, pagkat ikaw ang aming Just goes like this. We will remember, we will remember, we will remember the works of your hands. And we will stop and give you praise, for great is thy faithfulness. Everybody sing yes. We will remember, we will remember, we will remember the works of your hand. We will stop and give you praise, for great is thy faithfulness. You're our creator.
darkest valley. We will look back at all you have done. Come on now, everybody shout. And we will shout. Our God is good, and He is the faithful one. Hallelujah. Hallelujah. To the one from whom our blessings flow. Hallelujah. Hallelujah. To the one whose glory has been shown. We will remember. We will remember. All the works of your hand. For we will stop and give you praise. For great is thy faithfulness. I'm going to try to get through this one here. And I still remember the day you saved me, the day I heard you call out my name. You said you loved me and would never leave me. And I've never been the same. Good afternoon po sa ating lahat mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. Naway kayo ay nasisiyan sa mga awitin dito sa Manaoag Dominican Radio. So masantos ya nga rin mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all. Within the veil, I know. Manaoag, Dominican Radio. Let us now listen to the third live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace and peace of Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Brothers and sisters,
Father Pablo and I welcome you to this anticipated Sunday Mass. And now, to prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries, let us first recall our sins. Let us be sorry for them, and let us ask God for forgiveness. In all humility, let us acknowledge our sinfulness before God and before one another. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. O God, you protect those who hope in you, without whom nothing has firm foundation, nothing is holy. Bestow in abundance your mercy upon us, and grant that with you as our ruler and guide, we may use the good things that pass in such a way as to hold fast even now to those things that endure forever. We ask this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Amen. Please be seated. God is willing to spare sinful cities for the sake of only a handful of good people. Here we also find the intercessory prayer for the just man, Abraham. A reading from the book of Genesis. In those days, the Lord said, "The outcry against Sodom and Gomorrah is so great, and their sin so grave, that I must go down and see whether or not their actions fully correspond to the cry against them that comes to me. I mean to find out." While Abraham's visitors walked on farther towards Sodom, the Lord remained standing before Abraham. Then Abraham drew nearer and said, "Will you sweep away the innocent with the guilty? Suppose there were 50 innocent people in the city. Would you wipe out the place rather than spare it? For the sake of the 50 innocent people within it, far be it from you to do such a thing, to make the innocent die with the guilty, so that the innocent and the guilty would be treated alike. Should not the judge of all the world act with justice?" The Lord replied, "If I find 50 innocent people in the city of Sodom, I will spare the whole place for their sake." Abraham spoke again, "See how I am presuming to speak to my Lord, though I am but dust and ashes. What if there are 5 less than 50 innocent people? Will you destroy the whole city because of those 5? He answered, "I will not destroy it if I find 45 there." But Abraham persisted, saying, "What if only 40 are found there?" He replied, "I will forbear doing it for the sake of the 40. Then Abraham said, "Let not my Lord grow impatient if I go on. What if only 30 are found there?" He replied, "I will forbear doing it if I can find but 30 there." Still Abraham went on, "Since I have thus dared to speak to my Lord, what if there are no more than 20? The Lord answered, "I will not destroy it for the sake of the 20. But he still persisted, "Please, let not my Lord grow angry if I speak up this last time. What if there are at least 10 there?" He replied, "For the sake of those 10, I will not destroy it." The word of the Lord. Thanks be to God. Lord, on the day I called for help, you answered me. Lord, on the day I called for help, you answered me. I will give thanks to you, O Lord, with all my heart, for you have heard the words of my mouth. In the presence of the angels, I will sing your praise. I will worship at your holy temple and give thanks to your name. Lord, on the day I called for help, you answered me. Because of your kindness and your truth, for you have made great above all things your name and your promise. When I called, you answered me. You built up strength within me. Lord, on the day I called for help, you answered me. The Lord is exalted, yet the lowly he sees, and the proud he knows from afar. Though I walk amid distress, you preserve me against the anger of my enemies. You raise your hand. Lord, on the day I called for help, you answered me. Your right hand saves me. The Lord will complete what he has done for me.
Your kindness, O Lord, endures forever. Forsake not the work of your hands. Lord, on the day I called for help, you answered me. Baptism makes us sharers in the death and resurrection of Christ. Our Lord has made us new, and Paul challenges us to a new life in Christ. A reading from the letter of St. Paul to the Colossians. Brothers and sisters, you were buried with him in baptism, in which you were also raised with him, through faith in the power of God, who raised him from the dead. And even when you were dead in transgressions and the uncircumcision of your flesh, he brought you to life along with him, having forgiven us all our transgressions, obliterating the bond against us with its legal claims, which was opposed to us. He also removed it from our midst, nailing it to the cross. The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand. You have received a spirit of adoption, through which we cry, Abba, Father. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Jesus was praying in a certain place, and when he had finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray just as John taught his disciples. He said to them, when you pray, say, Father, hallowed be your name, your kingdom come. Give us each day our daily bread, and forgive us our sins. For we ourselves forgive everyone in debt to us, and do not subject us to the final test. And he said to them, suppose one of you has a friend to whom he goes at midnight and says, Friend, lend me 3 loaves of bread, for a friend of mine has arrived at my house from a journey, and I have nothing to offer him. And he says in reply from within, do not bother me. The door has already been locked, and my children and I are already in bed. I cannot get up to give you anything. I tell you, if he does not get up to give the visitor the loaves because of their friendship, he will get up to give him whatever he needs because of his persistence. And I tell you, ask and you will receive, seek and you will find, knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives, and the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened. What father among you would hand his son a snake when he asks for a fish, or hand him a scorpion when he asks for an egg? If you then who are wicked know how to give good gifts to your children, how much more will the Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask him?
The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang hapon po sa inyong lahat. Narinig niyo sa ating Ebanghelyo na tinuruan ng ating Panginoong Hesus ang kanyang mga alagad kung paanong magdasal. Nang sinabi nilang, Lord, teach us how to pray. He taught them a very revolutionary prayer, something that the Jews never heard of. Why? For the Jews, God is a transcendent God. Hindi maabot, napakatayo. Hindi nga dapat sabihin ang pangalan niya. Hindi man lang siya katulad natin na may pakiramdam. Para sa kanila, ang Diyos ay hindi kailanman maaring tawaging Ama. Sapagkat tao lang ang magiging Ama. Subalit tingnan niyo yung tinuro ni Jesus, sa simula pa lamang ng dasal niya, ang sinabi niya, Ama namin, Our Father. Kaya nga napakabago sa mga pandinig ng mga Hudyo ang dasal na ito. Para kay Jesus, ang Diyos ay hindi nasa itaas, na hindi kailanman maaabot ng ating paningin. Di ba hanggang ngayon, ganyan pa rin kung minsan ang tingin natin sa Diyos. Kaya nga maraming Pilipino, bukang bibig nila, bahala na ang nasa itaas. Ang Diyos, para kay Jesus, wala sa itaas. Siya ay nananahan sa atin. He is closer to us than we are to ourselves. Kaya nga napakaganda ng panalangin ito. Inihambing ni Jesus ang Diyos sa isang Ama. At paano bang makipaglaro ang isang ama sa kanyang mahal na anak? Di ba yung mga amang narito, siguro tulad din nung ama ko, nung ako'y maliit pa, kukunin niya ako, tapos itatapon ako sa itaas. No? Subalit, sasaluhin niya. Di ba ganun din kadalasan ang ginagawa ng mga ama dito? You pick your child, your beloved son or daughter, tapos hahalik-halikan ninyo, pagkatapos itatapon niyo sa itaas, paglalaroan ninyo. Subalit, sinasalo niyo. Nakakita na ba kayo ng ama na tinapon niya sa itaas, pagkatapos hinayaan niyang bumagsak? Wala pang gumagawa niyan. Kaya nga pag binabana nung tatay yung kanyang anak, sasabihin ng bata, Papa, isa pa. No? Isa pa po. Why? Because the child is never afraid when the father throws him up. Why? Because he knows very well. He is assured that the Father will catch him with His hands. Ganyan po ang gusto ni Jesus na attitude natin sa pagdarasal. Kaya nga sa ating mga panalangin, we say in the end, Amen. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng Amen ay hindi lamang so be it. Siya nawa, sana sagutin ng Diyos ang aking dasal. Sa context ng Ama namin, pag sinabi natin, Amen, after we say the Our Father, parang sinasabi sa natin sa Diyos, Ama, anuman ang sagot mo sa aking dasal, alam kong hindi mo ako pababayaan. Lagi mo akong sasaluhin ng iyong mga kamay, sapagkat
mahal mo ako. Di nga ba sinabi niya sa mga Hudyo, even if your mother or father forgets you, I will never forget you. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. We are His beloved. Kaya nga, kapag tayo nagdarasal, wag lang nating parang ipilit sa Panginoon yung gusto natin. Kapag tayo nagdarasal, we don't command God what to do for us. Rather, we open ourselves in total faith and confidence that however God would answer our prayers, it will always be for our own good. Ganyan po kung magmahal ang Diyos. Kaya naman sinabi niya rito, whoever asks will receive. Whoever knocks at the door will be open to him. Bakit? Sapagkat pananampalataya lamang ang magpapabukas ng pintuan ng langit upang matanggap natin ang biyaya ng Diyos. Alam niyo, nakalulungkot kung minsan ang tingin natin sa Our Father, ang tingin natin doon sa panalangin, Hail Mary, Glory be, I believe in God. Ang tingin natin sa ating mga nobina ay parang yun na ang magbibigay sa atin ng hinihiling natin sa Diyos. Alam niyo, totoo sinabi ni Jesus, pray. Pray to the Father. Pray with perseverance. Sabi rin ni St. Paul, pray unceasingly. Pero hindi niya sinabing, put your faith in your prayer. Ang gusto ng Panginoon, we put our faith only in God. Dapat sumampalataya tayo sa Diyos lamang, sa ating Ama, hindi sa ating panalangin. Sapagkat kapag ang ating focus o atensyon ay nakatuon lang sa ating panalangin, kapag hindi sinagot ng Diyos yung ating panalangin, iisipin natin, siguro kulang yung dasal ko. Siguro mali yung dasal ko. See? Hindi po ganyan ang attitude na gusto ng Diyos. When we pray, first, we realize na ang panalangin ay pagpapahayag ng ating relationship with God the Father. Parang ikinukonect natin ang sarili natin sa Kanya, parang mga branches to the vine. See? Kaya naman, kung ano yung dumadaloy na biyaya dun sa vine, pupunta dun sa mga branches. Ganun dapat ang ating attitude sa panalangin. Sabi nga ni Mother Teresa, you don't do things for God when you pray. Don't think na obligasyon ko ito. Kailangan magnobina ako. Kailangan mag-pilgrimage ako para sagutin ng Diyos yung aking dasal. Ang sabi ni Mother Teresa, you don't do anything for God when you pray. Why? Because God is already perfect. He doesn't need your prayer. So prayer is not doing things for God, but allowing God to do things for you. When we pray, we expand our ability to receive God's grace. Kaya paulit-ulit, hindi sapagkat ang Diyos ay bingi, kundi upang sa paulit-ulit nating panalangin, parang lumalaki yung ating pag-asa, lumalaki yung ating pag-ibig, at lumalaki yung ating pananampalataya sa Diyos. So that whatever happens, that is strong faith, that is strong love, that strong hope will assure us that God
really loves us and will never abandon us. So my dear friends, ang Diyos ay Ama namin. Ama natin. Wala siya sa itaas, wala siya sa outer space. Ang Diyos ay nananahan sa atin. Alam niya kung anong ating pangangailangan. So we have to put our faith not on the formulas that we recite, not even on our pilgrimages. Rather, we have to put our faith only in the Father, because we know that as He throws us up, hindi natin alam kung anong mangyayari, subalit alam natin na ang anumang mangyayari sa atin ay magiging para sa ating ikabubuti if we make our prayer in faith. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Let us now all stand and let us profess our faith in God, our Father. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through Him all things were made. For as men and for our salvation, He came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake He was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day in accordance with Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and His kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. The Lord Jesus asks us to pray with confidence and faith in the Father. In a special way, we pray for our needs, the needs of our communities and families and of the Church. After each prayer, we will say, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That the Pope, bishops, priests, and deacons may radiate in their life and service the Father's love and care for His children, we pray. Lord, hear our prayer. That our government leaders see themselves not as masters lording it over the people, but as guardians entrusted with the welfare of all, especially the poor and the weak, we pray. Lord, hear our prayer. That those who are discouraged by the pains of their trials and sickness may not close their hearts, but learn to grow through their suffering, for the Father in heaven is with them. We pray. Hear our prayer. That those who do not believe in God or know Him as Father may come to acknowledge the Lord as the one true God and Father of us all, we pray. Lord, hear our prayer. In silence, let us now pray for the intentions of this Mass and for our personal intentions. Father, hear the prayers of your children. Help us to grow in love for one another,
so we become perfect witnesses of your unconditional love. Through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Please stand. Pray, my dear friends, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Lord, accept these offerings, which we bring from the abundance of your gifts, so that through the powerful workings of your grace, these most sacred mysteries may sanctify our present way of life and lead us to eternal gladness through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For you so loved the world that in your mercy you sent us Jesus, our Redeemer, to live like us in all things except sin, so that you might love in us what you loved in your Son, by whose obedience we have been restored to those gifts of yours, which by sinning we have lost in disobedience. And so, Lord, with all the angels and the saints, we proclaim your glory as we sing. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it. He gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying,
Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. Let us proclaim the mystery of our faith. Therefore, as we celebrate the memory of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity together with Francis, our Pope, Socrates, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, with him, in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Please stand. Let us now address the Father in the words our Savior taught us. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa parang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Mapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming iwas at iadiyaan mo kami sa lahat ng masama. Deliver us, Lord, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin
and safe from all distress, as we await the fulfillment of our blessed hope for the coming of our Savior Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you." Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer one another the sign of Christ's peace. Please kneel. Behold Jesus in the Eucharist, the Lamb of God who takes away our sins. Blessed are we who are called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass in air is Reverend Father Roland de la Rosa, O.P., concelebrated with Reverend Father Pablo Chong, O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
Please stand. Please be seated. Please Let us stand. pray. Lord, we have consumed the Holy Eucharist, the perpetual memorial of the passion of your Son. Grant that this gift, which he himself gave us with love beyond all telling, may profit us for salvation through Christ our Lord. Amen. Please kneel for the prayer of Saint Michael the Archangel. Altogether, Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our defense against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, thrust into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. Amen. Please be seated for the announcement. The feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 6, 2019, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and 4:30 in the afternoon from September 27 to October 5, 2019. On September 29, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 o'clock in the afternoon solemn Mass to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in these Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. If you wish to sponsor one or several of the Novena Masses, you may fill up the form at the religious store at the ground floor. The names of the sponsors will appear in the souvenir program if you submit them on or before August 20, 2019. Thank you very much for your continued support. Please stand. The Lord be with you. And with your spirit. And may the blessing of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit Amen. come down on you and remain with you forever. Amen. The Mass is ended. Let us go in peace. Thanks be to God. We shall now have the blessing of the sick. Those who are sick and seek healing, please raise your hands as a sign that you're asking God to be healed. And also pray for your members of your families and friends who are sick. Lord, by your blessing, you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness towards our sick brothers and sisters. Free them from all illness. Restore them to good health. Through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Those with rosaries and other religious articles, please raise these up in order to be blessed.
In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oils, crucifixes, and other religious articles be blessed and made holy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Our Lady of the Rosary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Put